Sa palakpakan po natin malakas sa ating pinakamamalampay sa Presigat. Ngunit walang pinamataas ang pagpuri, paglati, pagdadakilay sa ating pinakamamalampay Zeus. And the whole honor at pagrespeto po sa ating mga magulang sa ating pinakamamalampay Zeus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Talumbedan Presigat. At maging sa lahat sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almedan Presigat. At maging sa lahat maminamahal ng ating mga minamahal, ating mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng Brother Kuya Bubunyer at katuwang kanyang mga anak, ating beloved Sister Divine Year, Presigat, sa kanilang mga kasama, maminamahal, ating mga beloved workers, at maging sa lahat ng ating mga kapatiran datihan man baguhan, at sa lahat po na naabot o nakakarinig ng tinig na ito sa ating mga kapitbahay, Presigat, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay, Presigat. At maging sa lahat, maminamahal ng nakantabay po at nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao. Hanggang sa ibang bansa, maminamahal na rin maminamahal na kapapanood, especially sa mga baguhan po na naidadagdag ng ating malapayang Sus na nanonood po ng ating live webcast. Siyempre, Presigat, magandang oras po dyan sa inyo, maminamahal. At muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay sa Presigat. At nagpapaabot din po tayo, maminamahal, ng happy, blessed birthday, maminamahal sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Albeda Presigat. Ang ating pagbati, maminamahal, ay nagagaling po sa kupunan po na maminamahal. Sa una po sa ating beloved Honorable Pastor Willie sa kanilang mga anak, maminamahal, ating beloved Almeida family, Presigat. At sa kupunan po, maminamahal ng ating mga naatasan po na ina-assign po dito sa lugar na ito, maminamahal sa San Carlos City, Pangasinan, ating mga beloved manggagawa, maminamahal sa ating beloved Kuya Ordained Preacher Kuya Buboy Nier, Presigat, at sa kanyang anak, maminamahal, at Sister Divine Year, sa kanyang mga kasama mga beloved workers, at sa lahat po, maminamahal ng ating mga beloved brethren na ginagamit po, maminamahal sa banal na pulpito, maminamahal simula po sa mga beloved elders, maminamahal, at sa mga maminamahal ating mga beloved helps of the church, Presigat, at sa lahat po nating mga beloved brethren, maminamahal nating mga beloved kapatiran dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Muli, happy birthday po. We love you so much, maminamahal in heaven. Presigat, para purihin ang ating pinakamalapay Sus. Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalapay Presigat. At tayo magpatuloy, maminamahal. Muli tayong magsasagawa ng ating banal na gawain, pananambahan, maminamahal ating general service sa lugar na ito sa San Carlos City, Pangasinan. Maminamahal na muli tayong magpupuri at aawit, maminamahal ng mga masayang awitin at mga malumalay na awitin sa ating malapayang Sus, Presigat, na dito maminamahal ating pong inimbita ng ating presensya, maminamahal ng ating pinakamamalapayang Sus, Presigat, dahil sa kanyang matamis sa mga presensya, maminamahal. Dito po maminamahal tayo pinapalakas at pinatatag sa pananampalataya sa ating pinakamamalapayang Sus, Presigat. At sa pagpatuloy masaksin nyo rin po, Presigat, ating banal gawain, maminamahal, yung patungkol po sa pagpapatuto, maminamahal, yung paghahayag ng mga ginawa, maminamahal ng ating pinakamalapayang Diyos sa ating buhay, maminamahal paano po siya kumilos, maminamahal na nagbago ang ating buhay, pinagaling tayo sa malubang makaramdaman, maminamahal na sa mga oras ito, maminamahal, tayo pinagpapala na, Presigat, makapanggingan nyo po yan, maminamahal, sa portion po ng pagpapahayag ng mabuhay banto, Presigat, sa patuloy gawain, Presigat, nandito po maminamahal yung mga pag-aawitan, maminamahal simula sa beloved adult choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, at ang beloved finest choir na, at ating special number sa mga oras no, maminamahal, ating mga beloved mimers, Presigat, na diyan po maminamahal, muli tayong magpupuri at dadamahin ang pinakamatamis sa presensya ng ating malapayan, Presigat. At sa pagpatuloy gawain, maminamahal, narin din po ang patungkol po sa pagbibigay ng kasambubagit handog, yung pagpapaliwanag, Presigat. Narin din po sa lahat ng mga Kristiyano, dito po pinagpapala ng ating malapayang Sus, at dito sinusubok ng ating malapayang Sus kung hanggang tayo sa katapat sa pag-ibig sa ating pinakamaulo, sa ating pagkakalob ng mga kasambagi at handog, Presigat. At pinangako rin po ng malapayang Sus ang triple blessing na pagpapala, Presigat. At narin din po maminamahal ang huli, maminamahal yung pangangaral ng salita, Presigat, na sabi nga ng abang lingkod, maminamahal kung tayo literally kumakain ng mga pagkain na kapag papabusog ng ating physical na pangakatawan, Presigat, dito tayo lumalakas sa maminamahal, kinakailangan din po maminamahal
ang ating spiritual na Persigad ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalaking Jesus Persigad upang maminumhal na rin ang ating Persigad kalakasan na nagmumula sa malaking Jesus Persigad. Bukod doon, maminumhal tayo magmamana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalaking Jesus Persigad. At na rin maminumhal, sabi pa ng ating pinakamamalaking Jesus, na wag natin pabayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa at yung namamalas na malapit ng araw. Persigad, doon maminumhal sa mga oras na maminumhal, tayo pinagpalang lubusan ng ating malapayin sa Persigad, bagamat masungit muli ang panahon, maminumhal, ngunit na rin ang taglay po nating kalakasan na nagmumula sa malapayin sus at laging pag-iingat at paggabay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayin sa Persigad. Kaya sa mga oras na maminumhal, hindi ko rin masyadong kapahawan maminumhal, at tayo mag-start na maminumhal, magpuri sa ating pinakamamalapayin sa Persigad. Bago tayo magpuri maminumhal, magbukas po tayo ng isang time team na pananalangin sa ating pinakamamalapayin sus upang ang gabay at patnubay, samahan tayo ng ating pinakamamalapayin sa Persigad. Kaya hiniling ko po sa lahat ng mga narito na, tayo po'y tumayo maminumhal, tayo magkaisa ng manalangin. Itaas po natin dalawang kamay na binatandang pagsugo sa ating pinakamamalapayin sa Persigad. Manalangin tayo, hallelujah. Dakila magpala po ng Ama, Diyos, at ang magpunay sa lahat aming pinakamalapayin Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras to. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran na rin, pinag-angat na po sila sa paglalakbay. At narito kami ngayon sa harapan na nagkatipon-tipon, na nagkakaisa, nagpapakumbabang, humingi ng habag, kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nangasupon ng bawat isa na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinamalapayin, sugasan mo kami ng dugo ng bago sa krus ng Kalbaryo, minsan pa. Dinadalain po namin sa pangkalatang panalangin po namin kagalang-galang balingista, Pastor Willie Salameda, maraming Jesus. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri, maraming sa hallelujah, na rin ang bawat aming papuring awit na iaalay sa iyo. I-anoint mo ito bilang daloy ng pinakamabismal presensya sa aming kaligitnaan dahil kalakasan mo rin sa paglilingkod sa iyo. Samahan mo kami, malapayin sa narinig po, langisan mo rin po malapayin sa mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhayin, patutuon kung paano kumilos sa kanilang buhay, na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, nila sa bigat ng problema. At sa mga oras sila pinagpapala na samahan mo po malapos ang bawat ihahayag nilang mga buhay, patutuon malapos sila upang sa lahat ng pakinig, lalo na sa mga nanonood po ng aming live webcast sa mga baguhan, na rin sila makumberte at kumir po mga banal gawain. Malapit po sila dumuroon at makasama, makapiling po sa paglilinggo sa iyo. Sama mo rin mo pa yung sa hallelujah. At rin po lang isay mo rin po, malapit po yung sa hallelujah. Ang mga pinagpalang mga mag-aawit, malapit po sila sa adult choir, at yung mga beloved children's choir, beloved youth and singles choir, beloved finest choir, at ang special number, ang aming beloved mimers na iaalay mamaya, malapit po sa mga papuring awit. Yan ay mo ito, malapit sa bilang muli, dalawa yun ang matawin sa mga presensya. Malapit sila, sa rin po malapit Jesus, ang pinagpalang mga ngaral magpapaliwanag po patungkol po sa pagbigay ng matalata na kanilang may papaliwanag upang sa lahat ng mga kapatiran na nariyan na hindi pa nakakasunod sa bagay nito, pagkakalob ng kasumang bagay tandog, sila rin po yung magkaloob, malapit sa nariyan, pagpapalain po sila na ipinangango po ang pagpapalang triple blessing, lalo digit ang pagpapalang spiritual. Nariyan din po lang isa meron po ang huling yung itong balanggawain, ang pangangaral ng salita, kung bigay ng misahi ng aming pag-aaralan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya. Sama mo kami, malapit sa pagpupuri hanggang sa matapos yung balanggawain at taglayang kalakasan na nagmumula sa iyo. At narinig po malapit sa iyo kung paano mo kami iningatan, pinarating na malahati sa balanggawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na nagsasagawa ng banal gawain sa mga oras to. Lalong-lalo ng mga kapatiran po namin na magagaling pa ng malalayong lugar na maglalakbay patung sa gawain, pakaingatan mo po at sama-sama pang sinasaway lahat ang uri gawa na kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa at pangkalatang panalangin naming kagalang-galang balis na Pastor Willie Salameda, habang nyo kasal in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa mga oras na may mahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamahal, praise God, hallelujah. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y lagi sariwan sa araw-araw. Sa umaga pagkagising,
ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lansarin sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, kalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y lansarin sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Lord, hallelujah. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Kay ganda ng umaga, kasiya ng buhay ko at kasina, at ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Hinggang magandang umaga, si Kristo na kasama, tulad din isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Lord, hallelujah. Galing din sa kanlin, yung puro ng hirap, pangdurusa, sapagkat sa Kanya larang nadapa ang pagmamahal. Laging magandang umaga, si Kristo na kasama, siyang tanging daan ng karuduhan, sa pinya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y lumpuro ng ulan, ulap man ay maglipa, gabi may lupa, may umaga pa rin darating, ng dahil si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga, isa'y ng buhay ko ang sila, at ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw ng gawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na kasama,
Tulad ng isang umaga may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa galing, punong-puno ng hirap pang durusa. Sapagkat lamang ng mamahal, laging magandang umaga, gusto nang kasama. Siyang handaan, karutuhan, sa piling ay wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap malay maglima, gabi may dumating, may umaga maring darating. Na si Kristo'y kapiling, siyang tandaan, karutuhan, sa piling ay wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap malay maglima, gabi may dumating, may umaga maring darating. Na si Kristo'y kapiling, I live verse Jesus, the outer days, Lord hallelujah. I live verse Jesus, oh come what may, that sweet old Spirit will I obey. I live verse Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. All these shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is Lord hallelujah, better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live verse Jesus, the after day. I live verse Jesus, oh how I be, that sweet old Spirit will I obey. I live verse Jesus, the after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. All lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as you go as me, and who else I'll go. Jesus, the joy of living is everything to me. Jesus, the joy of living is everything to me. So hallelujah. Jesus is the joy of
living. It's everything to me. I'll lose you go back to me. And one sorrow is the joy of living. It's everything to me. Jesus, the joy of living. It's everything to me. Lord, hallelujah. Jesus is the joy of living. It's everything to me. I will do sickle and sweet. And the world is sorrow is the joy of living. It's everything to me. Jesus, the joy of living. It's everything to me. Lord, hallelujah. Oh, Jesus is the joy of living. It's everything to me. I will do sickle and sweet. And while the sorrow is the joy of living. It's everything to me. Jesus, the joy of living. It's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living. It's everything to me. How musical and sweet. And the world is sorrow is the joy of living. It's everything to me. Jesus, the joy of living. It's everything to me. I'll just keep resting my hope as we walk alone. I'll just keep resting my hope. Forgiving song. Don't storm louder in the sky. Oh, what a heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never place or hallelujah. And it's the people pray. That's the people pray. Hanging out of here to the very end. Don't storm louder in the sky. For the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Manaligan siya, lugat hallelujah, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, even His me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day, I love Him more and more. Jesus, save and It's me. It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with
Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all day. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and I have the peace within. Save my weary soul and Lord Jesus came to me, and by His grace I'm now His Spirit, the Spirit now. Once I was lost since have the peace within. Save my weary soul and Lord but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now Spirit, the Spirit now, it's Spirit save my soul. It's Spirit by His blood above. Didn't have the peace, Lord, hallelujah, but Jesus rescued. Now Spirit, the Spirit now. Oh Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sasabi, saan pa nagubuman roon. Oh Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sasabi, saan pa nagubuman roon. Kahit saan man ako pumaroon di ako mangangamba dahil kasama ka. Ko'y laging nagdiwang na sa'yo Panginoon. Nalalagi ka sa'kin tuwing na oh Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Oh Kristo, tunay na nakilala ka. Binigyan pa Jesus Lord ang sa katulad mo. Hinako mo ang kasalanan ko, at ako'y lubos ko binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka. Binigyan pansin ang sa katulad ko. At hallelujah, hallelujah. Hinako ang kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Magmula ng Israel, magkilala ka. Ang buhay ko at
Atong siya pagmula agapin kita ng buhay ko. Atong sila, O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin at sa katulad ko. O binago mo ang mga kasunod ko at ako'y lubog, iyong binago. Bilang ng higlo at hallelujah, Panginoon, magpiling ko ako sa'yo'y gamitin mo, patutuo sa dakila. Pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin sa katulad ko. Hinakuho ang mga kasalanan ko at ako'y lubog, iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin at sa katulad ko. Hinakuho mga kasalanan ko at ako'y lubos, iyong binago. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na wala hanggang kanyang inilaan dahil upang makasama ang Diyos higit pa. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang inilaan dahil upang magsama ang Diyos hinatamahan. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, hamang-hamang ka ang iyong magagawa. At tayo'y binigyan, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilan pa. Halina sa bahin natin ang Panginoon Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na wala hanggang hanggang hinilaan dahil upang magsama ang Diyos ilan pa man. Halina sa bahin natin ang Panginoon, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, hanggang hinilaan dahil
upang makasama ang Diyos ilang pagpapala. O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasiya, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay ko tayo, Jesus, laging may galak sa tuwira. O napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabadya. Di nagkikita, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahala. Kay sarap magpuri, kay sarap upawi, sa Diyos nahing mapasalangin. Hinipon niya tayo magkakapatid, o ang magkasama-sama, amen, hallelujah. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasiya, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay kung na Jesus, laging may galak sa tuwira. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga, tayo'y nagbabadya. Di nagkikita, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahala. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi, sa Diyos nahing ang masalangin. Hinipon niya tayo magkakapatid, o sama-sama. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasiya, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema kasi wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay na Jesus, laging may galak sa tuwira. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang umagabay. Hirapan suliranin ang aking taglan, sinikap mong lutasin guhin bigong tuhan. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda, yan po ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirapan suliranin di sa buhay, Jesus, ikaw ang nagpinagmahal. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawit. Kaya't ang awit ko ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Masasalamat sa pag-ibig ko, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, kutay ng laho, binigyan mo ng tiyakan itong aking buhay. Hirapan suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nag-ibig ng gabay. Binigyan ko ng awit, awit na buhay. Iyong inawit, kaya't ang
kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit na pag-asa ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit na buhay, at ang lupa iyong binawi. Kaya awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit na pag-asa ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka ng mga bahong si Kristo na iyong kasama. Pag-ibig at di ay may ipamamahal sa'yo. Pagod sa pagsubok ay hindi ka pabayaan. Pagkat siya nangako, di ka niya iwanan. Manampalataya sa nag-isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa kong sangin papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumatali sa puso, lito siyang nag-isod halin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda ng kanyang pagbabalik sa mundo. Panampalataya sa nag-isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Kay magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa nung sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Huwag ka nang mangambaho, si Kristo na iyong kasama. Pag-ibig at di ay may at may ipamamahal sa'yo. Ang isang pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya nangako, hindi kanya iwanan. Panampalataya sa nag-isang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang tagong sa puso'y kanyang papangin sa'yo. Salamat o Panginoon ko sa kabiyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kakila mo. Ibig mo ang tulad ko, o ang paghahati ko. Lahat ibinigay, pati na buhay mo, na pagkaikalay sa sala ko. At o ang paghahati ko, ang araw ay napagkalapitan. Kukulitan, kami ka ng pagigihan, at tayo magsama-sama. Islod halin
lahat ibinigay mo. Paghinaan ang buhay mo, isasala ko, ito ang pinaghahanti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na dakila mo, ibig ko ang katulad mo. Ano ang pinaghahanti ko? Lahat ibinigay mo, paghinaan ang buhay mo, sa sala ko. Ano ang pinaghahanti ko? Ang araw ay napakalapit na, pag-iyong ipurita, at aming na makikita, at tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, paghinaan ang buhay mo, namatay ka rin sa lahat. Ito ang pinaghahanti ko. Salamat o Panginoon ko, sa kabiyaya binigay mo, kaligtasan ang buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na dakila mo, ibig ko ang katulad ko. Ito ang pinaghahanti ko. Lahat binigay mo, paghinaan buhay mo, patay ka rin sa sala ko. Ito ang pinaghahanti ko. May galang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa mga hirap ng puso ay naglalaho, may hawig, may saya sa pagpupuri para sa Diyos. Kahit ng puso, pinagpala niya ang Diyos. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kagalakan, handog ka kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng sambahan ay para lang sa Kanya. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kagalakan, handog ka kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng sambahan para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa hirap lang, puso ay naglalao, may hawig, may siya sa magpupuri para sa Diyos. Nahihig ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kagalakan, handog ka ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. Handog ka ay kapayapaan, handog ka ay kagalakan, handog ka ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba
para lang sa kanya. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kakailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang pupurihin, pangalan ko dadakilahin, wala sa'yo may hawit ko iyong hingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko sumisila. Pag sa'yo'y sumasang, langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, pangalan ko'y dadakilahin, walang sa'yo may hawit ko iyong bibig. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso ko sumisila. Kapag sa'yo'y sumasa, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos, aming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan ko, tunay at hanggang sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan ko, kami ay lubos na magtitiwala, kahit kanyang hilala upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos, aming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan ko, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan ko, kami ay lubos na magtitiwala, kahit kailan upang purihin siya. Kung aking pag-isa ang kalawakan, hindi ko tumaunawa ang iyong dahilan, bakit ako pinili mo't hinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukarin ang pag-ibig mo, Jesus, pinipili ka sa akin. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di masasiya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipiran, ako ay may lalahira. Ikaw ang sasama sa liga, hindi mo ko minamaya.
Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sanahin. Ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na siyo'y sumapa. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na siyo'y sumapa. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na siyo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin katulad mo. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kaya't purihin ka, purihin ka, oh Panginoon. Hindi ako sasawa, Lord. Purihin kami mapapago. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, pagpupurihin kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na guguto, pinatahid, mga pilay pinalata, nakakitang mga bula, masasamang espiritu pinalaya. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, pupurihin kami mapapago. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, pupurihin kami mapapago. Tayong lahat ay tinubos sa kasalanan, ilinis bagong buhay, ibinigin kami yung pinagpala, pagkat kami nagtiwala sa salita mo, aming Diyos na nakilay. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon. Hindi kami magsasawa, sa pagpupurihin kami mapapago. Magagawa natin ang lahat, halata sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. Tayo'y magsama-sama, iwasin ang problema. Sa maganda kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema.
isang maganda sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y sama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo humawi ng hallelujah. Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo humawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nagkaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin si Kristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin si Kristo, may kagalakan sa aking puso. I have you a leader in my heart. I have you a leader in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you a leader. I have you a leader in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawiran sa kamang-kamang-kamangha ni Anoa. Sino nga akong babalik dito? Upang tayo kukunin niya dadalhin sa kahiyan, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawiran sa kamang-kamang-kamangha ni Anoa. Sino nga akong babalik dito? Upang tayo kukunin niya dadalhin kahariyan sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, malaman magpakailan ba man. Hallelujah! Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sesay! Di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sesay, di nagbabago, walang magpakailan pa man.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay ligtas, mali magpakailan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, purihin, purihin siya. Oh, purihin, purihin, oh, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Bigay ng pagpapala, si Jesus din nagbigay ng kalakasan, nagbigay ng kalakasan, nagbigay ng kalakasan, purin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purin siya. Nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purin siya. Nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, purin siya. Si Jesus din ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang hangalon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ang butayang lahat ay bagpuri. Nagbigay ng pagpapala, purin siya. Nagbigay ng pagpapala, bigay ng pagpapala, purin siya. Si Jesus diha, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, awitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan mo. Kung nais bigalak, awitan mo. Galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Galak ng Panginoon kalakasan. O lakad-lakad, wag mo si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, hay ho. Dinig ng pag-awitan, siyang naririnig, kawal ng katotohan, siyang sa larangan ng tipan, wala mo may pag-ibig, hayop at isama. Hey! Lakad-lakad, wag si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, hay ho. Huwag mo nang alalaki, siyang nangunguna sa lahat ng gawain daw kusay ang mga kababay. Siyang pangalawa, hayop at isama. Lugat! Lakad-lakad, wag si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, hay ho. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify, we come to Lord, we come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him, her coming King. We come to praise Him, we come to praise her coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King. For Jesus was the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ our Lord, He that came here. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, demons will have to be far away.
in the name of the Lord Jesus, and tell me, stand before in the name of the Lord Jesus, and we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the sure victory. A victory, it's victory. Hallelujah, I preach His glory, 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 hallelujah. His song and hope, a victory, it's victory. Hallelujah, I preach His glory, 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 hallelujah. His song and hope, a victory, it's victory. Hallelujah, I preach His glory, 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 hallelujah. It's all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, said the Lord. This mountain shall be removed, this mountain shall be removed, this mountain shall be removed, and by my spirit, said the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil high bound. Jesus set me free. The devil high bound. But Jesus set me free, the devil high on. Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free, well I'm so glad. Jesus set me free, well I'm so glad. Jesus set me free, well I'm so glad. Jesus, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout. I'm on my way to heaven, shout to victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free, the devil high bound. But Jesus set me free, the devil high bound. But Jesus set me free, the devil high bound. But Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free, well I'm so glad. Jesus set me free, well I'm so glad. Jesus set me free, well I'm so glad. Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's Bobby, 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 my soul. Sing and shout, put his city home. The people are deciding Jesus save my soul. It's Bobby, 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 Bobby. It's Bobby, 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 my soul. Sing and shout, put his city home. The people are deciding Jesus save my soul. It's Bobby, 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 Bobby. It's Bobby, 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 my soul. Sing and shout, put his city home. The people understanding Jesus save my soul. Something Bobby, Bobby, Bobby. Yes, Bobby, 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 my soul. Can sing and shout for He saved me. Some people understanding Jesus save my soul. Something Bobby, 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 my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that sweet and bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul. The blessed soul within. Anong hiwaga ng iyong pag-ibig? O Jesus, sa tulad kong makasalanan, di mo ako pinapabayaan. Di man lang iyong itiwan, patuloy ang pagpapala mo. Ngayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal ko walang kapantahan. Aking nadarama kahit ay binibiguhon. Gusto ko ang iyong anak, gusto ko ang iyong anak. Iabot ko ang iyong mga kamay at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kailan. Sa araw-araw ko pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumpa, ikaw sa akin ang siyang dumarama. Buhay ko'y kulang pa, ialay sa'yo, Jesus. Sa kabutihan mong ibinigay, di ko mapila at matandaan anong nais mo. At ako'y susunod sa'yo. Gusto ko ang iyong anak, gusto ko ang iyong anak. Iabot ko ang iyong mga kamay at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Gusto ko ang iyong anak, gusto ko ang iyong anak. Nagsusumaho sa iyong patnubay, sa aking paglalakbay.
Kalwalhatian mo'y aking matanggap. Handong hiwaga ng iyong pag-ibig. O Jesus, ang tulad kong makasalanan, di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, ngayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo walang hanggan, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Gusto ko ang iyong anak, gusto ko ang iyong anak, iabot ko ang iyong mga kamay, at ako iyong kabayan, at ang siyong kaharian. Gusto ko ang iyong anak, gusto ko ang iyong anak, sumabog sa iyong pagtubay sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo aking mahal. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman saan ang tunguslubhan. Sumasabay sa ahas ng mundo ito, ako'y kulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang pagbabago. Kapag kulang ng lahi, nadaramang mo. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap hanggang liwanag. Layaw ng damang at siyang pasamantala, sagot sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari sa hangin pa ako, di alam dugo. Punta saan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, di alam saan ako. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman saan tungo.
ng mundong ito. Ako'y gulo, di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkot, walang pagbabago, pagkulang ng langit, dadaramang ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman at siyang pansamantala, sagot sa aking hanap. Oh, nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako mahal sa hangin paabot, kabilang saan lubog. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pumunta. Mahal na sa hangin pa ako, at di alam saan tungo. Sadyang kay buhay na ating Panginoon, nagtatapa sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, kaya mo'y patuloy na lang. Katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siyang nagbibigay tanlan. Hiya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Lord, hallelujah. Mundo'y magkunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, kita'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong karapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magkunaw man, maaasahan langis, maging hanggang wakas itong buhay.
Iburi na aking Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Pag-ibig sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya mo patuloy na laas. At tulad ng pagsikat ng lingkong araw, patuloy siyang nagbibigay ng lahat. Kaya sa puso ko damdaming katapatan niya aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat kang nandungan, magmula pa sa ugat ng aming langit. Ako'y magunaw man, maaasahan lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin. Sa buong mundo aking aawin, dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, dapat kang nandungan, magmula pa sa ugat ng aming langit. Ako'y magunaw man, maaasahan lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, habang panahon, katapatan mo matibay na sandigan. Sa bawat bigay, tagumpay man ay naroon. Yan ang pag-asa kong hinahon. Pag-ibig mo'y laman sa akin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos, dakila ka, O Diyos, tapat kang nandungan, magmula pa sa ugat ng aming langit. Mundo'y patunaw, asahan langit, maging hanggang wakas ditong buhay. Alam ko, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang natin, nariyan ka sa akin ay nagpapahal, upang ako'y hindi pa ako nagkaawa. Alam ko, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang langit, nariyan ka sa akin ay nagpapahal,
upang ako'y hindi pa ako nagkaawa. At kung dumarating ang aking kahinaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nagdudugo, di mo ako pinibigo. Isang tawag sa'yo, tumatatak ang puso ko. Pagkakibig ko, ako'y tinangkuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagpapalik. Narito, kahit anong nangyari, patawad mo sa akin ay lagi kaan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hanggan. At kung dumarating ang aking kahanaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nandulubo, di mo ako pinibigo. Isang tawag sa'yo, dumadatak ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y kinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. Alam ko, malapit ka sa akin. Kahit na malayo ang namin, dahil ka sa akin ay nagbabanta. Upang ako hindi bago na kaawa. At kung dumarating ang aking kahanaan, Ikaw, Jesus, Ikaw ang aking kalakasan. Pag ako'y nandulubo, di mo ako pinibigo. Isang tawag sa'yo, dumadatak ang puso ko. Pagkakaibigan mo, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, Ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y mag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus. Minsan na dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang alinlangan ka sa Panginoon.
nag-iisip kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Lord, hallelujah. Bakit pinsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo'y sagana na? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag kay Jesus. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Minsan na dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang
Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo sa kanan? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo ba nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Magpakatatag, huwag matira. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matira. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Kuyabang alam natin nasa Diyos na ang ating gawain mayroong kabuluhan. Kuyabang alam natin nasa Diyos na ang ating gawain mayroong kabuluhan. Magpakatatag, huwag matira. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matira. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos sumili, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos sumili, okay ng pagpasda ng kanyang tanawi.
Ang isang pinupuri dahil ako'y masaya. Pagsama ko kayo, tanging sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya. Pagsama ko kayo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya. Pagsama ko, Diyos umibig. Munti ng pagkasal, kanyang nanawin. Ang isang pinupuri dahil ako'y masaya. Pagsama ko kayo, tanging sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso na hirap nagbubunod. Dahil naranasan namin na kay Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay nagpalapit. Ang puso ko'y masaya, kasama ko kayo, Diyos umibig. Puso ko'y masaya, kasama ko kayo, Diyos umibig. Hukay ng pagmasdan ang kanyang nanawin. Ang isang pinupuri dahil ako'y masaya. Pagsama ko kayo, tanging sa Diyos ay umibig. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga. Sabi kong pangarap, pusong wasak. Bigay ang lahat, Jesus ilaga. Lungkot ko'y papalitan, yun ang lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, at para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Hilagan po kay Kristo, para kay Jesus ilagan. Ibigay ang lahat, Jesus ilagan. Sabi ko ng pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat, Jesus ilagan. Kung ko'y papalitan, yun ang lahat. Di niyan sinabi laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok pa ng hirap ay magmata, kay Jesus ilagan. Ibigay ang lahat, Jesus ilagan. Sabi kong pangarap, pusong wasahan. Ibigay ang lahat, Jesus ilagan. Lungkot ko'y papalitan, hindang lang magagawa din ang lahat. Alang-alang sa Panginoon Jesus, sa bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoon, sa bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin
ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay di magkagawa ng mag-isa, at kung tayo magsama-sama, di magsinatin ang problema. Sa maganda kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, we come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, and to praise. Come to praise our God King. Come to praise Him. We come to praise. We come to praise our God King. Oh, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, who we are the still victory. In the name of Jesus, in the name of the demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of mercy, we are the still victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the still victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of mercy, we are the still victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the still victory. Amen. In the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the name of Jesus, we have sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have victory. Napakabuti mo sa amin.
sino ba ang aking hahanapin? Lahat sa iyong ibigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang iyong tutunan. Dakilang pasasalamat ang iyong karapat dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing kakinaan, pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawa ang iyong lihan. Ang puso ko'y nagdadala at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang aking kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit, umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat ka, purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing kakinaan, pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. O dahil sa kalipay, diha sa Ginoo. O dahil sa kalipay, diha sa Ginoo. O dahil kuntang Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. O pagpak sa kalipay, diha sa Ginoo. O pagpak sa kalipay, diha sa Ginoo. O dahil kuntang Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. O singit sa kalipay, diha sa Ginoo. O singit sa kalipay, diha sa Ginoo. O dahil kuntang Diyos, simbahon ta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating lang, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda. Ay di parusahan, yun sa aking uman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila
Mayroon akong kaibigan, aking kanyang minamahal. Marunong siya magpatawad, kahit makalimutan. Hindi kanya mababayaan sa oras ng kalimutan. Kung sa iyong tatawanan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagpuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako kanyang minamahal. Kaya marami lang ang pagpapalihan, ako kanyang pinag-iigan. Ano ang aking pinag-iigan sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ibinako siya sa sa puso ko'y kumakatok, hindi siya pinagpuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Pinuksan mo ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Kahit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, gusto natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay ako sa langit, handa sa atin. Kung kayo'y naroon na, gusto natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawitan sa mga kamangha-manghaling ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin ang kalangitan. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang ating puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawitan sa mga kamangha-manghaling ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin ang kalangitan. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, ulakat sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, tawag mo tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, ulakat sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, tawag mo tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago. Walang maliit at patay na pamahal.
lumingon, tagumpay ay mayroon. Ulat at lakad ng umurong, si Jesus ang siyang katulong. Huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Sumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag yung diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag yung diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Sumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Sumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Sumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa nadarama ko sa buong katawan. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya. Lahat ng pupuri sa kalangitan. Lahat ng pupuri sa kalangitan. Lahat ng pupuri sa kalangitan. Doon ay masaya. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Holy Ghost and fire is keeping me alive. Is keeping me alive. Is keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. It's singing, it's shouting, for Jesus saving all. Something in my mind, for Jesus save my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Singing, shouting, for Jesus saving all. Something in my mind, for Jesus save my soul.
bubbling, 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 bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Palakpakan po natin ating pinakamabahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Sa kapahintulutan po na ating beloved ordained preacher, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord at dubling galang at respeto po. Hallelujah sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, at atin din pong inalaala ang kanilang mga gininto ang aral na turo. Ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Ner, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Vines Ner. At binabati ko rin po mga minamahal, hallelujah, ang ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan man kayong dako mga kapatid naroroon. Praise the Lord po sa inyong lahat. At ganoon din po sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang araw ng linggo po sa ating lahat. Praise the Lord. Mga minamahal, hallelujah. Atin pong binabati ng happy birthday in heaven po ang ating beloved and honorable Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Papalakpakan ba natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus? Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Mga minamahal, hallelujah. Tayo ay narito, walang iba ang ating pupurihin dito kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya huwag po nating ipagkait ang pagpapalakpak, mga minamahal. Magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na tayo'y kumpleto ang ating pisikal na pangatawan. Hallelujah, yung iba nga mga minamahal na mayroong mga kapansanan, grabe po kung makatalon mga minamahal. Kaya tayong mga kumpleto sa ating pisikal na pangatawan, tayo ay huwag nating ipagkait, ipalakpak ang ating kamay. Hallelujah, kapag nakapuntos ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sumigaw po tayo na praise the Lord. Huwag natin na tipirin, mga minamahal, ang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Bagkos, hallelujah, ibigay natin ang 100%, hallelujah, pagpupuri, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Wala tayong ibang gagawin sa maghapong ito, kundi purihin, pasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Tayo po, mga minamahal, ay andito na po sa yugto ng testimony portion, mga minamahal, at ating basahin, mga minamahal, hallelujah, dito po sa Isaias, Kapitulo 12, ang versikulo po ay 4, ganito po ang pagkasabi, at sa araw na yaoy, inyong sasabihin, mangagpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa kanyang pangalan, ipahayag ninyo ang kanyang mga gawa sa mga bayan, sabihin ninyo na ang kanyang pangalan ay marangal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God, mga minamahal. Hallelujah. Sa di na pong pagtatagal, mga minamahal, atin na pong tinatawagan ang mga pinagpalang magpahayag kanilang mga buhay na patotoo, at kindly lamang po, mga minamahal, hallelujah, para hindi po masayang ang ating oras, mga minamahal, kapag natawag ang ating pangalan, manalangin na po tayo dyan sa ating kinaupuan, mga minamahal. At kapag malapit na ang iyong pangalan matawag, kindly po lumapit na po dito sa harapan para hindi po masayang yung ating oras. At reminder lamang po, mga minamahal,
Hallelujah. Ngayon ay araw ng linggo. Mabilis po ang tikatik nating orasan mga minamahal. Ang minimum po ng ating mga kapatid na magpahayag ng kanilang buhay na patotoo, minimum of 5 minutes at maximum po of 7 minutes. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. At akin na pong tinatawagan mga minamahal ang mga kapatid na magpahayag ng kanilang buhay na patotoo at kindly maghanda po kayo mga minamahal. Pangunahan tayo ng ating beloved elder, Brother Dio Rodriguez, then followed by adult choir singing. Sundan po ng ating beloved sister, Susan Nodado, then followed by children's choir singing po mga minamahal. At ang pangatlo po, ang ating beloved Brother George Bigaong, then followed by youth and singles choir singing. Then pang-apat po ang ating beloved sister Bing Joaquino. Then sundan po sila ng ating mga special number mga minamahal, may verse presentation po. At ang panglima po ang ating beloved brother Tariel Tawaran. At ang pang-anim po ang ating beloved sister Divine Grisnier, ang beloved daughter po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nir. Kaya po mga minamahal, ang patotoong ito, hindi patotoo natin, kundi ito patotoo na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya kapag nakapunto sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ipalakpak natin ang ating mga kamay. Hallelujah. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At hindi na po pagtatagal mga minamahal, akin na pong tinatawagan ang ating unang magpahayag ng kanilang buhay ng mga patotoo, ang ating beloved elder, Brother Dio Rodriguez. Praise the Lord. Pakinggan po sila natin mga minamahal kung paano sila pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Then kindly maghanda po ang ating mga beloved adults choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Hallelujah. Ang pinakataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Hallelujah, Praise the Lord. hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paghalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At ako'y at lagi na po natin nahalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Rada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Ako rin po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir. Hallelujah. Ako rin po'y bumabati sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran. Hallelujah. Sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ako'y nabigyan ng muling pagkakataon upang papurihan, pasalamatan ng dakilang Diyos sa aming buhay. Hallelujah. Tunay minamahal. Hallelujah. Talagang napakarami pong kabutihan ng ating Diyos sa ating mga buhay. Hallelujah. Na kung saan, hallelujah, napakaraming taon na po lumipas. Hallelujah. Na hindi ko inaasahan na ako'y aabot pa ng ganito kahaba minamahal ang buhay. Dahil noon, minamahal ang inyo balingkod, minamahal ay may karoon pong karamdaman na colon cancer, minamahal. Ito po butas-butas po ang aking bituka. Nando minamahal talagang sa mga panahon yan ako'y nag-aantay na lamang po ng kamatayan. Ngunit maraming salamat sa buhay na Diyos. Hallelujah. Na inyo balingkod kinahabagan, mapabilang sa ministeryo ito minamahal. Hallelujah. Nandun grabing mga pagpapalang yung minamahal. Hallelujah. Sabi po ng ating minamahal na manggagawa nung kami mabautismuhan sa tubig sa pangalan at pinakamamahal Panginoon, wala kayong ibang gagawin. Hallelujah. Dahil walang-wala ng inyong balingkod, baon-baon maging sa mga utang dahil sa aming mga karamdaman, maging aking anak na merong karamdaman po yung minamahal na talagang nandun skin disease mula ulo hanggang paa. Grabe ang mga ginastos minamahal. Hallelujah. Kung saan pagamutan. Hallelujah. At kami nagkanda baon-baon sa utang minamahal. At sabi ng mga minamahal na manggagawa, wala kayong ibang dapat gawin. Hallelujah. Kundi talagang patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo minamahal sa patuloy namin pagdalo ng pagdalo. Hallelujah. Alam niyo minamahal, hindi pa lumilipas ang isang buwan. Hallelujah. Ang aking mahal na anak. Hallelujah. Talagang merong skin disease mula ulo hanggang paayan. Talagang sa dami ng paggamot, sa dami ng gamot namin ginamot, talagang hindi po yan gumagaling. Aking anak, hindi talaga nakakatulog yan sa gabi. Talagang grabe minamahal ang kanyang hirap minamahal sa kanyang skin disease na yan. Hallelujah.
Hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon, wala pa hong isang buwan sa aming patuloy na paglilingkod sa dakilang Diyos. Ang aking mahal na anak, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ako'y nagpalista, minamahal, upang magpasalamat sa dakilang Diyos, kagaya po dito, minamahal. Hallelujah. Grabe ang aking kagalakan dahil first time ko pong makitang ganun, minamahal, na talagang na-experience na ganun. Grabe kabuti ng ating dakilang Diyos na tumugon sa mga panalangin. Hallelujah. Sa unang dalangin natin, beloved, Honorable Evangelist Pastor Will Israel, Maria, kabalikat ng mga magagawa, minamahal. Hallelujah. At pagbalik ko sa aking kinaupuan, minamahal, hallelujah. Maging aking karamdaman pala, minamahal, hallelujah, na at grabing butas-butas po ng aking mga bituka, na grabing dugo, excuse me po, minamahal, sa mga nagbe-breaking, minamahal, grabe pong dugo ang lumalabas po sa akin, minamahal, hallelujah, at grabing sakit ng aking tiyan na minamahal, aking sikmura, minamahal, talagang grabe ang kirot niya, minamahal, hallelujah. Ngunit alam niyo, pagbalik ko na sa aking kinupuan, napansin ko, ang aking karamdaman, minamahal, na colon cancer, maging ito ay nalimutan ko na, minamahal, ako'y pinagaling na rin na pinakamahal na Praise the Panginoon, Lord. hallelujah. Hallelujah. At hanggang sa kasalukuyan, minamahal, alam niyo, minamahal, yung karamdaman kong yan, minamahal, 1995 pa lamang ho yan, minamahal, anong taon na po ngayon, minamahal? Mahigit 30 years na po ang dinagdag ng Diyos sa Glory aking to buhay. God. Praise the Lord. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Ngunit alam niyo, napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah. Napakarami pong karamdaman. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos, laging tumutugon ng panalangin. Actually, as of now, manamahal, ang inyong banlingkod ay tinatrangkaso. Ngunit alam ko, manamahal, ang ating banal na gawain, yan ay ospital ng mga Kristiyano. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos at lagi ko po itong na-experience, minamahal. Kapag ka tinatrangkaso, minamahal, dumadalo ako sa banal na gawain. Pag uwi ko, pinagagaling na ng pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Laging tumutugon ng panalangin. Hallelujah. Na hindi kagaya dati, minamahal, nagkakandara pa kung paano tayo gumaling, minamahal. Ngunit napakapalad natin sa lahat ng mapalad. Hallelujah. Dahil meron tayong Diyos na tinatawagan na tumutugon sa lahat ng mga dalangin. Hallelujah. Amen. Paging sa aking buong pamilya, minamahal, grabe mga problema, grabe mga karamdaman, minamahal, hallelujah. Mga dinanas, aking mga loved ones, nagkaroon ng COVID-19, hallelujah. Ngunit iningatan ng dakilang Diyos, hallelujah. Napakarami mga pagpapala ng dakilang Diyos. Dati-dati walang trabaho niya balingkod, wala kaming tahanan, binigyan kami ng trabaho, binigyan kami ng lupa at bahay ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Grabe pag-iingat, hallelujah. Magyang inyong balingkod, minamahal, hallelujah. Lalo na po nung nagkaroon po ako ng, hallelujah, na kabigatan ng problema hanggang ang inyong paglilingkod, minamahal, talagang napawalay sa paglilingkod, minamahal. Ngunit napakabuti ng Diyos dahil ang pinakamamahal Panginoon muling ibinalik ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay, minamahal, hallelujah, hanggang sa dumating po ngayon, nagkaroon din ang inyong malingkod, minamahal, ng sinumpong po naman, mahal, na talagang ako po'y hindi makahinga hanggang tinakbo po ako ng hospital, minamahal. At doon ko po nakita, minamahal, na talagang nandun, minamahal, na ako pala'y may karamdaman sa puso, minamahal. Na talagang kapag sinusumpong ako, minamahal, talagang hindi na po ako makahinga. At talagang pati BP ko, minamahal, tumataas, minamahal, ng grabe. Hanggang sasabi sa akin ng doktor, minamahal, hallelujah, na talagang wag mong kakalimutan, minamahal, ang uminom nito, itong maintenance mong to, dahil pag nakalimutan mo yan, mamamatay ka. At tunay nyo balingkod, minamahal, patuloy na uminom niyan, minamahal. Ang aking maintenance noon ay mahigit 4,000 ang sa loob ng isang buwan, minamahal. Ngunit sa patuloy kong pag-inom niyan, minamahal, malimit po akong sinusumpong, minamahal. Hanggang sa isang pagkakataon na lamang, minamahal, sa maraming buwan na akong umiinom, minamahal. Bigla ko naalala, minamahal, hallelujah, sabi ko, minamahal, bigla akong parang nagulat sa aking sarili na hindi ko mawari, minamahal. Napansin ko ang aking sarili, minamahal. Bigla akong naisip, minamahal, doon, butas-butas ang aking bituka. Hallelujah. Pinagaling ako ng dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Ngunit ngayon, umiinom ako ng mga gamot na to. Sabi ko, hindi ko to kailangan. Minamahal. Sabi ko sa ating pinakababal, itinapon ko yung mga gamot ko, minamahal, yung maintenance ko ngayon, minamahal. Dahil talagang lagi rin akong sinusumpong, minamahal. Itinapon ko yung mga gamot na yun. Hallelujah. Sabi ko, mabuti ang aking Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Amen. At lumipas po ang halos 2 linggo, sinumpong po ang inyong balingkod, madaling araw, hindi na po ako halos makahinga. Ang aking hininga, napakaliit na lamang na mahal. Ang aking mga kuko, minamahal, ng itim na, ang aking mga kamay, dilaw at nanlalamig na ang buo kong katawan, hanggang sa unti-unti na ako hindi halos makapagsalita na, aramdam ko, minamahal, na unti-unti nang nahuhugot ang aking hininga, minamahal. Talagang alam kong mahuhugot na ang aking buhay, minamahal. Hallelujah, sabi na aking mamahal sa buhay, takbo ka na namin sa ospital, hallelujah. Sabi ko, huwag kayong mag-alala. Buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Hallelujah.
Alam niyo, minamahal, hanggang sa paunti-unting minamahal, ako'y nanghihina na nanghihina. Yung aking panghihinang yun, minamahal. Sa halip isipin ko na patakbo ko sa ospital, hallelujah. Sinamantala ko ang pagkakataon na pasalamatan ng dakilang Diyos, hallelujah. Amen. Hallelujah. Talagang nakikita nila, minamahal, talagang ako'y mawawala na minamahal dahil kahit yung face towel na pinapahawakan nila sa akin na bagong kulo, minamahal, hindi ko na nararamdaman, minamahal, hallelujah. Alam niyo, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lumipas yung mga yung araw na yun, minamahal, grabe ang pinakamamahal na Panginoon. Tignan niyo, minamahal, kung gaano kabuti ang dakilang Diyos. Yung panahon na yun, minamahal, na hindi na po ako umiinom ng maintenance, halos maglilimang taon na, minamahal, hindi umiinom ang Praise inyong the lingkod, Lord. hallelujah, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon ang inyong lingkod mula noon, minamahal. Hanggang ngayon, taglay na taglay ko pa rin ang kalakasan, buhay na pahiram ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Ganyan kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran ko kay magtitiwala, minamahal, sa ating dakilang Diyos. Mas dadagdagan ng Diyos ang iyong buhay, hallelujah. Grabe ang ating pinakamamahal na Panginoon, grabe ang pagpapala. Imagine, grabe ang natipid ko, minamahal, ang maintenance ko noon, minamahal. Mahigit 4,000, minamahal. Kung ikukumpit natin sa loob ng 5 taon, minamahal, napakalaki, minamahal. Kaya maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Tunay na napakatipid ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya minamahal, hallelujah. Huwag kayong mag-alilangan sa ating dakilang Diyos sapagkat buhay talaga ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Hallelujah. Mga karamdaman natin, minamahal, hindi natin kailangan ng maintenance. Ang kailangan ng maintenance, minamahal, ang pagdalo sa banal na gawain ng Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti. Marami hong biyat pagpapala na pinagkalob. Wala ho kung maalala simula nung ako'y naglingkod sa dakilang Diyos na kami pinabayaan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Napakarami ko pa hong dapat sabihin, ngunit talaga minamahal, napakaiksi ng ating oras, lalo ngayon ating Holy Supper, minamahal. Kahit ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved elder, beloved brother D. Rodriguez sa pinagpalang patotoo na yan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po'y sumigaw na praise the Lord. Grabe po, mga minamahal. Dati mayroon siyang kulon cancer, mga minamahal. Nariyan yung paalala, mga minamahal, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kapag pinaalalahanan tayo, ibig sabihin mahal tayo ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya kapag manumbalik na tayo, mga minamahal, kailangan ibigay natin ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus upang ang lahat ng ating mga karamdaman, problema, ito po, hallelujah, ay lulutasin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God po. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus habang naghanda po ang ating beloved adult choir. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. You are my heaven, always forgiving, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with pieces, and so you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, and some thirst that you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a world that's just beating round. You stepped the speeding, give me a beginning from a solid ground. Now life has purpose, life's not a circus since you found me, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, now I see you lonely. It took me some years, some pain, and some thirst that you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart.
heart. Praise the Lord. Glory to God. Manatili po tayong makatayo, mga minamahal, at atin pong sama-samang purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Beloved brethren, let's all welcome beloved Adult Choir, San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Ang lahat ng bubuo ng Beloved Adult Choir ay bumabati ng isang happy birthday sa ating beloved Honorable Assistant Pastor, hallelujah.
nanatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki ang lawak ng pag-ibig mo. Hallelujah. Jesus, salamat. Hallelujah. Oh Diyos, salamat. Ikaw, mahal ko. Hallelujah. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, At mata, hallelujah. buhay ko, Bulay-bulayin mo kabutihan ginawa ng Diyos. maging ang mundo sa laki ang lawak ng pag-ibig mo. Hallelujah. Yes, O God. Hallelujah. Thank you so much, Christ Jesus. Hallelujah. Thank you so much, Christ Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Purihin mo ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag ka manood mga minamahal. Salamat. Taas mo ang iyong kamay. Salamat. Ibigin mo ang iyong mata. Pili Purihin mo. ibinigay kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki ang lawak ng pag-ibig mo. Dakila, dakila, Walang hanggang pasasalamat sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah. pag-ibig mo. Hallelujah. Dakila, Thank you so much, Christ Jesus. Hallelujah. Yes, O God. Hallelujah. Hallelujah. Yes, O God. Hallelujah. Salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Purihin mo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Taas mo ang iyong kamay. Pasalamatan mo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. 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 Yes, O God. Hallelujah. Hallelujah. Yes, O God. Hallelujah. Yes, O God. Purihin ka, mahal na Panginoon. Walang hanggang pasasalamat sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah.
Yes, God. Yes, Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Isus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved adults choir. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Hallelujah sa magpapahayag ng kanilang mga buhay na patutuo. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister, Susan Nodado, at kindly po maghanda po ang ating beloved brother George Bigao. Praise the Lord. Amen po, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pupuri, paglaluhati, pagdadakila po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Amen. Praise the Ang Lord. ating binabati rin po ang ating magulang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang ating at ang kanilang iniwan sa atin ang kanilang mga turot aral, ang ating bilabad na ginagalang Mala Pastor Wilstrada Almeida, maging sa ating bilabad Assistant Pastor Linus Almeida, maging po sa ating Almeida family po, mga minamahal, sa ating ordained preacher po, praise God, hallelujah, sa ating bilabad, kanilang daughter po, mga ating Vines Year po, mga minamahal, sa ating beloved elders, mga manggagawa sa iyong mga kapatiri, isang mapapalang umaga po sa ating lahat, praise the Lord. Lubos-lubos ko napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesus, na ako binigyan ng muli ng pagkakataon pang itong ibahagi po sa inyo mga minamahal kabutihan na ginawa ng ating dakilang mahal na Panginoong Hesus sa aming buhay, mga minamahal. Way back 1997 po, mga minamahal, nakilala ko ang gawain ito, mga minamahal, sa pamamagitan po, mga minamahal, sa pag-share po ng aking beloved bayhaw po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa kaya pag-share ng word of God po sa aking mga minamahal. Dahil nung kabataan ko lang po, mga minamahal, meron po iba-ibang sikta po aking dinadaluhan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, kung saan ako isasama, doon ako sasama, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah sa kanyang pag-share po sa akin, mga minamahal. Nandiyan po, pinaulang ko po ang kanilang invitation po, mga minamahal, pang dumalo sa gawain ito, mga minamahal. Ang gawain po noon po, mga aking dinaluhan po sa dakod ng adagupan po, mga tayo, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa una kong pagdalo po, mga minamahal. Malala ko, bali po, Holy Supper po ng mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga maraming kapatiran po, mga minamahal na dumalo po sa araw na yun, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa akin, papasok lang po sa banal gawain ito, mga minamahal. Nandiyan po naramdaman ako ng kakaiba sa aking sarili, mga minamahal. Yung aking naramdaman pala po, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, pag-welcome po sa akin ng ating dakilang Diyos sa gawain ito, mga minamahal. Nandiyan po mga minahabang gawain, mga minamahal, na akin nakikita po mga kapatid ko paano magpuri sa mahal na Panginoon. Nandiyan po mga minamahal bilang kabaguhan po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nung isisa ko po mga ginalang ginagawa, mga minamahal. Nandiyan po na napapatawa pa nga po ako, mga minamahal. Nandiyan po ang kanilang pagpupuri dito, mga minamahal. Nandiyan po kasiya, tapos nandiyan po pag-iiyak, mga minamahal. Dahil sa kabaguhan, hindi ko pa nauunawaan sa bagay na yan, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, nandiyan sa bilang baguhan, dinala po sa harapan mga minamahal upang patanggapin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, dahil ilan pa kami noon, mga minamahal na baguhan po, binala po sa harapan, mga minamahal. Yung aking katabi, nandiyan po na kanyang pag-iyak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako lang po tinitingnan ko lang yan po, mga minamahal, hindi ko po naunaw ang mga yan, mga minamahal, nandiyan po mga minapres God, hanggang natapos po yung banal na gawain, mga minamahal. Tunay nga po sa aking pag-uwi, mga minamahal, praise God, hallelujah.
Sa susunod uli na gawain, ako po muli ay sumama po mga minamahal. Bali Wednesday po mga minamahal. Hanggang sa po mga minamahal, patuloy na pala ako at dumadalo po sa gawain ito mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, hindi pa po ako naubautismuhan po noon dahil mga minamahal. Dahil hindi ko pa tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil inireserbahan ko nga po mga minamahal ang gawain ito mga minamahal. Sa aking pag-uurserba po mga minamahal, praise God, kakaiba ang gawain ito sa lahat ng aking dinaluhan ng kabataan ko lang mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa aking mga ang aking dinadaluhan, sinasama ako mga minamahal, but ayoko mga minamahal dahil natapuan ko na ang totoong gawain ng ating dakilang Diyos na buhay dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry po mga minamahal sa pangunguna ng ating mahal na pastor Willie Estrada Almeida, ang ating huling propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, sa patuloy po kung pagdalong mga minamahal, praise God, hallelujah. Holy Supper din doon mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal yung nakikita ko kung paano po sa mga kapatira, mga choir, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yan ang aking naranasan mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal yung going awitan ng choir, mga minamahal, dalos prayer lamang po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na aking nanginginig ang aking katawan. Nandiyan ang aking pag-iyak. Ang aking pag-iyak po ay tulo-tulo po yung mga minamahal. Nandiyan po mga hindi ko mapigilan yung mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal yung panayang presensya ng ating mahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pinaradam po sa akin ang kanyang banal na presensya. Sino ko mga minamahal na bilang tao na dyan mga makasalanan, mga minamahal, kung wala ka talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya labas ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating dakila Diyos na buhay dahil nakilala ko po ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Napakapalad po natin dahil mayroon po tayong propeta na binigay ng ating mahal na Panginoong Isus sa dagupan ng Pilipinas. Kaya na maraming salamat sa mahal na Panginoong Isus. Pinupuri ko din, pinapinasalamatan at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aking maalala po mga minamahalong kasagsagan po mga minamahal ng COVID-19, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, hindi po tayo accepted sa sakit na yan, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung abang lingkod, naranasan ko po yan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Lonis po yung mga minamahal na aking nararamdaman na po mga ang aking katawan na po mga minamahal ay kakaiba na ang aking nararamdaman naman ng inyong panghihina. Nandiyan po yung po mga minamahal, sunod po ngayong yung aking pangamoy mga minamahal, wala na po yun mga minamahal. Nandiyan din ang aking panglasa po mga wala din po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, para akong lantang gulay po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal kung anong pangaran ating mahal na pastor sa pagkagpita po mga minamahal sa mga nararamdaman po natin tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magpakumbaba, umingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, praise God, dahil umabot po talaga po ng Wednesday po mga hindi pa na ako nakadalo dahil sa aking panghihinang aking physical mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hanggang sa overnight po mga minamahal. Kaya nga po mga minamahal, sabi ko na ako'y kinausap ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ayoko ng ganito, mga minamahal. Alam ko natama na ako ng yung sintomas ng COVID, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ako nananalangin. Nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Habang nakikinig po ko ng award song po mga minamahal. Nandiyan po nga, po mga minamahal, kahit ako'y nakahiga mga minamahal, sa isil lang po ako nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tinaas ko ang aking mga kamay, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, umiyak ko ng habag kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pagalingin. Bigyan na po ako lakas para ako makapag-overnight po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, hindi ako binigo ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Diyan po mga minamahal, binibigyan po ako ng lakas ng aking physical na pangangatawan, mga minamahal. Bagaman hindi pa ako masyado nakakain ng masyadong mga minamahal. Subalit nandiyan pa ang binigay ng mahal na Panginoon ang aking kalakasan, mga minamahal. Hanggang sa Sunday po, mga minamahal, totally po na po ako ipinagaling ng ating dakilang na Diyos na buhay, mga minamahal. Tunay nga po, wala akong ginamit na gamot, kundi humingi ng tawad lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Humibig ng habag sa Kanya, mga minamahal, ako ipinagaling ng ating dakilang sa buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Pinupuri ko din, pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil po ako'y nakapunta din po ng nagdako ng ibang bansa, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, dahil
Dalaw po kaming Pilipina po na aking kasama po, mga minamahal na pumunta ng ibang bansa. Nandiyan po mga minamahal, dinala po kami sa dako ng India, mga minamahal, dahil aming amo ay isa ilang po ay Buddhism, mga minamahal. Doon nga po mga minamahal, dahil Christian din po ang aking kasama po, mga minamahal na Pilipina po, mga minamahal. Nandiyan po mga minasay pagpunta sa ibang bansa po, mga minamahal sa dako ng India. Sinama po kami dahil may isa alaga po namin matanda, mga minamahal. Doon nga po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa una ko po mga minamahal na saksiyan sa kanila pong paano nila paglingkuran ang kanilang sinasamba po mga minamahal. Nakita ko sa mga kapaligiran ng mga minamahal dyan po may sadak, mayroon pong square po mga minamahal dyan po na sa kalagitnaan may tubig po yan mga minamahal. Nandiyan po na nakatayo ng isang malaking ahas po na estatwa po mga minamahal, kasama po may tao po din po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, yung mga tao po doon, mga minamahal, nandiyan po nga tuwa pa sila sa kanilang sinasamba. Maging mga bata, mga minamahal na wala silang kamangbuang, mga minamahal na paano nila sambahin ang kanilang sinasamba na Buddha, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Kahabag po mga minamahal, mapapaiyak ka po talaga. Mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, napapasalamat ko dahil nakilala ko ang gawain ito sa Jesus Mercury International na buhay na Diyos na buhay. Praise the Lord, hallelujah. Pinupuri, pinasalamatan ko at pinakamamahal na pa ni Jesus dahil isa pong kinahabagan ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord, hallelujah. Doon nga po mga minamahal sa pamamalagi po namin doon, 1 week po namin pamamalagi doon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, dahil nandiyan po pauwi na po kami mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, in short po mga minamahal, ang aming kinakain ay pare-parehas lang po ang aming kinakain mo doon mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dahil malapit na po kami pauwi, mga minamahal sa dako ng Malaysia, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, gabi po ng mga minamahal, nandiyan po na lahat na aming mga kasama, iba-iba ng kanilang naramdaman, nandiyan po kanilang pag-iilbi, pagsusuka, mga minamahal, pasintabi po sa mga kumakain po, mga minamahal. Nandiyan po mga kanilang naranasan, mga minamahal, nandiyan po, kumuha po sila agad na private doctor po, mga minamahal, para po mga minamahal, kung ano yung kanilang nararamdaman po mga minamahal na paggamot mga minamahal. Diyan po mga minamahal sa una yung nakita ng doktor mga minamahal sa kanila po mga minamahal. Diyan po dahil pare-pares po yung kanilang nararamdaman po mga minamahal. Diyan po mga minamahal sila inapuison po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, ang iyong abang lingkod na nandiyan po ilan lang po kami nakauwi nun dahil yung aming mga kasama po, maging aming kasamang patanda po mga aming nalagaan mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa akin pag-uwi mga minamahal, andiyan po na sa pagdating namin ng bahay, mga minamahal, amin yung alagay, na po naramdaman din po niya mga minamahal, yung sintomas yung naramdaman sa kanya mga labuan sa mga minamahal, maging aming mga amo, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay dahil po mga minamahal, ang iyong abang lingkod, ni isa, hindi ko naramdaman niya po yung kanilang naramdaman. Kaya lubos ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang ating panalangin po ng pagluhod ng ating binablog, ginagalang mahal Pastor Estrada Almeida, praise the Lord, hallelujah. Purihin na natin dakilang ng Diyos sa buhay, praise the Lord. Akin din po pinapasalamatan at pinakamamahala, Panginoon Jesus. Ang pagbibigay ay susi ng papapala po mga minamahal. Bakit ko nasabi mga minamahal? Ako po mga minamahal, naranasan ko po yan mga minamahal sa pagsunod, sa pagbibigay. Nandiyan po mga minamahal, tuloy nga po mga minamahal. Sabi po nga nila, lampasan mo yung 20% mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal. Sabi ko dahil wala rin po kaming anak na aking bilabad husband. Nandiyan po mga minamahal dahil tuloy nga po mga yung talong aming bibi ay kinuha naman lang Panginoon di po sa aming mga minamahal yan ay nandiyan po hiram lamang po sa aming mga minamahal. Bagabat hindi po namin sila nakapiling mga minamahal. Alam nyo mga minamahal, tuloy nga po mga minamahal. Yung pagbibigay po mga minamahal, praise God, hindi po namin inasahan mga minamahal ang papapalibigay pa sa ating ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, praise God, hallelujah. Yun nga po mga minamahal, praise God, ang una po ba talaga po mga minamahal, binay po sa amin dahil nga po mga minamahal, nandiyan po na kami ay nakikipag-submit lamang po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mayroon po ginamin ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kami ay pagpagabi ng sarili po namin ng kontador, mga minamahal. Maging po mga minamahal, praise God, aming family business po, mga minamahal.
Alam niyo mga minamahal, lising ko, wala kami binigay dyan mga minamahal. May ginamit ng ating dakilan na Diyos sa Praise the buhay Lord. sa amin mga minamahal. Para makasama kami sa business na yan mga minamahal. Kaya lubos ako pinupupuri, nagpapasalamat sa ating dakilan na Diyos sa buhay. Tunay nga po mga minamahal, praise God, walang kalugihan mga minamahal. Ang paglilingkod sa ating dakilang ng Diyos sa buhay mga minamahal. Sumunod na lang po tayo mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Bagaman nandyan mga pagsubok mga minamahal, huwag natin pong tignan yan mga minamahal. Dahil ang ating mahal na Panginoon nandyan lagi pa mga minamahal. Praise God, hallelujah. Turihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Dahil di rin po ako karapat dapat mga minamahal, praise God, hallelujah. Ako'y tinawag din bilang mga ahawi sa kanyang banal na ubas sa bagaman di mga karapat dapat maging aking beloved husband mga minamahal. Ginagamit din sa mahal na Panginoon bagaman di kami karapat dapat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lahat ko pinupuri na papasalamat sa mga papapalang physical, material, pinansyal, lagi sa lahat sa papapalang spiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay para mo po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kulang na palakpak yan mga minamahal para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. God bless you po sa ating beloved sister Susan Nodado sa pinagpalang patotoo na yan. Glory to God lamang po mga minamahal. Kaya yun ang sabi sa Biblia, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahin mo ang kaluban ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Isang tiyak na bagay, lahat ng iyong mga hinihiling. Tayo ay protektahan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At kindly maghanda po ang ating beloved Brother George Bigaong. Hallelujah. At tayo po ay tumayo mga minamahal habang naghanda po ang ating beloved children's choir. Praise the Lord. Tayo po ay tumayo mga minamahal. Magpuri tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya ay laging ipapamalas sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Dahil siya ay nangako na di kanya iwanan. Mananampalataya, siya isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Ngayon nga'y kaguluhay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito ang siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Mananampalataya, siya isang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso, kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Praise the Lord. Glory to God. Manatili po tayong tatayo mga minamahal at atin pong sama-samang purihin. Hallelujah. Ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Beloved brethren, let's all welcome beloved children's choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po.
bago po kami umawit ng mamakalangin na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, kami po ay nagpapabo ng pagbati sa ating beloved and honorable Assistant Pastor Lina Kumon Almeda ng isang happy blessed birthday po! Praise the Lord from the book of John, chapter 3, verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, and whosoever believe in him should not perish, but have everlasting life. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord from the book of Psalms, John chapter 1, verse 4. In him was life, and the life was light of the man. Amen. Praise the Lord.
Palakpakan po natin ating pinakamahal po. This is my prayer in the desert, when all that's within me feels dry. This is my prayer in my hunger and need. My God is the God who provides. And this is my prayer in the fire, in weakness or trial or pain. There is a faith proven more than gold, so you find me, Lord, through the flame. I will bring praise, I will bring praise. No effort form against me shall remain. I will rejoice, I will declare, God is my victory and He is here. This is my prayer in the battle, when triumph is still on its way. I
buhay, iyong alalahanin ang kanyang paghihirap upang tayo'y makapili. Ang sarong ito, iyong inumin, ang bagong tikman sa atin. Yan ang bigis upang tayo luminis. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang binayubay at ang dugong tumigis para sa ating kaligtasan. Buwang tinapay ng buhay, iyong alalahanin ang kanyang paghihirap upang tayo'y makapili. Ang sarong ito'y iyong inumin, ang bagong tikman sa atin. Yan ang tumigis
lubos. Yan ang katawang pinayuman at ang dugong tumigis para sa ating kaligtasan. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang pinayuban at ang dugong tumigis para sa ating kaligtasan. Para sa ating kaligtasan. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. God bless you po, beloved children's choir. Kung mayroon kayong mga anak, mga minamahal, hallelujah, kayo lamang lumapit kayo sa information para po, hallelujah, mabigyan kayo ng kaukulang advice, mga minamahal. At akin na pong tinatawagan, mga minamahal, ang pangatlong magpahayag kanilang buhay na patotoo. After po na ating beloved George Bigaong, followed by youth and singles choir. Ang pang-apat po ang ating beloved Sister Bing Quaquino, then followed by special number. Then panlima ang ating beloved brother Taril Tawaran. Pang-anim po ang huling magpahayag ng kanilang buhay na patotoo ang ating beloved Ate Bayan Sneer. Then followed by Jesus Pioneers Generation Choir. Pakinggan po sila natin, mga minamahal, kung paano sila pinagpala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, ating beloved brother George Bigaong. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwawalhati, pagdadakila, at ang natatanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Pangalawa po, aking pumuling pinapaabot na aking paggalang sa ating mga magulang sa Panginoon at ang mga hindi malulunod aral, turo, mga minamahal ng ating beloved Evangelist Will Suado Almeida. Ngayon din po sa ating beloved Pastor sa Almeida. At ako rin po ay bumabati sa kailan, mga minamahal, ng mga happy birthday po sa ating mga beloved pastors, sa beloved Mama Dear. Ngayon din po mga minamahal sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po na beloved ordained preachers, sa lahat ng beloved elders. Ngayon din bago kalimutan mga sa ating mga beloved Almeida children, mga minamahal, sa mga beloved Almeida family. Ngayon din po sa inyo mga minamahal. At tunay nga po sa baguhan mo datihan, tayo po lubos na pinagpalang muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal sa pagkakataon to at binigyan tayo ng magandang panahon upang po tayo magkita-kita. Makapiling po nyo mga balingkod, mga minamahal, sumamba sa Espiritu at katotohanan ng mga sa pamamagitan ng ministeryo to the Jesus Miracle City International Ministry. Na kung saan mga minamahal, una tigil sa lahat, nagpapasalamat po ako mga minamahal dahil noong nakaraang linggo, mga minamahal, almost magto 2 weeks na po mga minamahal na panay pong buhos ng ulan, nagkaroon po tayo ng bagyo.
Subalit mga minamahal, tayo po mga tinipon, hindi po nagbabago ating pinakamamahal, tayo pinag-ingatan po lahat ng ating Amen. pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. At tayo nagkita-kita yung araw to mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, labis ako nagpapasalamat mga yan po mga minamahal, ang kaibahan natin maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung tayo pa may tatay, tayo pa may ama, mga minamahal, nasandigan po natin pagdating ng mga unos, ng mga ganyang bagay mga minamahal. Dahil po sabad ng amin mga minamahal, tunay nga po, grabe lakas ng ulan, grabe lakas ng hangin mga minamahal. Subalit, wala po kayong ginawa kundi manalangin, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kayo po mga minamahal ay pinag-ingatan din po natin pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal, labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa mga minamahal dahil alam niyo po yung abal lingkod mga minamahal. Kung dati-rati, mga ganitong pagkakataon, takot na po mga minamahal. Dahil po yung abal lingkod mga minamahal ay kahit na po ako laki sa kombento, laki po ako mga minamahal na lumaki po ako sa dambuhalang reliyon dahil po mga minamahal, kapiling ko po yung mga pari noon mga minamahal. Sa amin sa dako ng Tuguegarao City mga minamahal, daanan po ng bagyo yan. Kapag mga minamahal, kapag andyan na yung bagyo mga minamahal, wala pong ginawa kundi ang aming ililigtas mga minamahal. Yung aming mga Diyos-Diyosan mga minamahal. Siya po ang una naming ililigtas pero dito sa gawain to mga minamahal, hindi po yung ating Diyos ang ating ililigtas. Siya po yung nagliligtas sa atin pagdating ng panahon ganito mga minamahal. Kaya ako labis nagpapasalamat mga minamahal, bagamat doon mga minamahal, lumaki ako sa kumbento, lumaki sa piling ng mga pari mga minamahal, nandyan po akala ko po yung abal lingkod doon ay tunay nga po mga minamahal na tama na po yung aking ginagawa. Subalit po mga minamahal, sapagkat ko pa sa labas na kumbento, nandiyan pa rin po, typical pa rin po yung balikod, matigas ang ulo, talagang grabe mga minamahal, nagmumura, grabe mga minamahal, at tuloy nga po nung ako may magkaroon ng isip. Ako po nagtaka mga minamahal, dahil sa dako ng Maynila mga minamahal, nung ako po para maging lubusan na po, maging pari noon mga minamahal, dahil yan po ang pangarap na aking mga beloved loved ones noon, mga minamahal, pagkamat tuloy nga po mga na ako'y na-train mga minamahal, sabi nila, disiplinadong tao, subalit mga minamahal yung balingkod ay pagdating sa Maynila natuto pong uminom mga minamahal at mga minamahal huwag po masasaktan yung dating katoliko ko lalo na po sa ating beloved webcast viewers mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kapiling ko po yung mga kakaparihan po dyan na lumalabas sa mga inuman mga minamahal at tunay nga po mga minamahal hanggang hindi na lang po umabot sa mga inom, naging talamak na po sa alak yung balingkod, umabot po na hindi na po ako makatulog mga minamahal kapag hindi po ako nakakamoy o nakakatikim ng alak. Subalit mga minamahal, sa mga kabila ng yan mga minamahal, hindi lang po yan nag-worse po yan nag-worse. Hanggang naging problema na po ako ng kapulisan, problema na po ako ng lipunan ng aking beloved loved ones, mga minamahal, dahil isa na po ako. Mga nasarang gugulos na ako ng Pasig, mga minamahal. Pasko't bagong taon, mga minamahal, wala pong ginawa, wala pong katahimikan, mga minamahal, wala pong linggo, na hindi po ako napupunta sa presinto. Subalit mga minamahal, nandyan na, hindi ko pa malaman dahil mga minamahal, kahit anong gulo yung aking pasukin mga minamahal, nakakauwi po rin po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, umabot na po na ako po yung pinaka-council ng mga minamahal, ako po dihala na sa iba't ibang sekta dominasyon upang umatid, upang dumalo sa mga iba-ibang denomination mga minamahal, sa mga ibang sabi na borog din daw mga minamahal. Wala rin po mga pagbabago mga minamahal. Ay tunay nga po lalo po nag-worse mga minamahal, subalit isang araw, nung ako'y mayakag dito mga minamahal, nung sabihin sa akin, subukan mo, sabi niya na brother, matatanggal yan. Alam niyo po mga minamahal, wala po ko ibang inisip kundi, sige pagbigyan ko lang, sabi ko dahil ang sabi po niya sa akin, ililibre po ako, bubusugin ako, libre pamasahe, lahat mga minamahal, subalit mga minamahal, alam niyo po, pagdating ko po sa gawain sa Madrid, nung ako po linggo po yun, sa krusada po sa dako ng Maynila, mga minamahal na Luneta, mga minamahal. Alam niyo po, pagdating ko po sa gawain na yung ating mga minamahal, tunay nga po, hindi ko po maintindihan yung sarili dahil mga minamahal, kapag nakita ko po nagpupuri, mga minamahal, nagpapalakpak, nagtatalunan, nagpapalakpakan, pagdating sa nag-iiyakan, mga nanginginig, sabi ko, bakit ganito? Mukhang naiba na yata yung aking pakiramdam. Pero subalit mga minamahal, hindi ko po mawari na parang gusto ko nung lumabas, mga minamahal, subalit sa dami ng tao, wala po akong magagawa mga minamahal, kundi maghintay na lang matapos. Sabi ko matatapos na. Pero ilang oras na po, wala pa rin katapusan, mga minamahal. Hanggang sa umabot na lang po ako, mga minamahal, na pinagmasdan ko alam po, yung paglubog ng araw, sa dako ng ledal, hapon po yung mga minamahal. Pero habang papalubog yung araw, mga minamahal, ang pinagmamasdan, hindi ko po namalaya nung umawit ang beloved Finance Square. Hindi ko po namalayan yung aking sarili, yung aking kamay, bigla na po nagtataas at nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At mga minamahal, tuloy nga po mga minamahal, nandiyan na rin po mga minamahal ng mga aral ating mahal na pastor, ating beloved evangelist Wilswada Almeida, mga minamahal, grabing tapang mga aral, mga minamahal. At doon mga minamahal na sabi ko,
parang gusto kong magalit doon, gusto kong tumayo, tayo upo ko mga minamahal, gusto kong questionin. Dahil po mga minamahal, yung Catholicism na aking pinag-aralan, baliktad doon sa kanyang pangangaral mga minamahal. At doon nga po mga minamahal, nung sabi sa akin, biniabot sa akin yung Bible, andyan po mga minamahal na aking po sinundan, at nakita ko po mga minamahal, wala naman po pagkakamali mga minamahal, at tuning nga po doon ko po na-realize, unti-unti ko pong napagtanto mga minamahal, na yung napag-aralan ko pong Catholicism, and revise na po yun, iniwasan po doon lahat ng mga bagay mga minamahal na kailang, mga ritual na ginagawa mga minamahal. Kaya ako labis na nagpapasalamat mga minamahal, dahil nung ako ay patanggapin na mga minamahal, na kami palapitin mga minamahal sa harapan ng pastor, tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, doon na po mga minamahal, parang may lumabas. Nung ako ay papalapit mga minamahal sa ating pastor, parang may odor na lumabas na masamang amoy sa aking katawan, na hindi ko mawari mga minamahal, para kung umuusok mga minamahal, at kapalit nun mga minamahal, na yung tubig mga minamahal, para kung binuhusan na malamig at tubig na ako nanginginig mga minamahal, at doon mga minamahal, na sa tanang buhay ko, hindi ko nagawa lumuha, hindi ko magawa mga minamahal, dahil sa tigas na aking puso, sa tigas na aking ulo mga minamahal, subalit sa mga pagkakataon na yun mga minamahal, doon po napaluha ang iyong lingkod, di ko po talaga nahihiya po kung itatawag, pero wala po talaga mga minamahal, dahil hindi ko mapigilan mga minamahal, subalit sa kabila ng pagluha na yan, behind the tears mga minamahal, nandyan po yung pagpapala, nagmumula kaginawa na pinulot po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy kong pagdalo mga minamahal, dahil nga hindi po ako makatulog kapag hindi na po uminom ng alak mga minamahal. Ay yung balingkod, ang hirap kumuha ng tulog, inaabot ako ng umaga pag hindi po ako nakainom ng alak mga minamahal. Subalit sabi ng ating mga pastor, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Alam niyo po mga minamahal, sa dako ng Amoranto, sinubukan ko po mag-overnight sa madaling salita mga minamahal, at doon mga minamahal, pag sabi ng mga pastor, malamang, tiyak, hindi pa tapos ang overnight, papaidlipin na kayo na ating pinakamamahal. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko po yan. At tunay nga po mga minamahal, pagkatapos ng overnight, tumasok po ako trabaho mga minamahal. Pagdating po na maghapon na yun mga minamahal, nagtrabaho po ako mga minamahal, dahil hindi nga po nakainom ng alak, wala pong tulog mga minamahal, kaya ko po yun. Subalit pagdating na sa mulo ng hapon, naglilista po ako ng kaking katawan mga minamahal, at sabi ko magpapahingala ako, nakahiga sa aking kama. Ayan mga minamahal, paggising ko po mga minamahal, tunay nga po yung pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal. Hindi ko na malayan mga minamahal, na hindi na po ako uminom ng alak. At ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi ko po hiniling na yan po alisin ng ating pinakamamahal. Ang naramdaman ko lang po, kaya ako dumulungan, dito ko po naranasan yung payapa na aking mga pag-iisip, ng aking paggalaw mga minamahal, upang po sumamba mga minamahal. Subalit mga minamahal, sa patuloy kong paggalaw mga minamahal, yan po ang aking pag-inom ng alak, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At tuloy nga po mga minamahal, ako labis nagpapasalamat sa patuloy kong paglulong. Dati mga minamahal, kapag ganito may mga pagkakataon, patotoo, hindi rin po ako maniwala na ako'y baby in Christ. Ako pa yung baguhan mga minamahal. Subalit talaga ang Diyos po natin ay napakabuti mga minamahal. Amen. Dahil minsan sa kanya pagsubok mga minamahal, doon tayo tumatatag mga minamahal. Alam niyo po, kami po mga minsan, dahil hindi ko paniniwala, ako bibinigyan ng patotoo mga minamahal. Yung aking beloved wife mga minamahal, tinubuhan sa kanya magkabilang breast ng bukol mga minamahal, hindi na po magkanda, wala pa ang aking beloved wife. Hindi na nga po yung makatiklop ng aming higaan. Hindi na po yung makapag-biswal mga minamahal, hindi na po kaya. Dahil sa sakit na kanya nararamdaman, may lumalabas na push, may lumalabas na po na tubig na dugo mga minamahal. Subalit mga minamahal, alam niyo po, doon ko po naalala mga minamahal, ang mga himala at magpagpapala at pinakamamahal ng Jesus mga minamahal. Alam niyo po, kaya po yung nagpuri humingi ng mga prayers at tuloy nga po mga minamahal nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nga po mga minamahal, operahan po dapat yan mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, sabi Dr. Villaflor, sabi niya, kailangan maganda na malaking halaga mga minamahal sa operasyon. Subalit mga minamahal, gaano kadakila ang ating Diyos. Dahil a week before mga minamahal, nung siya po'y dapat operahan na po mga minamahal, hinanap ni Dr. Villaflor mismo mga minamahal, yung kanyang bukol mga minamahal, pinasok ulit siya sa laboratory, in-examine siya ulit mga minamahal, yung bukol na yan po'y tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Kaya po ako labis na nagpapasal sa pangunang panalangin natin, beloved Evangelist Willis Rada Almeida, yung aking beloved daughter mga minamahal, mula ulo hanggang paa, nagkaroon po yan ng galis mga minamahal, nagkaroon po yan mga minamahal, at dami-dami ng
ng pinapait, mga minamahal. In 3 years old, hindi na po pumapasok yan sa school. Naiiya na po. Mga hindi na po makakain dahil kanyang daliri, mga nagkakadadikit-dikit na po, mga minamahal. Dahil po mga minamahal sa kanyang sugat, subalit. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung siya po ibautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po mismo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos Station, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung sugat na yan, yung guys na mga minamahal, yan po nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po ilubusang pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon din po, mga minamahal, at tunay ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na yung kabilabid, mga saan, mga minamahal, nabangga po yan na 2 years before, a year before, mga minamahal, nabangga po yan ng jeep, na nakamotor po siya papasok sa trabaho, tumalsik po yan, napakalayo, nawalan ng malay, mga minamahal. At doon, mga minamahal, pagdating sa amin, balita, mga minamahal, akala ko, mga minamahal, kung ano nangyari sa kabilang San, pero wala po kaming ginawa. Dahil ako nagsaararo noon, mga minamahal, dahil wala ang aking cellphone, wala po kami makontak na iba. Mga minamahal, sabi ko sa kabilang wife, sabi ko, umuwi ka na lang, sabi ko, at iuwi ko na rin itong traktol dahil grabe mga minamahal, hindi ko alam kung ano gagawin, subalit, tunay nga po, aking naalala, turot aral natin, beloved, Evangelist Wilson Almeida, kayo sa ating mga beloved Pastor Wilson Almeida, kapag nga sa kagipitan kayo, anuman ang inyong ili, anuman ang inyong problema, idulog nyo yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, wala po ibang ginawa, bumababaw sa to na lumuhod. Mga minamahal, bagamat hindi ko alam kung marami nakakita ng tao sa lalo ng bukid. Alam niyo po, mga minamahal, wala pong ginawa kundi nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. At tunay nga po, pag uwi ko, mga minamahal, habang umuwi ako, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pagbaba ko, mga minamahal, pag uwi sa bahay, tinawagan ko yung number na aking anak, mga minamahal, sumagot yung anak ko na po mismo, mga minamahal. Kaya ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal. Sabi ko, anak, sabi, kumusta ka na? Sabi niya, pa, nagising na po ako. Kumusta ang sugat mo? Ano ba? Sabi niya, pasalamat sa mahal na Panginoon. Sabi niya, dahil mga minamahal, yung anak ko na tumalsik, mga minamahal, yung kanyang motor, wasak, mga minamahal, subalit, yung kanya, wala pong fracture ng isa, mga minamahal, yung aking beloved son na yan, mga minamahal. Kaya ako po labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa mga oras ng dati-dati, mga minamahal, kaya itong panahon, mga minamahal, alam niyo naman sa Pangasinan, tawag naggawat, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, more din sa amin noon, mga minamahal. Kung tutuusin, mga minamahal, hindi sa magbabasa sa sarili, mga minamahal, dahil nung nagpapaaral po ako na aking dalawang college, sa aking beloved son and daughter, mga minamahal, sabay po yan. Nag-aral ng college, mga minamahal. Wala po kayo ginawa. Halos di na po kami. Alam niyo po, yung ang malikod, takot po mag-almusal, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, dahil takot po mag-almusal, dahil ang kasunod nun, almusal po ulit. Ganyan po, dinas po namin. Pagdating po namin sa gawain, wala po yung pamasahe. Alam niyo po, mga minamahal, minsan na lang pumapara ako ng sasakyan sa dako ng kanso sa amin. Alam niyo po, mga minamahal, bigla na pipaparada. Papunta po rito, mga minamahal. Sabi niya, sige Brad. Sabi niya, saan po dito San Carlos? Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko, sige, may daan dyan, doon din ako papunta. Ang sabi ng driver, sabay ka sa amin. Papunta kami doon. Kaya po kami nakakarating sa gawaan, mga minamahal. At tuloy nga po, mga minamahal, minsan, pagdating uwi namin, alam kami kakainin. Subalit, gaano kadakila mag-provide ang ating pinakamamahal, mga minamahal. Dahil pag uwi po namin, bigla na sa salubong mga aming kapitbahay, yung aking beloved pinsan na aking beloved wives, bigla na sasabihin nila, samantala yun, mga minamahal, kung tutuusin, mas ungit. Subalit gaano kadakila. Pagkasabi niya, ito, galing kayo sa church, alam ko gutom kayo. Ito yung pagkain, panghapunan nyo. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, mga minamahal, sa 5 taon na yan, mga minamahal. Hindi po kami naglikat, hindi po kami tumigil na patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking beloved son and daughter na yan, mga minamahal, mag-iwa ang bunso ngayon, mga minamahal, sila po ay pinagtapos na pag-aaral ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, kung dati rin wala pa kayo masakyan, mga minamahal, wala pa kayo mabasahin ngayon, pinagkalooban din po kami, mga minamahal, upang service, upang magamit po sa pagdalo sa kanyang gawain. Kaya ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, mga minamahal, kaya pa, tunay nga po, mga minamahal, na labis ako nagpapasalamat, pagpapala po sa pag-iingat sa bawat stand, sa bawat saan, mga minamahal. Kaya tuloy nga nagpapasalamat po ako sa pagpapala niyo pong physical, pagpapala po ng financial, material, lalo higit sa pagpapala ng spiritual, ang lahat ng kapurihan. Pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Gabi siya po sa ating beloved Brother George Bigaw mo sa pagpapalang yan, mga minamahal. Halilit tunay, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Lahat magsabi, praise the Lord.
Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos mo minamahal, ang ating mga kapatid mo minamahal, binagong lumusan mo minamahal ng ating dakilang Diyos. Sila po pinagpala mo minamahal. Hallelujah, mula po sa pagpala, physical, material, financial, lalo higit ang pagpapalang spiritual po rin po mga ating dakilang Diyos po. Dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, ngunit bagong lahat, maminamahal. Hallelujah, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na ponis po lamang. Hallelujah, doble paggalag, pagrespeto po. Maminamahal, hallelujah sa mga turo at pangangaral. Maminamahal ng ating kagalang-galang mga pastor. Well, sa Almeida, hallelujah, pagbati rin po maminamahal sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Maminamahal, magiging po sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah, ganun din po mga minamahal. Hallelujah sa ating mga live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, at sa inyo pong lahat, mga minamahal. Hallelujah, baguhan man o datihan sa ating mga bisita, mga minamahal, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Hallelujah, isang mapagpalang tanghali na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal po rin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal po rin po, mga minamahal, ay bumabati, mga minamahal, ng happy birthday po, mga minamahal, sa ating beloved Mama Dear, mga minamahal. Hallelujah, sa ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida, beloved wife po ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida. Hallelujah, happy birthday po, mga minamahal. Hallelujah, and we love you so much po, mga minamahal po rin po. Mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, habang po pumaparito po, mga minamahal, ang ating mga awit, mga minamahal, tayo po muna tumayo, mga minamahal, upang awitan ang ating dakilang Diyos na buhay. I live for Jesus, day after day. I live for Jesus, oh come what may. Thus will Holy Spirit, will I obey. I live for Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. I live so praising, those will I blessing. I loving kindness is better than life. I lift my hands up and to thy name. I lift my hands up and to thy name. I lift so praising, the sound amazing. I lift my hands up and to thy name. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Pagkatapos po mga minamahal ng ating mga wit, maganda po ang susunod pagsalamat sa ating beloved sister Big Joaquino. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, sa lahat rin po ng kupunan ng beloved youth and singles choir, kami rin po ay taus-pusong bumabati sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida ng isang happy birthday po. Know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. Running and you found me. I was blinded and you gave me sight.
You put a song on praising me. I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you were my identity. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. You are mine. Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine. I was running and you found me. I was blinded and you gave me sight. You put a song on praising me. Oh, I was broken and you healed me. I was dying and you gave me life. Lord, you are my identity. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. You are mine. Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine. I am forgiven. I am your friend. I am accepted. You know who I am. I am secure and confident that I am loved. I know who I am. Set free. I belong to you. You belong to me. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. I know who I am. Lift up your voices. I know who I am. You can make all the noise and our God say, I am yours. I am yours. I know who I am. I know who I am. I know who I am. I am yours. I am yours. Jesus, you are mine. You are mine. Jesus, you are mine.
because you know that Shout because you know that nothing's nothing's impossible. Shout because you believe it. Shout if you believe Till every it. wall comes down. All comes down. Shout because you know that Shout because you know that nothing's impossible. all of fear is gone away. All our fear is gone away. Every day we walk by faith. We have overcome. We have Already won. You've Giving us victory. You Supplied our every need. History. That's why we still believe. To mountains. Speak to mountains. Have to move. Have to move. Power and authority Power and authority comes from you. Shout if you believe it. Shout if you believe Till every wall comes down. all comes down. Shout because you know that Because you know nothing's nothing's impossible. Shout if you believe it. Shout if you believe Till every wall comes down. all comes down. Shout because you know that Shout because you know that nothing nothing's impossible. We're not afraid of that. Always will provide. So we stand against us when we're on our side. Shout if you believe wall it. comes Till down. every wall comes down. Shout because you know that Shout because you know that nothing nothing's impossible. impossible. Shout if you believe it. Shout if you believe Till it. every wall comes down. All comes down. Shout because you know that Shout because you know that nothing nothing's impossible. Nothing's impossible. all things are possible. He's still working miracles. It's happening now. Nothing's impossible. All things are possible. He's still working miracles. It's happening now. Nothing's impossible. All things are possible. He's still working miracles. It's happening now. Nothing's impossible. All things are possible. He's still working miracles. It's happening now. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nothing's Impossible. All things are possible. He's Still working miracles. It's happening now. Nothing's impossible. All things are possible. He's still working miracles. It's happening now. Nothing's impossible. All things are possible. He's still working miracles. It's happening now. Nothing's impossible. All things are possible. He's still working miracles. It's happening now. Amen. Praise the
in inside greater love this world had never seen. When he hung on the tree, oh why would he do such a thing for dirty sinners like you and me? Oh God, thank you for loving me. When on the cross you made history, Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee. Oh God, thank you for choosing me. To be your child and your name. Thank you so much, Jesus, I will never cease to sing your praise. Your love is patience and humble and kind. It's greater than all my sins. It always protects and trusts and hope and will have no end. It's your love that lifted me up from the dead, set my feet on a solid ground, with a firm place to stand. Lord, I always trust in your loving hand. Oh God, thank you for loving me. Thank you so much, Lord, you died for me. We'll go to thee, oh God. Sama-sama natin pasalamatan mo, Thank Lord. you for Ang ating Panginoon Diyos, Lord. to be a Hallelujah, child hallelujah, hallelujah. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise. How wide, how long, how high, how deep, how endless is your
to me. Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee, oh God. Thank you for loving me. Thank you for choosing me to be your child and pray your name. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise, oh God. Thank you for loving me. When on the cross you made history, Lord, you died for me. Forever my praise will go to thee, oh God. Thank you for choosing me to be your child and bear your name. Oh Jesus, I will never cease to sing your praise. Amen and amen. Hallelujah lahat. Magsabi, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilan niya sa buhay. Hallelujah. God bless you po. Mga minamahal, hallelujah sa ating mga awit. Mga minamahal, hallelujah sa kanong papuring awitin. Mga minamahal na inalay sa ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, tayo po yung magpatuloy mga minamahal. Hallelujah sa pakikinig mga minamahal. Hallelujah ng mga buhay na patotoo mga minamahal. Kaya ating pumuksan muli mga minamahal. Hallelujah. Akin na pong tinatawagan mga minamahal sa ating beloved sister Bing Wakino mga minamahal. At pagkatapos po mga minamahal, hallelujah ng ating mga kapatid mga minamahal. Maganda na po mga minamahal ang ating mga sa ating pong special number mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved choral and Mimers Group. At pagkatapos po ng ating special number mga minamahal, maganda pong susunod pasalamat sa ating beloved brother Dariel Tawaran. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagdakila, pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. At Praise the aking Lord. din Hallelujah. ipinapaabot ang aking pagbati at dobling paggalang sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa mga turo at aral na tinuro sa atin ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At binabati ko rin po sila ng happy birthday. Ipinapaabot ko rin po ang aking pagbati sa ating sa lahat po na buong Almeida family po, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa inyo mga minamahal na kapatiran, isang napakamagandang tanghali po sa ating lahat. Unang-unang ko po ay pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pag-iingat niya sa amin noong kami ay binaha. Bagamat hanggang ngayon ay doon po sa boundary ng Apunit, Salinap hanggang Baywang pa po. Pero andyan ang pag-iingat sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat hindi namin ini-expect mga minamahal na kami ay babahain kasi ilang taon na rin po kami hindi binaha, kaya hindi po namin in-expect na kami ay bahain at maraming po salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa loob ng 5 araw na hindi po kami nakapunta sa palengke. Andyan po ang pagpuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng aming pagkain. Tunay nga mga minamahal, kung sinasabi ko sa aking beloved husband na manatili lang tayong maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kasi tingnan mo, sabi ko, 5 araw tayo na dito lang sa bahay. Andyan ang pag-provide ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi tayo ginugutom. Bagamat yung mga nakikita namin na dumadaan po sa kalsada, nandun po na pilit nilang pumupunta sa palengke kasi wala silang
makakain, subalit tunay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bilang anak niya, hindi po kami pinabayaan. Kaya lubos-lubos ko po ang aking pasasalamat sa kanyang kabutihan, sa kanyang pagpuprovide sa pang-araw-araw naming pangangailangan. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung nagkasakit po ang mahal kong ate, mga minamahal, di po niya maigalaw yung kanyang ulo. Kasi pag naigalaw daw niya mga minamahal ay mababalian daw siya ng ugat. Pero sabi ko sa kanya, magsisikak. Sabi ko, manalangin tayo sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, tapos wag mong iisipin yung sakit mo, ang sabihin mo lagi para lumayo yung gawa ng kaaway sa buhay mo. Sabi ko, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sabi ko sa kanya, at tunay nga mga minamahal, hindi na po siya nagpadala sa hospital. Yun na lang ang binabanggit niya sa tuwing inaatake po mga minamahal, yung kirot na nararamdaman niya mga minamahal. Basta sabihin, sambitin mo lang yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Tunay nga mga minamahal, wala po siyang ininom gamot, hindi po siya nagpadala sa hospital. Tunay nga pinagaling ang aking beloved ate, kaya lubos-lubos ko po ang aking pasasalamat sa kanya. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil bali yung mga loved ones ko dati, nandun po yung pag-uusig nila sa akin. Minsan sabi nila pag nakabihis ako, white lady, andyan na si white lady, sabi nila sa akin, supalit hindi ko na yung pinapansin. Ngayon, mga minamahal, pag may panalangin, pag may sakit sila o kaya may kahilingan sila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sinasabi na lang nila sa akin, isali mo kami sa prayer mo, sabi gano'n. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil binuksan po ang kanilang kaisipan patungkol po sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung Friday po mga minamahal, after ko po nagpuri mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, gusto po namin dumalo sa banal mong gawain. Kayo mag-provide na aming masasakyan. Kayo po mag-ingat sa amin, sabi ko. Kaya nung mga 2:00, mga minamahal, nag-prepare na po kami. Kasi nga, sabi nila may yung truck na paano ni beloved mayor na masasakyan pa po sa linap to Apunit. At tunay nga minamahal, napakataas po yung truck na yun, mga minamahal. Halos hindi ako makasampa kasi 3 baitang po yun. Unang baitang lang po mga minamahal, di po ako makasampa. Sabi ko, mahal na Panginoon, gusto kong dumalo sa banal mong gawain, kabagan mo ako makadalo. Tunay nga mga minamahal, nung sabi ko doon sa driver, baka po mayroon pa dyan sa harap ng trunk kasi hindi po ako makasalpak dito dito po sa kako, sakit yung paa ko. Tunay nga mga minamahal, mayroon pa isa dito na lang kayo. At tunay nga mga minamahal, ako'y lubos nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil binaybay po namin ang malalim na tubig, halos lagpas ng tao, mga minamahal. Kung titingnan ko mga minamahal, parang dagat, mga minamahal. Subalit kami, mga minamahal, maluwalhati po kami pinarating dito sa bahay-sambahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lubos din po ako nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niyang paghawak niya sa akin bilang mga awit niya dahil alam niyo mga minamahal, para sa akin mga minamahal, ang pagpapagamit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay yung pinakamataas na achievement sa ating buhay. Kaya patuloy ko po yung pinagpipray sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na panghawakan, panatilihin niya ako sa paglilingkod sa Kanya. At lubos din po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niyang pagbibigay sa amin ng kalusugan, kalakasan ng katawan. Nung nakaraang nga po na araw, wala po kaming maayos na tulog dahil nga po wala po kaming kuryente at ang dami pong lamok kahit na
sisindi na po kami ng katol, kumukuha na po ako ng dahon ng oregano para lumayo yung lamok. Subalit, andyan pa rin yung kagat ng lamok. Subalit, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ang nagbibigay ng kalakasan ng katawan. Tunay nga, hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lubos ko din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na pag sabi nga sa mga co-teachers ko, pag Friday, natutuwa na po sila kasi makukumpleto daw po yung tulog nila. Pero sabi ko, ako hindi kasi mag-overnight prayer ako. Sabi ko, atin ako ng overnight prayer. Mabuti nakakayanan nyo pa, sabi nila. So, sabi ko sa kanila, ay, ang mahal na Panginoon ang nagbibigay sa akin ng kalakasan kasi pag hindi ko magawa ito, manghihina lang yung katawan ko. Lumalakas ako pag nakakasunod ako sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa mga pag-iingat, paggabay niya sa amin, sa pag-provide niya ng aming pangangailangan, ito man sa physical, sa material, at higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilan sa buhay. Hallelujah. God bless you po sa ating beloved sister Bing Joaquino, mga sa pagpapalang yan, mga minamahal tunay, mga minamahal. Hallelujah. Lahat po tayo, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan, mga minamahal, dahil sa matinding pag-ulan, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan ang matinding pagbaha, mga minamahal, na dinulot, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Siya nagbibilin sa kanyang mga anghel, mga minamahal. Hallelujah. Upang tayo ay ingatan, mga minamahal. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Purin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Habang pumaparito po, mga minamahal, ang ating special number, mga minamahal, tayo po muna ito ngayon, mga minamahal, upang umawit sa ating dakilang Diyos. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at noon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit na nangyari. Yes, hallelujah! At bago maging uli, kaya natin siya sabayin. Yes! Sa araw yun, sa'yo makapiling. Sa araw yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masin mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglahan, o siya'y sisikat magpakailanman. Yes, siyempre, pwesto po rin mga ating dakilan nyo sa buhay. Hallelujah, let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved selected choir, the beloved choral groups and mimos group para po sa kanilang special number. Palapakan po na natin mga minamahal ang ating dakilan Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At kami din po ay papaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang na mga magulang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ating pong inaalala ang mga ginintoang aral at turo ng ating pong beloved at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda, and to our beloved and honorable Assistant Pastor Lina Comon Almeda, and to the whole beloved Almeda family, to the beloved children of our parents in the Lord. Ganon din po, kami rin po ay nagpapabot ng pagbati sa inyo pong mga minamahal na kapatiran, mga beloved live webcast viewers, at the beloved choral members and mimers group. Ay kami po taus-pusong bumabati po sa ating pong beloved and honorable Assistant Pastor Lina Comon Almeda ng isang happy birthday po. Tunay nga po kami lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ginintoang aral at mga turo sa news na naiwan niyo po sa amin. Iniwan niyo po sa amin, andyan na
Kami nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa mga aral na yon, nandyan na patuloy na humuhubog sa bawat isa po sa amin at patuloy na gumagabay po sa aming paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At we love you so much po and we miss you so much po. At bilang pasasalamat ay nais din po naming alayan ng mga makalangit at espesyal na mga awitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. I'll give thanks to you, Lord, and sing praise to your name, O Most High. I'll declare your love in the morning and your faithfulness by night. For you, O Lord, have made me glad. I will sing for joy at the works of your hands and rejoice in what you have done. And rejoice in what you have done. Give thanks to you, Lord, and sing praise to your name, O Most High. I'll declare your love in the morning and your faithfulness by night. For you, O Lord, have made me glad. I will sing for joy at the works of your hands and rejoice in what you have done. rejoice in what you have done. Oh Lord, how great are your works. Oh Lord, how great are your works. Oh Lord, how great are your works. You have made me glad. Oh Lord, how great are your works. Oh Lord, how great are your works. Oh Lord, how great
to rest. You hold His heart of mine, and you hold my every breath. Such an awesome love, so mighty, so holy, so wonderful. Such an awesome love, so selfless, so generous, so faithful you are. Seated in majesty, reigning in holiness. The table is set
pinakamataas na pagpupuri at paglulwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah pa rin ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Gabi siya po sa ating beloved Coral and Mimos Group. Purihin po naman ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Hallelujah. Ating po munang busan muli, mga minamahal. Hallelujah sa pakikinig ng mga minamahal ng mga buhay na po totoo, mga minamahal. Kaya akin na po tinatawagan sa ating beloved brothers Daryl Tawaran, mga minamahal. Hallelujah. Pagkatapos po ng ating mga kapatid, maganda po ang susunod na po. Salamat sa ating beloved sister Divine Grace Nera. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago po ang lahat, po nagpapabot ng pinakamataas na pupuri, paglulhati at pagsamba ay tanging sa ating pinakamalapit Sus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nagbibigay Hallelujah. din po ako ng dubling paggalang at respeto sa ating kagalang-galang mahal na pastor, Evangelist Will Estrada Almeda. Hallelujah, praise the Lord. At ganun din po pagbati sa ating pagbati ng happy birthday sa ating assistant pastor Linia Acmon Almeda. Hallelujah, praise the Lord. Pagbati din po sa buong Almeda family. Hallelujah, praise the Lord. Paging sa ating beloved workers, sa panguna ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, sa kanilang mahal na anak, Hallelujah, praise the Lord, at Divine Snare, Hallelujah, praise the Lord. Sa inyo po, mga minamahal, baguhan man detihan, maging sa Wiplas viewers, ang mapagpalang araw po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapisus kasi andyan yung kalakasan pa rin na pinagkakalob, Hallelujah, praise the Lord, kasi kanina lang, halos 6 days akong nakulong sa trabaho ko dahil lahat ng exit dito sa exit tsaka entrance ng papuntang Baguio, andyan na close lahat yan. Kaya andyan na bilang alagad ng batas, andyan na isa rin kami frontliner na tinatawagan nila. Andyan na nag-operate kami na i-clearing namin yan para kahit one way lang yung maklear namin. Kaya andyan na mano-mano yung pagpapala, paglilinis, pagbubuhat para andyan na ma-secure namin yung mga travelers. Salamat sa ating dakilang Diyos kasi bagamat gumuguhulo yung lupa at bato, andyan na pinag-ingatan tayo, Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na nagpapasalamat ako sa ating pinakalapit Sus. May patutuko lang. Alam niyo po, andyan na kami po hindi nasave dito sa banal na gawain na naghahanap kami ng kagalingan ng sakit o kung ano pa yan, Hallelujah, praise the Lord. Isa lang po kaming ordinaryong andyan na mamayan na parang nakita ko sa aming buhay, andyan na wala kaming direksyon kasi kakain ka lang, magtatrabaho. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, ganun lang yung ginagawa namin. Pero alam niyo po, naabot kami ng panalangin na ating kagalang-galang na malapastor, Hallelujah, praise the Lord. Andyan na may sa naunang Kristiyano, sabi nila, yung ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagbabago ng buhay, nagpapagaling, nagpapala at nagliligtas, Hallelujah, praise the Lord. Lahat po yan ay aming napatunayan, Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved father, ang aking beloved ina, Hallelujah, praise the Lord. Namumuhay po kami ng walang kabanalan, Hallelujah, praise the Lord. Short hair ang aking beloved ina, Hallelujah, praise the Lord. Andyan na may pagkabuyish po yan. Aking ama, andyan na may bisyong pag-iinom, Hallelujah, praise the Lord. Subalit makakilala kami sa banal gawain to, binihisan sila na may kabanalan, Hallelujah, praise the Lord. Binago ang aking beloved ama, andyan na nawala po ang kanyang bisyo, Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, mga minamahal, ang Diyos ay nagpapala, Hallelujah, praise the Lord. Sabi nila, Hallelujah, praise the Lord. Totoo po yun, mga minamahal. Way back 1994, Hallelujah, praise the Lord. Mula sa hikaos na buhay, yung ulam namin ng umaga, hatiin mo, ulam mo naman ng tanghali, praise the Lord. Andyan naglalakad kami papunta sa banal na gawain, Hallelujah, praise the Lord. Sa kawalan ng pinansyal, Hallelujah, praise the Lord. Subalit, sabi sa banal na pulpito, magpatuloy lang kayo at magtapat sa pagbibigay. Ang darating din ng araw, pagpapalain kayo. Totoo po yun, mga minamahal, di namin namalayan, dumaan ng panahon, Hallelujah, praise the Lord. Kaming magkakapatid, nakapagtapos ng pag-aaral at may kanya-kanya na ring trabaho, Hallelujah, praise the Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Andyan din po, ang sabi nila, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagliligtas. Ang inyong abang lingkod, buhay po na patutuho, Hallelujah, praise the Lord. Way back 2018, mapa-encounter kami sa dako ng Sagada, Mountain Province, sa hanay ng NPA. Nung panahon na yun, halos wala kami papagtaguan, Hallelujah, praise the Lord. Isa lang po yung patay sa amin. 10 na po yung sugatan.
Tumawag kami sa national headquarter, andyan na sabi nila, walang darating na backup, stand your ground. Ibig sabihin, mamatay man kami, wala silang pakialam, Holy Praise the Lord. Kaya nung panahon na yun, tumawag na ako sa aking beloved wife, nagpapaalam na po ako mga minamahal. Subalit ang aking beloved wife, hindi po nawalan ng pag-asa. Tumawag po sa dako ng pastoral house natin, Holy Praise the Lord, humingi ng backup prayer. Wala pa pong isang minuto, natigil yung putukan, Holy Praise the Lord. Andyan po, nakauwi kami Praise ng the Lord. ligtas. Hallelujah. Salamat sa ating pinakalapin noon. Ganon din po mga minamahal, sa dako ng patutuo, patutuo. Sabi nila, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagpapagaling ng karamdaman, Holy Lord. Ang aking beloved father may taglay na acute ulcer po yan, Holy Lord. Matagal, mula binata hanggang sa may panganak akong pangatlong anak niya, iniinda niya po yan, Holy Lord. Nagdurayan, may kasamang dugo. Labas-pasok yan sa ospital. Alam niyo po, makikilamak na namin sa banal na gawain to, ang sabi ng mga beloved manggagawa, mag-alay ka ng ayuno. Sabi ng aking beloved ama, ano po ba yung ayuno? Pag-ugnayan sa ating pinakalapit Jesus, walang kain, magpuri lang, Halpis Road. Andyan manalangin ka. Andyan po, sabi ng aking beloved ama, bakit ganun? Bawal nga sa aking malipasan ng gutom. Pero tinuruan tayo sa banal na gawain to, na manampalataya sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. Andyan na sa kanyang pagsunod at pagtalima, pinagkaloob ang gradual na kagalingan sa kanyang acute ulcer. Isang araw, sabi niya, bakit wala na akong nararamdaman na sakit sa aking tiyan? Nagpa-check siya, yung malaking sugat sa kanyang tiyan, naghilom po yan. Ganun po kabuti ang ating pinakalapos sa banal na gawain to, Halpis Lord. Maraming pa pong pagpapala aming natamo, buhat makakilala kami sa banal na gawain to, pero kulang po tayo sa oras, Halpis Lord. Kaya hanggang dito na lang po, pinapasalamatan ko ating pinakalapos, pagpapalang material, physical, financial, at higit sa lahat, at pagpapalang spiritual. Lahat ng kapurihan at pasalamat ay tayong sa ating pinakalapis po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Gabos po sa ating beloved brother Tariel Tawaran, mga minamahal. Napakahirap mga minamahal. Hallelujah. Nandyan mga minamahal sa kanyang trabaho, mga bilang alagad ng batas, mga minamahal bilang pulis, mga minamahal. Sabi nga mga minamahal ng mga sanlibutan, mga minamahal, kapag ikaw ay pulis, mga minamahal, nakatali na ang iyong isang paa, mga minamahal. Subalit tayo, mga minamahal na totoong Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, nagpupuri, mga minamahal ng totoo, mga minamahal, hallelujah, tumatawag sa Diyos na buhay, mga minamahal, pangako ng ating dakilang Diyos. Tumawag ka sa akin at ako ay sasagot sa iyo at ako'y magpapakita ng mga dakilang bagay ng mga hirap na hindi mo nangalalaman, mga minamahal. Hallelujah. Ang ating mga kapatid, mga minamahal, bilang tao, nagpapaalam na mga minamahal, subalit totoo ang Diyos na ating tinatawagan, mga minamahal. Pagkatapos ng prayer, mga minamahal, tumigil, mga minamahal, yung bakal, mga madaling sabi, mga minamahal, pinatigil ng buhay ng Diyos. Bakit, mga minamahal? May isang Kristiyano doon, mga minamahal. Puri po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, lahat magsabing, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal. Hallelujah sa pagkinig ng mga minamahal, ng mga mabuhay na patotoo, mga minamahal. Kaya't akin na pong pinagkakaloob, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved sister, Divine Grace Nail, mga minamahal. Marahil sila na po, mga minamahal, ang huli nagpapasalamat sa araw na ito, mga minamahal. Kaya't maganda na po, mga minamahal, ang ating mga awit sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako rin po ay nagpapaabot ng aking dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved at lagi po nating inaalala ang kanilang mga iniwang turo at aral ng ating beloved and Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and ganoon din po ang ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Ganoon din po ang aking pagbati at paggalang sa lahat po ng beloved Almeda children. Ganon din po sa akin pong mga kapwa manggagawa, sa inyo po, sa atin pong mga beloved kapatiran, mga baguhan man po, mga datihan. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Mula rin po sa bumubuo po ng buong San Carlos City, Pangasinan Outreach, ng mga beloved workers, beloved choir members, beloved elders, beloved musicians, kami po dito sa dako ng San Carlos ay taus-pusong bumabati po ng happy birthday po in heaven sa ating beloved and Honorable Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, na talaga pong nagpupurit, nagpapasalamat po kami sa mahal na Panginoon dahil
Kung wala po ang inyong mga turo, ang inyong mga aral, maari wala rin po kami sa mga oras na to. Kaya nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alam niyo po mga minamahal, pasalamatan ko na rin po ang mahal na Panginoon dahil hindi naman po lingid sa ating lahat ang nagdaang bagyo. Alam niyo po, nagpapurit, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil kung titignan po natin yung ating paligid sa araw na to, umuulan, umaaraw, ngayon po medyo makulimlim na naman po, ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil nung mga nakaraang araw, alam ko po, napanood po natin sa news, natanggap po natin sa ating mga cellphone na nasa signal number 4 po ang ating lugar na kinalalagyan ang Pangasinan po. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay tayo'y pinag-iingatan, mga minamahal. Alam niyo po, talagang napakalaking kagalakan po sa aming lahat na nandirito tayong lahat ngayon. Nagtipon-tipon, nakikita namin kayo, mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam ko po mga minamahal, dito man po sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa mahal na Panginoon lang po ang kapurihan. Yung ating pastoral house na kinatatayuan ay talagang kahabagan ng mahal na Panginoon ay medyo mataas. So, hindi ko man po alam, nakikita ko lang po sa balita, ngunit alam ko po na yung paligid natin dito po sa San Carlos, kagaya po ng mga nag-testify kanina, kailangan na pong ang makakadaan na lang po yung mga bus, yung mga truck, ngunit napakalaking kagalakan po sa amin na makita tayong lahat, pinag-iingatan ng mahal na Panginoon, naririto pinagsama-sama makapagpuri sa Kanya sa araw na to. Ganun din po mga minamahal, nais ko pong pasalamatan sa mahal na Panginoon dahil nung nakaraang buwan lamang po, bandang May po yon mga minamahal, nung kami po ng aking beloved father ay naluwas po ng dako ng Mindanao dahil sa hindi po ganun kagandang pagkakataon. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita po, talagang ang mahal na Panginoon po, pinag-iingatan ng kanyang mga anak at talagang kung nagda-doubt pa po tayo na kung nasa totoong gawain po ba tayo, wag na po tayong mag-doubt mga minamahal dahil kami po dito sa Jesus Miracle Crusade ay hindi po binabayaran. Alam niyo po kung bakit mga minamahal, nung pauwi na po kami dito po sa dako ng Clark, alam niyo po mga minamahal, yung flight namin dyan po sa Siargao to Clark ay talagang na-delay po ng halos 45 minutes to 1 hour mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, bilang tao, kung maaalala ko rin po, nung binook ko po yung flight na yan, meron pong 3 airlines na nagkikater ng flights from Clark to Siargao. Nakuha ko po mga minamahal dahil biglaan po ito. Yung nakuha ko pong flight, mga minamahal, yung pinakamura po, mga minamahal. At yung pinakamurang airline na yun, mga minamahal, kung yung pinakamahal, nandun po siya sa around 17,000 feet, mga minamahal. Yung susunod na airline sa kanya, medyo mas mababa po doon. Yung airline po na nabook namin, mga minamahal, talagang yung pinakamababa lang, mga minamahal, dahil yun lang po yung kinaya ng budget by that time. Alam niyo po, mga minamahal, nung pauwi na kami, talagang bilang tao, maiinis ka kasi, syempre, kahit papaano, nagbayad ka naman ng tama, tapos pagod, ilang araw ka na pong puyat. So pagdating namin sa airport, na-delay yung aming flight, mga minamahal. So hanggat sa dumating na nga po na nakasakay na kami after 1 hour sa flight namin, pag uwi namin ng Clark, mga minamahal, nagulat po kami ng aking beloved father dahil pagdating po namin dyan sa dako ng Pampanga, dyan sa may dako ng T-Plex, mga minamahal, ay SCTEX, mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali, meron po palang, hindi namin alam na meron po palang karambola ng mga sasakyan at hindi po siya birong karambola dahil kung napanood niyo po yung mga balita sa Philippine News, mga minamahal, na halos 30 po yung mga sasakyan na nagkarambola, meron pa po yung napakalaking bus na talagang, kung titignan niyo po yung harapan, talagang yuping-yupi, mga minamahal, yung mga UV Express, mga minamahal, na hindi mo na makilala kung van pa ba yun o laruan na lang, mga minamahal. Sabi ko sa isip ko, mga minamahal, salamat mahal na Panginoon, talagang pinag-iingatan mo kami dahil mga minamahal, kung hindi na-delay yung flight namin that time, maaaring isa po kami ng aking beloved father sa nakasama sa karambola. Ngunit sa unat panalangin, pagluhod ng ating beloved pastor, ng ating beloved assistant pastor, talagang na-delay man kami, ngunit on time yung pagpapala ng mahal na Panginoon, on time yung pag-iingat ng mahal na Panginoon. Ganon din po mga minamahal, sa mga hindi pa po nakakarinig ng
aking patotoo. Alam niyo po, way back 2018 mga minamahal, around December po yun mga minamahal. Yung weather mga minamahal, ganito rin po siya, maulan, medyo maraming lamok. At alam po natin na kapag malamok, may dengue mga minamahal. At ang inyong abang lingkod po, hindi naman po sa pagbubuhat ng aking sariling bangko, ngunit kinahabagan po ako ng mahal na Panginoon na talagang nakatapos po ako ng kurso ng nursing mga minamahal. At kahabagan po that time na kapag nag-work po ako noon sa dako ng Villaflor. At alam niyo po mga minamahal, nung una, akala ko po normal na lagnat lang. Ngunit yung lagnat mga minamahal na umaabot po ako ng 40, nagpo-40, 41 degrees po ako. At alam niyo mga minamahal, that time po kasi, pag nagkakasakit po ng inyong abang lingkod, isang araw, 2 araw, tapos na po. Ngunit that time mga minamahal, hindi ko po maintindihan. Grabe, talagang nag-chills po ang inyong abang lingkod mga minamahal. Talagang nagdidilim na rin po yung aking paningin. Hindi ko po namalayan mga minamahal. 5 araw na po pala yung nakakalipas na tuloy-tuloy na mataas po yung lagnat ko. That time mga minamahal, naka-sick leave lang po ako sa work noon mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, nung Friday na yan, sabi po ng aking mga beloved parents, anak, kung hindi kaya, wag na muna, dito na lang tayo sa kwarto. Alam niyo po mga minamahal, dahil po tinuruan po tayo ng ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda ng buong beloved Almeda family na kapag may karamdaman ka, kapag hanggat kaya, mamatay, mabuhay, dadalo ka sa gawain ng mahal na Panginoon dahil nandirito ang kagalingan. Alam niyo po mga minamahal, pinilit ko po, bagamat nahihilo po ako mga minamahal. Overnight prayer po yun mga minamahal. Umattend pa rin po ako, inaalalayan po ako ng aking beloved father that time. Alam niyo po mga minamahal, hanggat sa kahabagan ng mahal na Panginoon, right after po ng overnight, mga minamahal, nakaramdam po ako ng grabing kaginhawaan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po, mga minamahal, ito pa po yung himala. Kapag may karamdaman, mga minamahal, syempre, nag-leave ako sa work ng almost 1 week, mga minamahal. Pagbalik ko ng trabaho, kina-Mondayan, kina-Tuesdayan lang ng mga minamahal, bumalik po ako agad sa trabaho. Alam niyo po mga minamahal, kailangan ko po ng medical certificate. So, ang nangyari, nagpa-check up po ako niyan sa dako ng Villaflor, kinuhaan po nila ako ng dugo. After po mga minamahal, kasi lunchtime po noon, bandang 2:00 ng hapon mga minamahal, dumating po yung result. Sabi nung doktor sa akin, ikaw ba yung may nagpa-check up ngayon lang? Sabi ko, yes po Doc, bakit po? Grabe ka, immortal ka ba? Sabi niya, dahil yung findings po pala sa akin doon, mga minamahal, nasa dengue stage 4 na po ang inyong abang lingkod, na yung aking platelet count, mga minamahal, nasa around 72 lamang po. Ngunit ang normal po nating platelet count, tayo po ngayon, 150,000 to 300,000 mga minamahal. Yung sa akin, mga minamahal, 72,000 lang, ngunit napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, kung sa siyensya yan, mga minamahal, maaring dumudugo na po yung ilong ko at worst case scenario, mga minamahal, maaring nandun na po ako 6 feet below the ground. Ngunit dahil po sa panalangin ng mahal na pastor, ng mga beloved workers, mga minamahal, nandirito po ako sa inyong banal na harapan. Wala pong nagawa yung dengue na yan sa pangalan ni Jesus. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po mga minamahal, baka po nakalimutan na natin yung patutuo ko nung nandyan po ako nagtatrabaho sa dako naman ng VMU, mga minamahal. Baguhang nurse lamang po ako noon, mga minamahal. Talagang hindi ko po makalimutang pasalamatan to sa mahal na Panginoon dahil kitang-kita po ng aking dalawang mata kung gaano ang mahal na Panginoon sa ministeryo na ito ay buhay at totoo. Alam niyo po mga minamahal, madaling araw yon mga minamahal, na-assign po ako sa delivery room. At that time, sabi po, dahil first time ko po yon na mag-grave shift, mga minamahal, graveyard shift. So sabi nung mga kasama ko pong midwife, huwag ka mag-alala kasi hindi naman common mga anak ng madaling araw kasi meron po kaming pending. Pero first time mom po siya. So malamang mga 24 hours pa po yun bago mga anak. Sabi nila, hindi yan. Alam niyo po mga minamahal, bandang 2:00 mga minamahal. So ibig sabihin, kasarapan na po ng tulog ng lahat. Nagulat kami mga minamahal. Grabing iyak nung nanay. Yun po pala, mag-i-emergency na siyang mga anak
dahil grabe, dumudugo na po. Hindi lang po panubigan yung lumabas, mga minamahal, may dugo na rin po. Alam niyo po, mga minamahal, tinakbo po agad siya sa delivery room hanggat sa yung naka-duty po na doktor doon. Sabi niya, hindi to kaya kasi kapag pinilit, mga minamahal, maaaring may mangyaring masama sa nanay. Ang ending, mga minamahal, inakyat po sa operating room. Wala po akong choice. Ako lang po yung nurse na naka-duty that time dun sa area namin. So umakyat po ako, wala po ako ibang baon kundi ang Biblia, ang leaflets, mga minamahal, at ang pananampalatayang itininim sa puso ko, mga minamahal. Alam niyo po, sabi po nila, ako po yung naka-assign dun sa may bata, mga minamahal. So sabi nung niloloko po ako ng mga doktor, nako Ma'am Divine, baka kung anong mangyari dyan sa bata, bahala ka, sagutin mo yan. So grabing kabak ko, sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo po akong pabayaan. Alam ko po, ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang buhay at totoong Diyos na pinaglilingkuran namin sa Jesus Miracle Crusade. Alam niyo po, mga minamahal, lumabas yung bata. Lumabas yung bata via cesarean section, mga minamahal, ngunit kulay talong. Violet na siya, mga minamahal, yung dito niya, mga minamahal, yung bibig niya, itim po, mga minamahal, walang batang umiiyak. Sabi nung doktor na naglabas, patay yung bata, patay yung bata. Alam niyo po, mga minamahal, talagang lumuhod po ako sa gilid. Sabi ko, mahal na Panginoon, sa unat panalangin ng aming ginagalang na Pastor Wiltis Shadal Meta, demonyo ng kamatayan, lumayas ka, in Jesus' name. Alam niyo po, mga minamahal, sa mahimalang kaparaanan ng mahal na Panginoon, yung batang patay na biglang umiyak, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Sabi ng mga doktor, anong nangyari? Anong nangyari? Sabi ko, nilihans ko po dahil buhay ang Diyos na pinaglilingkuran namin. Grabe yung tingin ng doktor sa akin, mga minamahal, dahil that time, mga minamahal, inuusig po nila ngayon yung abang lingkod. Dahil yung abang lingkod po ninyo, kapag nag-duty po, kapag nasa special area kayo, mga minamahal, required pong magpantalon. Ngunit sabi ko nga po, dahil tinuruan po tayo sa banal na gawain na sumunod sa kabanalan, alam niyo po, mga minamahal, nagpalda po ako. Bagamat maraming issue sa akin noon, mga minamahal, talagang hindi ko po pinansin yan dahil sabi ko, mas mahalaga yung Diyos na pinaglilingkuran ko. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah. That time, pinakita ng mahal na Panginoon, sabi ng doktor, anong ginawa mo? Yung batang yan, imposible lang mabuhay. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, sabi ko, buhay po ang Diyos na pinaglilingkuran namin. Hallelujah, hallelujah. Nagpupurin, nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, dahil alam ko po, mga minamahal, sa mga panahon, minsan, katulad ng mga panahon nito, tawag po nila sa atin minsan, gawat. Alam niyo po, mga minamahal, ang inyong abang lingkod din po ay pinagpala. Nakarating po ako sa dako ng ibang bansa, mga minamahal. At alam niyo po, that time, nakapagtrabaho din po ako. At alam niyo po, nung unang beses ko pong sumahod, sabi ko sa aking beloved father, Dad, wala po akong ibang pera kundi yung sinahod ko that time. Dahil sabi po nila, pag umabot ka daw sa ibang bansa at nag-working student ka, mga minamahal, meron ka lang 20 hours para makapagtrabaho. So alam niyo po, mga minamahal, that time, wala po akong ibang source of income dahil wala po akong trabaho pa that time. Sabi po nila, pagdating mo doon, mahina ang 3 buwan bago ka magkatrabaho kasi mga Pinoy tayo, mga minamahal, hindi po sa dinidegrade natin. Ngunit ito po yung katotohanan. Alam niyo po, mga minamahal, sabi nila, mga Pinoy masyado nang marami sa ibang bansa, kaya mahirap nang matanggap sa trabaho. Alam niyo po, pagdating ko po doon, mga minamahal, wala po akong ibang baon kundi yung aking pocket money. Hanggat sa ang aking pananampalataya lang po ulit, mga minamahal. Pagdating ko po doon, mga minamahal, nag-apply ako talaga, mga minamahal. Sabi ko, walang imposible sa mahal na Panginoon. Talagang kung sa sanlibutan, sabi nila, imposible. Ngunit sa mahal na Panginoon, lahat posible, sabi ko. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating ko po doon, wala pa pong 1 buwan, nagulat ako, may tumatawag na po sa akin, Miss Divine, pumunta ka na sa ganitong office, hired ka na, sabi niya po sa akin. So nagulat ako, mga minamahal, that time, wala pang 1 buwan, sabi ng mga kasama ko, paano ka nakuha sa trabaho? Sabi ko, hindi ko alam. Ang alam ko, meron lang akong mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating po doon, sumahod ako, mga minamahal. Ito na, sumahod po ako. Due date na rin ng aming tinitirhan. So, sabay-sabay, mga minamahal, ngunit naipangako ko po yung aking first fruit offering, mga minamahal. Sabi ko, nasa ibang bansa, wala akong matatawagan, kundi ang mahal na Panginoon lang. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating nun, talagang yung first fruit ko, pikit mata, mga minamahal, ibinigay ko po yan ng buo, pinadala ko po dito sa dako ng Pilipinas. At alam niyo po, mga minamahal, tuloy lang, sige lang. Sabi nga, di baling mag-ulam ng sardinas, hindi naman ako pinabayaan ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, after
3 days, mga minamahal, bayaran na. Nagulat ako, mga minamahal. Alam ko sa sarili ko, wala pong laman yung bank account ko. Ngunit nagulat ako, mga minamahal, nung kailangan ko nang magbayad sa aking tahanan, mga minamahal. Nandyan ang pagpapala ng mahal na Panginoon. Merong pera doon, nakapagbayad po ako. At alam niyo po, ang himala ng mahal na Panginoon, sabi po, magtapat ka lang. Hindi ka pababayaan ng mahal na Panginoon, on time lang. Alam niyo po, mga minamahal, magmula pa po nung ako'y naturuan ng aking mga beloved parents na magkaloob ng ikasampung bahagit handog, sinubukan ko po 20%. Ngunit na-challenge po ako, sabi meron pong nangaral dito, sabi niya, ang 20% para lang sa baguhan yan, sabi niya. So ako, mga minamahal, nakikinig ako, sabi ko, oo nga, ang tagal ko na palang naglilingkod. Bakit nagsistay ako sa 20%? Sabi niya, kung gusto mong pagpalain, mag 30%, mag 40%, mag 50%, kung pwede, baliktarin mo, sabi niya. Sinubukan ko, mga minamahal. Tinaas ko po ng 30%, ng 40% yung aking pagbibigay. Alam niyo po ang himala ng mahal na Panginoon. Magmula pa po noon, magpasa hanggang sa mga oras na to, ni minsan hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po yung pinaka-latest na pagpapala ng mahal na Panginoon, bagamat 2 years ago na siya, mga minamahal. Ngunit kung nakikita niyo po yung sasakyan dito sa gilid na to, sabi nga po, yung pagpapala, hindi lang po siya puro financial, puro mga material na bagay. Ngunit yung pag pumapasok ka pa lang sa banal na gawain, taas mo lang yung kamay mo, mga minamahal, unang awitin pa lang nandyan, ramdam na ramdam mo na yung presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yung isang bunga ng pagtatapat, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, nung time na nasubukan ko po yan, mga minamahal, na bilang tao, mga minamahal, syempre po, dumarating sa point na talagang nagigipit tayo, mga minamahal. So minsan nagagalaw natin yung ating tithes and love offering. Na try ko yan, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, siguro po, maintindihan nyo naman po ako. Siguro po, hindi ko po muna ipagkalob, bawasan ko po, gawin ko pong 10%. Grabe, mga minamahal. Kahit anong taas ko ng aking kamay, talagang yung sinasabi po nilang gawat, mga minamahal, ramdam na ramdam ko yan. Alam nyo po, mga minamahal, yung mga trials ng mahal na Panginoon sa akin noon, itaas ko yung kamay ko, papasok ako sa banal na gawain, uuwi ako, ugod-ugod pa rin ako, mga minamahal. Ngunit nung ibinalik ko po yung pagbibigay ng may katapatan, nandyan, mga minamahal, salamat sa mahal na Panginoon. Itataas pa lang natin yung ating mga kamay, ramdam na natin ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Kaya, mga minamahal, huwag po tayong malungkot. Pinag-ingatan tayo ng mahal na Panginoon. Ngumiti tayo, mga minamahal, dahil ang pagpapala ng mahal na Panginoon ay siksik, liglig at umaapaw. Kaya hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Puri mo nga rin dakilang Diyos na buhay lahat. Magsabi, praise the Lord. Isang buhay na palakpak, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved sister, Divine Grace Neil, mo minamahal, beloved daughter po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobby Neil, mo minamahal, grabing pagpapala, kumpletong pagpapala, mo minamahal, dahil mo minamahal, hallelujah, nandiyan mo minamahal, hallelujah, pagdating mo minamahal, hallelujah, sa krisis, mo kung tawagin, mo minamahal, wala pong exempted dyan, mga minamahal, subalit totoo, ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, hallelujah, na nagtutuwid sa bawat isa sa ating, mga minamahal, huwag mo lang hayaan, mga minamahal, hallelujah, na pabayaan, mga minamalang yung paglilingkod, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, mga sa kagalingan ng karamdaman, mga minamahal, ng ating beloved Ate Vines, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, totoo ang Diyos na buhay. Bakit, mga minamahal? May totoong pastor na nagturo sa atin, mga minamahal, at may totoong pastor na nanalangin araw at gabi, mga minamahal, at may totoong pastor, mga minamahal, hallelujah, na nagturo, mga minamahal, kung paano, mga minamahal, tumawag sa Diyos na buhay, mga minamahal. Ilan lamang po yan, mga minamahal, na ating napakinggan, mga minamahal, ating mga kapatid, pinagpala, mula po sa pagpapalang physical, material, financial, lalo yung higit sa pagpapalang spiritual, para po sa ating mga Leviticus viewers, mga minamahal, kung gusto nyo rin pagpalain, mga minamahal, makamtan, mga minamahal, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, ang makamtan ang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, hanapin po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, malapit po sa inyong lugar, mga minamahal, hallelujah. Kapag mayroon kang karamdaman, mga minamahal, hindi ka nagagastos, mga minamahal, hallelujah, bagkos ikaw lamang ay magpupuri sa buhay na Diyos, mga minamahal, yung inyong karamdaman na walang gamot, mga minamahal, nagagamitin, mga minamahal, pagagalingin ng ating dakilang Diyos na buhay po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, mga minamahal, at tayo na po tumayo, mga minamahal, hallelujah, upang alay muna, mga minamahal, habang nagpipipray, mga minamahal, mga maawit, mga minamahal, na makalayang awitin ang ating dakilang Diyos. Sons of God, the most powerful,
bring the power of Jesus' name. Sons of God who must forward, for Jesus is Savior, the same, hallelujah. Sons of God who must forward, for we are more than conquerors, name. Sons of God who must forward, in the power of Jesus' name. Is the hope that I'm the again, is the potter I am the clay, is the all that I'm the desire, I the trouble and He is the way. I am the song and He's the music, I am the lamb and He is the pain, I am the flower and He's the I am the vine that takes His glory. Praise the Lord. This is the day, this is the day that the Lord has made. We will rejoice, and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has. Glory, glory, praise the Lord. Rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Kindly po, mga minamahal. Hallelujah. Sama-sama po tayo, mga minamahal. Hallelujah. Umawit, mga minamahal. Hallelujah. Sabayan po natin, mga minamahal. Hallelujah. Ang ating beloved choir, mga minamahal, papuring awitin, mga minamahal. Dahil sabi nga, hallelujah. Ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Kahit katiting, mga minamahal, huwag nating hayaan, mga minamahal, kasiktik ang kaway, bagkus, mag-concentrate, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal. Hallelujah. At isingit ko lamang po, mga minamahal. Hallelujah. Kindly po, makinig po tayong lahat, mga minamahal. Pinaghahanda na po tayo ng ating buhay na Diyos. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Dahil po, mga minamahal, mayroon po ako nagkuwintuhan para po sa pintulo po na natin, milabad natin, bahis, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sabi ko, mga minamahal, grabe ang kapuspusan na, sabi kong ganun, hallelujah, sa tuwing gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At alam niyo po, sabi ng aking kausap, mga minamahal, hallelujah, totoo, mga minamahal, hallelujah, grabe ang kapuspusan na, hallelujah, ang nararanasan, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, sabi niya sa akin, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, sa pastoral workers, sabi niya sa akin, ongoing puri, mga minamahal, pagdating ng malumanay na awitin, mga minamahal, yung isang kapatiran natin na sister, mga minamahal, grabe, mga minamahal, humahagulgul, mga minamahal, hallelujah sa kapuspusan, mga minamahal, humahagulgul sa pag-iyak, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, siya po ay nagsasalita, mga minamahal. Yung iba, mga minamahal, hindi nila naintindihan, mga minamahal, subalit napakalinaw yung isa na kanilang naintindihan. Sabi, mga minamahal, speak of tongue, ang ating mahal na kapatid, ang sabi niya, mga minamahal, ang sabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ginamit ang ating mahal na kapatid, maghanda, mga minamahal. Grabe, mga minamahal. Hallelujah, pinaghanda tayo ng buhay na Diyos, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, pagsikapan natin, mga minamahal, kapag dumating ang malumanin na awitin, mga minamahal, sikapin natin talaga, mga minamahal, na maramdaman ang kanyang napakatamis at banal na presensya. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating buhay na Diyos. Amen. Our Father
Praise the Lord po. Magmula din po sa Beloved Jesus Finest Generation Choir, nais din po naming bumati sa ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, na isang happy birthday po. Humble ourselves and pray, seek God's face,
pag-ibig mo. Ang katulad ko, ilalayang buong buhay ko. Upang ako'y mapalapit sa'yo. Tanggapin mo awitin ito. Papuri pagsamba ay sa'yo. Praise it from the bottom of my heart. Salamat sa'yo. Ibigay mo ang katulad ko. Buong buhay ko. Upang kami mapalapit sa'yo. Tanggapin mo awitin ito. Papuri pagsamba ibibigay ko sa iyo. Itumuso ko ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman ilalay ko sa iyo. Pupuri pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Tanggapin mo awitin ito. Hallelujah. Papuri pagsamba ialay
ko'y para sa'yo. Kaya't kailanman ialay ko sa'yo. Mabuting pagsama, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko. Ang buhay ko'y para Sabi ating mga kamay na minamahal, hallelujah! ngayon Purihin natin ating Diyos! Nandito sa ating kalagitnaan! Paborin, pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Purihin natin napakatamis sa pinsya! Ibibigay ko sa iyo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman ialay ko sa iyo. Mabuting pagsama, kumilos ka sa buhay ko. Patuloy natin na pinagpapakatamis sa presensya ng ating malang Panginoon. Pero sabi ng Siya ng Espiritu, God. Ialay sa'yo. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko. Ang buhay ko para sa'yo. Ngayon at kailanman ialay ko sa iyo. Mabuting pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman ialay ko sa iyo. Mabuting pagsama sa buhay ko. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko. Ngayon at kailanman ialay ko sa iyo. Mabuting pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko. Ang buhay
po natin natin ang Panginoon. Palakpakan po natin natin Diyos ng mga hallelujah. God bless you, God. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran at doon ay hindi na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kay lapit na mangyari at bago maging muli, kaya siya yung paglingkuran. At sa araw na yun, sa iyong makapiling nang mo ang kita kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tamlan. Siya'y sisikat magpakailanman. Tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo naroon siya. Liwanag niya'y tamlan. Siya'y sisikat magpakailanman. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo nang iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya-maya pinamamala sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi ka niya pababaya. Dahil siya ang nangako na di ka niya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ang imala. Walang bagay na di na kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Ngayon ay kabuluhan, laganap mo sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa pusitong siyang natin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di na kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Purihin ka, O Diyos, walang hanggang pagkakasama. Kami pinapabot sa iyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God bless you, choir. God bless you, instrumentalist. God bless you po, Sir and Answerit. Salamat sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon. Talagang hindi tayo pinababayaan. Hindi tayo iniiwanan. Lagi tayong sinasamahan ng ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sarap damhin ang kanyang napakatamis na presensya na sa tuwing tayo po'y lumalapit sa Kanya, umaawit sa Kanya, hinihiling po natin yung Kanyang kapuspusan, ay nariyan po siya sa ating kalagitnaan. Talagang tayo po'y Kanyang pinaunlakan, talagang minamahal, kinakalinga. Amen. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating malapangin, pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, ay muli nating pinababot sa ating nag-iisang Diyos,
ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At we give double honor and respect to our dearly beloved parents in the Lord. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating dear beloved Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeda and Honorable Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. At ganun din ating pagbati na may pagmamahal sa kalangbuting mga anak, mga apo at mga manugang, at sa ating pong mga beloved workers, beloved elders, ating pinamahal na mga kapatiran, datihan at baguhan, sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang hapon na po, at ating pong pinapaabot ang ating tao sa pusong pagbati na may pagmamahal ng happy birthday po in heaven to our dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay, ating beloved Mama Dear, may beloved Auntie, purihin ang ating Diyos na buhay. At salamat sa ating malapanginoon dahil mga aral na yan na kanilang iniwan sa atin, yan ang sumasariwa sa atin sa tuwing sila, mga minamahal, ay nagdadaos ng kaarawan. Amen! Amen! Hindi natin magagantihan ang kagandahang loob na ginawa ng Diyos sa ating buhay ng dahil sa mga kinakasangkapan sa ating mga kaligtasan. At maminamahal, sa hindi na pagtatagal at talagang sobra-sobra na po tayo sa oras, ay atin pong ipaliwanag ng panandalian ang kahalagaan ng pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandok. Ang sabi nga, maminamahal, Ecclesiastes, Kabanatang 12, talatang 13, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. Lucas 6:37, magbigay ka at ikay bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw. Dahil sa iyong panukat, doon ka muling susukatin. At ang sabi ng Malakay chapter 3 verse 7 and 8, maminamahal, tayo po'y nangaligaw ng ating mga tuntunin. Tayo po'y lumilihis mulat sa pulpa. Kaya sinabi, maminamahal, ang Biblia, manumbalik kayo sa akin at ako'y manumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Nagtatanong ang tao sa Malakay chapter 3 verse 8, will a man rob God? Ang sabi ng Biblia, yes, ye have robbed me. Sabi ng ating mahal na Panginoon, will ye have robbed me? In tithes, in giving your tithes and offerings. Diyan, maminamahal, maliwanag po yung mga talata na ating binasa upang tayo'y palalahanan. Kanina, napakaganda ng mga patotoo. Sabi ng ating minamahal na kapatid, doon sa kanilang destino, diyan sa kabundukan, maminamahal, ng Baguio, Benguet, sa lugar na kanya pong pinag-ausad, talagang ang kanilang pagtulong, walang patid, 1 linggo, na walang humpay ang ulan. Pero sabi nila, wala kaming ibang masusulingan kundi ang ating Diyos. Paano ako makauwi? Iniingatan ako ng ating mahal na Panginoon dahil inaalala ko palagi ang kanyang pangako. Ang sabi niya, mahal na Panginoon, mulat sa pool ako'y nagbibigay, ako'y nagtatapat. Ang kanilang pamilya, maminamahal, ay talagang dumanas ng mga pagsubok, mga problema. Pero ngayon, sa pagbibigay ng may katapatan, ang sabi nila, inahon sila ng ating mahal na Panginoon. Yung patotoo ng aking mga anak, maminamahal, imposibleng bagay, nandun ka sa ibang bansa, walang tutulong sa iyo, kung hindi totoo ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Maaring talagang manigas siya sa gutom at walang tutulong sa kanya. That time, maminamahal, hindi pa po sila nagkausap at hindi pa sila nagkasama nung aking mahal na pinsan diyan sa dako ng Australia. Pero pinatunayan niya ng ating mahal na Panginoon na sa pagbibigay ng may katapatan, ang Diyos ay kumakalinga at hindi nagpapabaya. Lahat nagsabi sa kanya, hindi ka magkaroon ng trabaho within 3 months. Pero ang sabi niya, maminamahal, isa kanilang pananatili, buwan pa lamang, hindi nagkulang ang ating mahal na Panginoon bago siya magkulang sa kanyang pocket money, nakapaghanap na siya ng trabaho at nag-supply ng ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po, ang sabi niya, mahal na Panginoon, yung aking first fruit offering. Dalawa itong aking napakinggan, ito at yung isang kapatid natin na nagbigay ng kanilang first fruit offering, na hanggang ngayon nagtatamasa na sila ng kasaganaan, ng kagandahang loob ng ating mahal na Panginoon dahil totoo ang pagbibigay. Ang sabi niya, maminamahal, yung aking dumating na sahod, aking naipangako, first fruit offering, ipadala ko sa Pilipinas. Nagulat siya, maminamahal, oras na, dumating ang kanyang
sahod, supposed to be kanyang galawin para ibayad niya na sa kanyang accommodation. Pero nagulat siya dahil inuna niya ang kanyang pangako, ibinigay niya ang kanyang first fruit offering. Nagulat siya nung tiningnan niya yung kanya pong passbook, maminamahal, yung kanyang tawag nito, credit card o yung kanyang card sa bangko. Nakita niya, maminamahal, nagulat siya. Saan galing ang pera? Ang Diyos ay naghihimala. Hindi kaya ng tao. Kaya ang atin lamang gagawin, maminamahal, sundin ang kanyang mga utos. Sinabi sa 12:13 ng Ecclesiastes, pakinggan ang utos ng Malapanginoon at sundin ang kanyang mga utos. Ang ikapo at handog ay hindi po yan atin. Palakpakan po natin ang ating Malapanginoon. Leviticus 27:30, maliwanag po yan na yan ay pag-aari ng ating Malapanginoon. Kaya ang ikasampung bahagi at handog, pagdating ng gawain, Miyerkules, Biyernes at Linggo, dapat nakahanda na po yan at atin na pong ibibigay dahil hindi po atin yan. Isisit aside kaagad natin yan. Oras na matanggap mo mga pagpapala araw-araw na yung tinatanggap, nagtatrabaho ka, nagninegosyo ka, naghanap buhay ka, ikaw ay namamasada, ikaw ay may tinatanggap buwan-buwan. Sa bahay mo pa lamang, maminamahal, iyon ang isinisit aside, yung hiningi ng Malapanginoon, ikapo 10%, ang handog 10%, sabi ng kanyang propeta, hallelujah, 20%, pinakamababa, pinakaminimum, sabi ng ating mahal kapatid, maminamahal, yung sabi niya, hindi sila kontento dahil narinig niya ang susi ng pagpapala, higitan mo yung para lamang sa mga baguhan na 20% giving. Sinubukan niyang magbigay ng 30%, 40%, hanggang 40%, hanggang saan inabot yung kanyang pananampalataya. Ang sabi niya, mula noon hanggang ngayon, kailanman hindi kami pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Dahil totoo po, ang pagbibigay, ito po ang susi ng pagpapala. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Mga minamahal, kapag iniisip natin na tayo po'y nawalan, gaano lang yung kinuha ng ating mahal na Panginoon? Ikasampung bahagi lang at handog, samantala yung natitira sa atin, napakalaki pa. Kung talagang tayo po ay mga tunay na mga anak ng Diyos, nakikinig sa mga pinag-uutos ng ating mahal na Panginoon, hindi tayo nagdadalawang isip. Dahil ang sabi ng Biblia, a double-minded person is unstable in all his ways. Wala po siyang kapayakan sa kanyang kaisipan kapag nagdudubli ang kanyang kaisipan. Kaya, isa lamang ating kaisipan, isa lamang ating pananampalataya, isa lamang ating Diyos. Kapag ikaw ay inutusan, magbigay ng may katapatan, gawin mo. Nung ginawa ito ng mga Kristiyanong nagpapatotoo, nagpapatotoo dahil kanyang pinaniniwalaan ang kanyang pananampalataya, kanyang pinatunayan na itong pagbibigay nga ay utos ng Diyos, totoong mangyayari sa atin kapag ating sinusunod. Maminamahal, hindi makaabot ang gawain dito sa San Carlos. Galing sa Metro Manila, hindi mabuksan ang mga dungawan sa kalangitan para kayo, tayo dito, ay maabot ng mga pagpapala na ating tinatamasa ngayon. Yan ay talagang ating mga bunga, maminamahal, ng ating pagtatapat. Nung ating sinunod ito, tingnan niyo po, maminamahal, ano na po ang ating kalalagayan ngayon? Pinagpala ng lubos. Grabe ang nangyari sa ating bansa. Ang sabi nga, maminamahal ang ating mahal na kapatid, sino mag-aakala, maminamahal, na ang bagyo, diyan lang po sa may Burgos. Diyan sa may Burgos lang sa atin, sa Pangasinan. Bakit nakita ng Pag-asa na ang hangin ay tumaas? Inilalayo tayo dito sa ating lugar, maminamahal. Tumaas ang hangin at doon na ibinagsak sa La Union, doon na sa norte, maminamahal. Signal number 4, gaano katotoo ang ating mahal na Panginoon sa kanyang pangako sa atin. Maging matapat lamang tayo, hindi tayo pababayaan ng ating mahal na Panginoon. Hindi biro po, dahil ang Pangasinan ay catching basin po ito. Kapag nagpakawala ng tubig diyan sa may Ambuklaw, diyan sa may San Roque, lahat diyan, maminamahal, basta sa upper, pag nagpakawala yan, itong Pangasinan ang talagang apektado sa lahat.
Pero saan ka nakakita? Tayo maminamahal ay sitting pretty, nasa patnubay at pagabay ng ating mahal na Panginoon. Yan ay bunga ng inyong pagtatapat. Yan ay bunga ng ating pagtatapat. Maging matapat tayo maminamahal. Ang sabi nga ng banal na kasulatan, lalakad ka sa apoy, lalakad ka sa tubig. Hindi ka maaano, hindi ka masusunog, hindi ka matatabunan. Amen. Ikaw ay pag-iingatan ng ating mahal na Panginoon kung ikay maging matapat. Simple lamang ang inihiling ng mahal na Panginoon. Sinabi ng unang Korinto 4:2, ayaw niya ang kanyang mga hinirang, ang kanyang mga anak na tinawag, masumpungang hindi tapat. Kaya simulan po nating maging matapat sa lahat ng ating mga tinatangkilik. Gaano mang kaliit, gaano mang kalaki. Dahil ang Diyos mong binamahal, hallelujah, ay nangako sa atin. Threefold blessing po yan. Pakapalin ang iyong bulsa ng kayamanan, pisikal, pagalingin ang iyong karamdaman. Amen. At ang pinaka-importante diyan, yung pong prosperity ng iyong kaluluwa, may katiyakan ang iyong kaligtasan. Mayroon pong kaligtasan, maminamahal, kapag ikaw ay maging matapat. Sigurado po yan. Ngunit sa mga nag-aalinlangan, maminamahal, mag-alinlangan ka na sa iyong pag-alinlangan. Dahil kami, mula nung aming masumpungan, ang turong ito ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, sinunod na po namin ito. Kaya ngayon, maminamahal, aming naramdaman, talagang natikman ang kaginawaan sa paglilingkod na ito sa ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, lagi naming ipinapaalala sa inyo. Yung mga kapatid natin na naghirap noon, pero ngayon pinasagana na, ang sabi nila, nang dahil sa bunga ng aming pagtatapat. Kaya magtapat ka na. Isang katapatan na po, kung ikaw ay sumusunod na nagbibigay na ng 20% sa lahat ng iyong tinatangkilik. Sa bawat 1,200, sa bawat 10,000, 2,000, pero mas higit kang pagpapalain kapag dadagdagan mo, dadagdagan ang pagbibigay mo. Hindi ka manatili sa 20%. Anong mga pangako ng ating mahal na Panginoon minamahal? Ang sabi niya, lalagpasan ka, overtikan ka ng masagalang pagpapala, lahat ay makamtan mo. Amen. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Ikaw ay nasa ibabaw lamang, hindi ka sa pailalim. Amen. Praise the Lord. Lahat ng hipuin ng iyong kamay, pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Yan ay totoo sa mga matatapat na Kristiyano. Kailan mo pwedeng, kailan mo subukan ang mga bagay na ito? Sabi ng ating mahal na Panginoon, subukan mo ako sa mga bagay na ito. Ngayon, subukan mo ang ating mahal na Panginoon. Pasaganain ka na ng ating Diyos na buhay. At ang pangako ng ating mahal na Panginoon ay iyon ang makamtan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At alam ko po, minamahal, naunawaan at naintindihan na po natin ang kalagahan nito. Pero nire-remind po namin kayo palagi. Hanggang kailan kayo titiisin ng ating mahal na Panginoon? Hanggang kailan kayo pangusapan ng ating mahal na Panginoon? Ngayon na ang araw. Dahil hindi na natin alam ang bukas. Anytime rapture will take place. Kung hindi mo pa nasunod ang pagbibigay na ito, maminamahal, huwag mo kaming sisihin. Huwag mong sisihin ang mga tumatayo sa pulpito. Huwag mong sisihin ang ating kagalang-galang ng mga magulang sa mahal na Panginoon. Ang lahat ng mga ordained preachers, lahat ng mga tumatayo, huwag mong sisihin. Sisihin mo ang iyong sarili. Kaya ngayon, para walang sisihin, magtapat ka na. Ngayon ang oras ng pagtatapat. Ibigay mo ang iyong ikasampung bagay tandog para ikay higit na pagpalain ng ating pinakamamahal. Narito po ang ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman, upang ipagpipray na po ang ating
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating Diyos na buhay maminamahal. At sa pagkakataong ito, tayo pong lahat ay tumayo. Narito na po tayo sa huling yugto ng ating banal na gawain, ang pagkikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan dahil ating pinagpalang mga ngaral at ating pong ibinibigay ang pagkataon sa ating beloved preacher, Father Joven Ferrer. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang bandang sa iyong pangalan na aming pinakamama na Panginoong Isus. Maraming salamat po sa kalagasan taglay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. At sa pagkataon binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo. Sa buong araw itong malapayang bawa po lahat. Sa pandalangin ng aming iginagalang Minamaribangilista Waldes Estrada Almeida. Aming po mga minaman na mga manggagawa. Humihingi kami ng kapatawaran. Sa mo kami nasubok sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sama, Panginoon. Huwag mo naman tignan namin ikaw pagkasala ko puso nagsisisi sa oras na ito. Mabag ka sa bawat sa amin. Gawin mo kayong karapat dapat tumanggap ng iyong mga salita. At sa iyong pag-aaral mga salita lang isa mo yung salita patibang lingkod sa ganang akin wala magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo dali yung papapalang espiritual sa apong mamang kapatid sa dakong ito, lalo ang pumami naman ng mabisita. Pagpalain mo kaming lahat, mga Panginoon, at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga hadlang, gawa ng kaaway, kumbaga sa out, and the mighty Jesus cast out, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Lahat po ng pinagpala, pumalagpak po ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po'y makaupo. Good ba po lahat mga minamahal. Ako'y bumabati sa magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry General Sunday Worship, San Carlos City, Pangasinan. Amen. At ito pinauna po natin pong iginagalang ang minamalibang lista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. At tunay nga po mga minamahal, grabe mga pagpapala yung ating natatanggap. Amen. Hindi tumitigil ang mahal na Panginoon magbuhos ng kanyang banal na presensya mula pa kanina hanggang sa mga oras na ito. Ang Diyos ay tunay na dapat lang purihin, sambahin ng kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents and Lord. And of course, we remember and cherish the blessed teachings and memories of our beloved Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon po sa ating pong beloved Pastor Lina Kumona Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, pagbati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ako rin po ay bumabati ng happy birthday in heaven sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumona Almeida. Amen. Talagang kapag maalala natin yung mga aral na binitawan niya sa atin, mga minamahal, grabe. Talagang tagos sa buto hanggang puso, mga minamahal. Amen? Yan ang dahilan kung bakit tayo ngayon, mga minamahal, all those teachings, all those memories that we have with her, mga minamahal, ay talagang nananatili sa ating mga puso. Kaya naman tayo pinapatubayan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At atin na pong basahin, mga minamahal, kunin na po natin ang Biblia. Ating basahin ang ating unang talata dito sa Aklatang Juan, ang kabanatay 20, talatay 19, italon sa 24 hanggang 25, italon sa 27 hanggang 29. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Juan, ang kabanata po 20, at ang talata po ay 19, talon sa 24 hanggang 25, talon sa 27 hanggang 29. Amen. Praise the Lord. Nang kinahapunan nga ng araw na yaon, na unang araw ng sanglinggo, at nang nangapipinid ang mga pintong kinaroroonan ng mga alagad, dahil sa katakutan sa mga Hudyo, ay dumating si Jesus at tumayo sa gitna. At sa kanila'y sinabi, kapayapaan ang sumainyo. Sa 24, ngunit si Tomas, isa sa 12, na tinawag na Didimo, ay wala sa kanila nang dumating si Jesus. Sinabi nga sa kanya ng ibang mga alagad, nakita namin ang Panginoon.
Ngunit sinabi niya sa kanila, malibang aking makita sa kanyang mga kamay ang butas ng mga pako at maisut ko ang aking daliri sa butas ng mga pako at maisuot ko ang aking kamay sa kanyang tagiliran ay hindi ako sasampalataya. Sa 27, nang magkagayoy sinabi niya kay Tomas, idaiti mo rito ang iyong daliri at tignan mo ang aking kamay. At idaiti mo rito ang iyong kamay at isuot mo siya sa aking tagiliran. At huwag kang di mapanampalatayahin, kundi mapanampalatayahin. Sumagot si Tomas at sa kanya'y sinabi, Panginoon ko at Diyos ko. Sinabi sa kanya ni Jesus, sapagkat ako'y nakita mo, ay sumampalataya ka. Mapapalad yaong hindi nangakita at gayon may nagsisampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Wala pong matutulog ngayon, mga minamahal. Amen. Napakahalaga ng ating pong pag-uusapan, ating unang pamamagatan na ito na resiliency in times of doubting. Alam po niyo, mga minamahal, itong talatang ating nabasa, maraming pong mga mangangaral ang tawag dito, the doubting Thomas. Amen. Ang sabi niya, doubting is, di ba, mapag-alinlangan. Amen. Na si Tomas, mga minamahal. At iyan po, mga minamahal, ating binasa ito just to tell us na talagang mayroong dumarating sa panahon na kung saan ang tanging ginagawa ng kaaway ng Diyos, walang iba si Satanas, ay sirain ang pananampalataya ng mga anak ng Diyos. Today, mga minamahal, we enjoy miracles, we see miracles. Nakikita natin kung paano gumaling ang bulag, may cancer. Sabi nga nung patutuhan ng ating mga kapatid nung overnight, grabe, nung during the preacher's meeting, mga minamahal, kung makikita natin, mga minamahal, sa bawat krusada, nakikita kung paano magpagaling ang ating mahal na Panginoon. Even yung pipi, mga minamahal, grabe, pinagsasalita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But in the long run, mga minamahal, as we see, walang ginawa o ginagawa si Satanas ngayon, kundi gumawa ng mga estratehiya upang ang isang mainit na Kristiyano ay unti-unting magduda sa kanyang pananampalataya. Unti-unti niyang pagdudahan ang kanyang pagiging anak ng Diyos. Unti-unti niyang pagdudahan ang mahal na Panginoon kung siya nga ba talaga ay answer o sagot sa lahat ng kanyang mga pangangailangan. Brother, kapag ako ba ay umutang, may babayad ko ba si Jesus sa aking utang? Kapag ako ba ay nagutom, makakain ko ba si Jesus? Yun ang mga bagay na talagang dumarating sa Kristiyano. At kapag hindi nabantayan, mga minamahal, ang Kristiyanong dating mainit, ang dating Kristiyanong mainit magpatotoo at grabe kang kainitan sa paglilingkod, unti-unti yan manlulupaypay. Dati-rati nasa harapan, unti-unti papunta sa likod yan. Dati-rati nangunguna sa pagpupuri, ngayon, kimbot-kimbot na lang. Dati-rati, mga minamahal, gustong-gusto dumalo sa banal na gawain. Pagdating ng Miyerkules, sana Biyernes na. Pagkatapos ng Biyernes, sana Linggo na. Pagdating ng Linggo, sana Miyerkules na. Grabe kainitan yan, mga minamahal. Pero unti-unti, kapag tayo ay inatake at hindi tayo nagbantay, inatake tayo ni Satanas, yung mga kainitan na yan, mawawala. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dati-rati, mga minamahal, bawat salita ng Diyos, we are eager to hear every word of God. Pero ngayon, inaantok ka na pagdating sa banal na gawain. Amen. Dati-rati, mga minamahal, maski na 4 hours, 3 hours, 5 hours na pagpupuri, hindi mo kinakasawaan, hindi mo binibilangan ang oras ng banal na gawain. Pero ngayon, ang tagal naman ni Brother Joben, ang tagal ng ating beloved ordained preacher magpaliwanag. Bakit? Unti-unti na tayo nagdududa sa katotohanan ng Diyos sa ating buhay. Because if we know na ang Diyos ay siyang Diyos na tumutugon sa lahat ng panalangin mo, na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, hindi mo gagawin yan. Dahil alam mong ang pinupurit, pinapasalamatan mo,
walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Bakit ang pamagat natin, mga minamahal, resiliency in times of doubting? Ano ba yung ibig sabihin ng resiliency? Kung titingnan nyo ang inyong mga diksyonaryo, tingnan nyo sa cellphone nyo, sa Google, resiliency is the capacity to withstand or recover quickly from difficulties. Ito daw po, mga minamahal, ay kakayahan ng isang tao na tumagal habang nahihirapan at makarecover ng mabilis at bumalik sa dati niyang ginagawa. Kailangan malaman ito ng mga anak ng Diyos, huwag kang tumigil dyan sa pagiging panlulupaypay mo. Huwag kang tumigil dyan sa pagiging doubtful mo. Huwag kang tumigil dyan sa kung anumang nararamdaman mo ngayon, whatever is the reason. Dahil ang kailangan mo ngayon, mga minamahal, manatili kang handa. Anytime bumalik ang ating mahal na Panginoon, tayo'y handa upang dagitin ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. We are in the last days. Amen. Tayo na sa mga huling kapanahunan. Huwag mong isipin matagal pa darating ang Diyos. This is the time we prepared for. This is the moment na kung saan, minamahal, naghanda tayo. Tiniis mo ang hirap. Pinagtawanan ka ng mga kaibigan mo. Itinakwil ka ng mga magulang mo. Pero ipinaglaban mo ang pananampalataya mo. And then, here comes, malapit na tayo sa finish line. Unti-unti kang tumitigil. Unti-unti kang umaatras. Amen? Amen? Know that in the last days, mga minamahal, sabi ng Matthew 24:12-13, because of iniquity shall abound, the love of many shall wax cold, but he that shall endure it unto the end, the same shall be saved. Yun lamang manatili hanggang sa wakas, hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon, madatnan na naglilingkod, nagtitiis ng anumang hirap na kanyang tinatanggap sa araw-araw ng kanyang buhay. That is the run or the race ibinigay sa iyo ng Diyos. Ang sabi diyan, sino man magtiis hanggang sa wakas, sila lamang ang maliligtas. Anong gagawin mo, kapatid, kapag nadatnan ka, nagdududa sa iyong pananampalataya? Anong aasahan mong kaligtasan? Anong aasahan mong sinasabi mo noong pinaka-aasa mong makamit na buhay na walang hanggan? Kung mananatili ka dyan sa iyong kinaroroonan at kinalalagyan sa oras nito. Despite all the reminders of the preachers, despite all the reminders of our beloved ordained preacher, our beloved pastor, beloved children ng ating mahal na pastor, lahat ng ating napapakinggan, still para tayong mga bato. Para tayong mga, di ba? Parang it's just nothing. Walang epekto sa ating buhay. We do not strive na bumalik ang kainitan na mayroon tayo. What's important, dumadalo naman ako Linggo, Miyerkules, Biyernes. Ang pagdalo is not enough, mga minamahal. Kailangan pag dumalo ka, mga minamahal, nandito ka, presence of mind, by heart, by spirit, by mind lang, mga minamahal. Dapat buo ka na nandito. Hindi naiiwan sa bahay mo ang iyong pag-iisip. Hindi naiiwan ang nais mo doon sa lamang nakaraan. Nandito ka dapat para purihin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. The question is, how to secure the Christians who are in doubt? Paano ba natin protektahan ang mga Kristiyanong nanlulupaypay? Paano natin pangangalagaan ang mga Kristiyanong nagdududa sa kanilang Diyos na nagmahal sa kanila? Amen? Pakibasa, Aklat ng Judas, Kabanatay 1, talatay 20 hanggang 23. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Judas, Kapitulo 1, ang talata po ay 20 hanggang 23. Ganito po sinasabi, ngunit kayo, mga minamahal, pagtibayin ninyo ang inyong mga sarili sa inyong lubhang banal
na pananampalataya na manalangin sa Espiritu Santo, na magsipanatili kayo sa pag-ibig sa Diyos, na inyong asahan ang awa ng ating Panginoong Hesukristo sa ikabubuhay na walang hanggan. At ang ibang nangangailangan ay inyong kahabagan. Sa 23, at ang iba'y inyong iligtas na gawin ninyo sa apoy, at ang iba'y sa inyong kahabagan na may takot, na inyong kapuutan pati ng damit na nadungisan ng laman. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, ngunit kayo mga minamahal, papagtibayin ninyo ang inyong sarili sa inyong lubhang banal na pananampalataya na manalangin sa Espiritu Santo, na magsipanatili kayo sa pag-ibig sa Diyos, na inyong asahan ang awa ng ating Panginoong Hesukristo sa ikabubuhay na walang hanggan. Sa 22, at ang ibang nag-aalinlangan ay iyong kahabagan, at ang iba'y inyong iligtas na agawin niyo sa apoy, na ang iba'y inyong kahabagan na may takot, na inyong kapuutan pati ng damit na nadungisan ng laman. Sa mga nag-aalinlangan, mga minamahal, mayroong mga Kristiyano na dito, mga minamahal. In every church of God, mayroong mga Kristiyanong inuunting inaatake ng pag-aalinlangan. Sinabi mismo ng Biblia, mga minamahal. What to do? Anong gagawin natin kapag ganito na ang nararamdaman ng ating mahal na kapatid? Ang sabi ng talata, unang-una, tayo, mga minamahal, let us strengthen ourselves in the holy faith. Sabi ng verse 20. Palakasin natin ang ating mga sarili sa ating banal na pananampalataya. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Paano ba palakasin ang ating po mga pananampalataya sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon? Ating basahin muna bago tayo magpatuloy dyan, ikalawang aklat ng Korinto. Kabanata 8, talatay 12 hanggang 13. Amen. Kindly. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat kung may sikap ay tinatanggap ayon sa tinataglay, hindi ayon sa di tinataglay. Sa 13, sapagkat hindi ko sinasabi ito upang ang mga iba ay magaanan at kayo'y mabigatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi diyan, mga minamahal, sapagkat kung may sikap, amen, ay tinatanggap ayon sa tinataglay. Hindi mo pwedeng ibigay ang isang bagay na wala ka. At magsabing amen. Hindi mo sabi, manampalataya ka, pero ikaw hindi nananampalataya. Hindi mo pwedeng sabihin, magpakainit ka, pero ikaw hindi mainit na Kristiyano. Amen. You cannot give something that you do not have, mga minamahal. Kaya dumarating ang panahon, mga minamahal, akala natin, sige lang ng sige. Amen. Kaya anong ginagawa, mga minamahal, sa atin, mga minamahal? Ipinapaalala sa atin, mga minamahal, meron tayong tinatawag na kinakailangan bago kayo magpunta at mag-share ng salita ng Diyos. Pwede bang dumating kayo dito ng maaga, sumama sa praise and worship na ginagawa ng mga Kristiyano upang meron kayong anointing sa inyong pagpunta. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? You cannot give something that you do not have. Amen. Ang ginagawa ng ilan, mga minamahal, sinasabihan tayo, do prayer and fasting with prayer. Bakit kinakailangan mag-fasting, mga minamahal? Paano lalakip ang mga kapangyarihan na sinasabi mo at ginagawa mo kung di ka pinapatubayan ng banal na Espiritu? Pag may napuntahan ka, may karamdaman, umimigit ka doon, ilay-hands mo yan, di ka wala man lang fasting, paano gagaling? Hindi naman ikaw ang nagpapagaling. Ang nagpapagaling ay ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sinasabi na sa ating mga minamahal, ng ating beloved parents in the Lord, ating mga beloved workers, ating beloved Lord preachers, mag-fasting tayo. When may pananalangin, ganapin natin ito, napakahalaga nito. Hindi po pwede mong kalimutan yan and then you will say, I am a strong Christian.
hindi mo nalalaman, inaatake na pala ng pagdadoubt sa iyong pananampalataya. Bakit? Naniwala ka sa sarili mong pakaalaman. Hindi ka nakinig sa sinasabi sa iyo ng mga ngaral mo. Hindi ka nakinig sa iyo hindi ka nakinig sa sinasabi sa iyo ng ating mahal na pastor. Hindi ka nakinig sa sinasabi ng banal na kasulatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag natin ariin at sabihin natin, kaya ko yan. You cannot give something that you do not have. Lahat po na'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng talata, mga minamahal sa 3, sapagkat hindi ko sinasabi ito upang ang mga iba ay magaanan at kayo'y mabigatan. Ang ilan mga minamahal, paano yung brother? Aasikasuhin ko yung aking kapatid na nalulupaypay. Ako naman baka naman ako'y manlupaypay din. Di ba? Bakit ako pupunta doon? Kailangan ko rin asikasuhin ang bagay na mayroon ako. Kaya nga ang sinasabi ng mahal na Panginoon dito, basta ito, ikalawang taga-Korinto, Kabanata 8, talata 12 hanggang 13. Hindi po pwedeng magbigay ka kung ikaw naman ay wala. Hindi mo pwedeng ibigay isang bagay na wala ka. Kaya ang sabi ng mahal na Panginoon, magpakatibay ka, magpakalakas ka, in spirit and in truth. Amen? Para hindi ka mabigatan. Ang pangangalaga ng kaluluwa, ang pag-share ng salita ng Diyos ay nagiging burden ito. Kapag yung meron ka nakatiking, ay ibinibigay mo, sinishare mo dyan. Amen? Kaunti lang kasi ako, sige na lang. Hati na lang tayo dito. Nagiging burden. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, para hindi ka titing magkaroon ka ng marami. Magkaroon ka ng anointing na napakarami para mayroon kang chance na magbigay sa iba. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano ka magkakaroon ng anointing marami? Pagdating sa banal na gawin, huwag kang matulog. Pagdating sa pagpupuri, magpuri ka. Pagdating sa pananalangin, manalangin ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. It was never intended that our doubting brethren be a burden for us. Or else, sa dulo, bibigay ka rin. Amen? It was never intended. Kapag ikaw ay may mahinang kapatid at pumunta dito, hindi burden na yung kapatid mo na yan ay i-uplift mo ang kanyang pananampalataya. Tatabihan mo, ipapatutuo mo kung ano ang kabutihan ng Diyos. It was never a burden. Amen? Hindi kailanman naging intention yan. Nagiging burden lang yan kapag ikaw kulang ang meron ka para kausapin mo yung ating mahal na kapatid. Matagal ka nang hindi nakakadama ng banal na presensya ng mahal na Panginoon, paano mo palalakasin ang isang baguhan na nangangailangan ng banal na presensya ng mahal na Panginoon? Amen? Amen? Kapag may dumating na mga nakapatiran, mga minamahal, may karamdaman, paano mo ipapatutuo? Kung nakalimutan mo na pala yung patutuong meron ka na ikaw ay minsan pinagaling ng mahal na Panginoon. Paano mo sasabihin sa Kanya, cancer pinagagaling, ano mang karamdaman pinagagaling, kung hindi ka nakikinig ng mga patutuo? Ang sabi ng Biblia, bawat ginagawa sa banal na gawain, ito ay pagpapalago ng pananampalataya. Amen? Mula papuri, mula announcement, mula emceeing, ito daw po'y pagpapalago ng pananampalataya. Bago ka pumalis sa iyong tahanan, nananalangin ka, pagpapalago ito ng iyong pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Makakapagbigay ka lang, mga minamahal, if you have abundant blessing. Amen? Dahil kapag kung ang meron ka ay just the need that you have, ang tawag doon, mga minamahal, sharing. Hindi iyon giving. Yung sharing, mga minamahal, di ba? Kapag nagbigay ka yung babaeng bao, wala siya. Pero binigay pa rin niya. Mas malaki ang puntos yan sa mata ng mahal na Panginoon. Amen? Pero ang danger sa dulo niyan, mahirap mong ibigay ang bagay na para sa pamilya mo.
Normal lang tayo, mga minamahal. Amen? Paano mo ibibigay ang para sa pamilya mo, kakainin na? Tao ka lang, natatakot ka. Inaalagaan mo pamilya mo. Kaya nung ginagawa ng ating mga minamahal na mga manggagawa, na mga mangangaral na mga pastor, tinuturuan tayong magtapat sa pagbibigay para buksan ng Diyos ang dungawan sa langit. At pag tayo mga minamahal ay naganap natin ang bagay na yan, ibubuhos ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. And then, we will have an abundant blessing. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag nagkaroon ka ng abundant blessing, sasabihin mo ngayon kapag may nangailangan, brother, sister, it's okay. God loves you. Ginamit ako ng Diyos para ikaw sugunin ang iyong pangangailangan. Ganon ang nais ng Diyos. Remove the doubting. Follow the commandment of our God. Sundin mo ang mga pangangaral. Bakit? Sapagkat yun ang magbibigay sa iyo ng mga pagpapalang kailangan mo, kalakasan kailangan mo, anointing na kailangan mo. Hindi ka na parito para lang matulog. Hindi ka na parito para lang manahimik. Hindi ka na parito, mga minamahal, para lang mag-imagine. Narito ka para pumuri at magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Do faithful giving, material blessing, accusation para di tayo mabigatan. Kapag mayroon tayo mga pagpapala, hindi tayo mabibigatan, mga minamahal. Paano ka tutulong kung kasyang-kasya lang ang pera mo? Minsan, kapag tayo po mga minamahal sa ating buhay, mga minamahal, kapag tayo'y nagbigay, mas ka na alam mong meron kang pangangailangan, kapatid mo, binigay sa iyo, yung kailangan niya, binigay pa rin. Ang tawag diyan, hindi daw yun giving. Ang tawag daw doon, love. Ibinigay niya yun, mga minamahal, alam niyang kailangan niya, pero binigay pa rin niya siya hindi dahil gusto kanyang tulungan, kundi dahil mahal na mahal ka ng iyong mahal na kapatid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Do daily devotion in reading the Word of God, not to be absent in church services. Lahat ng dumadalo ng Miyerkules at overnight, maliban sa linggo, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Linggo ka nga lang dumadalo, kapatid, tapos wala ka pang Bible devotion, wala ka pang Bible reading. Anong aasahan mo? Habang linggo, mga minamahal, nangangaral ng salita ng Diyos, hindi ka nagsusulat ng mga Bible verses. Hindi tayo di ba? Naalala natin lahat yan. Hindi natin maalala lahat yan. Kaya bakit kailangan magsulat? Para pagdating mo sa bahay, mabasa mo uli. Pag nabasa mo yan, mga minamahal, mararamdaman mo banal na presensya ng Diyos. Ang sabi ng Biblia, pagdating mo sa iyong tahanan, sa iyong paghiga, isulat mo sa iyong, sabi doon, Biblia, mga Deuteronomio, sabi dyan, para nababasa mo pa rin ng salita ng Diyos. Pagka nabasa mo, mga minamahal, kapag ikaw ay naglalakad, ikwento mo pa rin ang salita ng Diyos. Kapag kasama yung anak mo, ikwento mo pa rin. Bakit? Pagkatapos mo malaman at mabasa ang salita ng Diyos, pagbulay-bulayan mo ang salita ng Diyos. Amen? Amen? Meron tayong mga kapatid diyan sa Lingayen. Sabi niya, nung una, Kuya, natanggal ako sa trabaho, pinag-initan ako ng aking boss. Sabi ko, may plano ang Diyos. Magtiwala ka lang. Huwag tumigil sa paglilingkod. Magpakainit. Pakatandaan mo, tayo ay anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nakaraan lang, tumawag sa akin, Kuya. Oh, ano problema? Sabi niya, alam mo yung boss ko, yung mga nag-aaway sa akin, sila nag-aaway. Ngayon, sila nawawala na. Sabi ng Biblia, walang sino mang aaway sa aking anak, sapagkat sino mang umaway sa kanila, ako ang kalaban nila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit nangyari yun? Pinagbulay-bulayan mo ang salita ng Diyos. Amen? Sinong matatakot kapag alam mong ang tagapagligtas mo sa lahat ng mga problema sa buhay ay ang Diyos na makapangyarihan sa lahat? No one can. If God might be with us, nobody can be against us. Sabi ng Biblia. So anong takot meron ka?
kang bumitaw sa tagapagligtas mo. Huwag kang bumitaw sa hero na meron ka. Hindi si Superman yan. Hindi si Aquaman yan. Tanging mahal na Panginoong Isus ang tunay na hero ng ating pong mga buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Second, for the doubting Christians, mga anong gagawin natin to make them safe? Sabi diyan, stay in love of God. Stay in the love of God. Hindi ko sinabing stay in the love for God. Hindi ganoon ang sinasabi ng Biblia. Ang sinasabi ng Biblia, stay in the love of God. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pakibasa, Juan, Kabanatay 15, talatay 5. Amen. Dito po sa aklat po ng Juan, kabanata po ay 15, talata po ay 5. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako'y sa kanya ay siyang nagbubunga ng marami. Sapagkat kung kayo hiwalay sa akin ay wala kayong magagawa. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Amen! Amen! Alam po ninyo, mga minamahal, marami po mga Kristiyano na kapag pinagpala na mga minamahal, marunong lang maging soloista. Nagsusolo na sa buhay. Desisyon, gustong gawin sa buhay. Amen? Lahat ng kanyang mga naisin, never na pumapasok sa ating isipan na konsultahin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi ng Biblia, in all thy ways acknowledge Him. Amen? Amen? Pero ang Kristiyano hindi, mga minamahal. I can do this. Kapag mayroong utang, punta kagad kay 5-6. Amen? Hindi man na nagtanong, paano man na Panginoon ang gagawin kong solusyon dito? Kapag mayroong mga problema, takot sa buhay, anong ginagawa? Personal na sinusolusyonan. Ano na lang yung sinabi ng Biblia? Ba't mo pinababayan? Sabi niya na, be still and see the salvation of the Lord. Sinasayang nyo ang salitang yun, mga minamahal. Nagrarattle tayo parati. Amen? Kapag may problema, gawin ko, burito tayo masyado. Stop! Sabi ng talata, mga minamahal, Exodus, stop and be still and see the salvation of the Lord. Kapag may takot ka, yung anak mo may karamdaman, huwag ka mang problema, huwag ka mang nguy-nguy-nguy-nguy. Umiyak ka sa Diyos. Amen. At ang Diyos may kakayahan na gumawa ng mga bagay na hindi may paliwanag ng mata ng tao. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, all you have to do is stop, be still, and see the salvation of the Lord. Nung ako'y may kautang, mga minamahal, lahat ng gawin ko pagtatrabaho, wala na naman magawa. Amen? Walang tumatanggap sa akin. Ay, anong galing mo kung walang tumatanggap sa iyo? Pero nung ako'y, ang ginawa ko, mga minamahal, naglingkod na lang ako sa mahal na Panginoon. Dito, Miyerkules, Bernes, Linggo, puri ng puri. Habang tinatawanan ako ng aking mga kababayan sa Pangpang. Ano ba yan? Hinyero, walang trabaho, sa pulpul. Ginaganon nila sa akin, praise the Lord. Ang Diyos ay mabuti. Pinanghawakan ko yung be still and see the salvation of the Lord. Nung pinanghawakan ko yun, mga minamahal, hindi ko namalayan. Bakit? Paano nangyari? Paano nasolve yung aking utang na 50,000 pesos? Paano gumaling yung aking karamdaman, walang gamot? Paano nagkaroon ako ng trabaho? Dati sa walang tumatanggap sa akin. Paano nagkaroon ng aking trabaho? Because that is the salvation of the Lord. Yun ang tugon ng ating mahal na Panginoon. Kung hindi tayo bumibitaw sa ating mahal na Panginoon. Lahat po muna ay pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Remember the meaning of resiliency. The capacity to withstand and quickly recover from difficulties. Ibig sabihin, mga minamahal, ang mga Kristiyano, mga minamahal, dadaan tayo sa mga pagdanas na mga kahirapan sa buhay. Sama ng loob, lumuluha tayo. Amen? May takot tayo sa buhay.
Mayroon at mayroon yan. Imposibleng wala yan. Dadaan at dadaan tayo diyan, mga minamahal. Pero ang sabi ng resiliency, mga minamahal, it is our capacity to withstand. Na habang ikaw ay nandyan sa problema na yan, totoo, hindi ko sinabing parati ka nakatayo dahil walang taong malakas diretsyo. Nanghihina ka talaga. Amen? Talagang gumisip, babagsak ka na talaga. Amen? Pero dapat, mga minamahal, ang sabi diyan, there is that desire to stand. Magkaroon ka dapat ng pagnanais tumayong muli. Huwag kang manatili sa kung anong kinaroon mo. Huwag kang magmukmok, huwag kang ma-depress, huwag mong sisihin ang sarili mo. Sino man tao, wala kang sisisihin. Ang kailangan mo lang, tumayo kang muli, matatapos din lahat ng mga problemang ito. Diyos ang kasama ko, hindi niya ako iiwanan, hindi niya ako pinababayaan. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. When we started to doubt, doon nagsisimula na hindi na natin makita ang kabutihan ng Diyos. When we started to doubt the Lord, mga minamahal, the faith that we have, doon magsisimula, mga minamahal, hindi mo na makikita kung ganong mga ginagawa sa iyo ng mahal na Panginoon araw-araw. Hindi mo na ipagpapasalamat bakit sa bawat umaga buhay ka pa. Amen? Hindi mo yan pasasalamatan kasi doubtful ka na. Para ka ng si Tomas. Amen? Amen? Kung ikaw ay nagsimulang nagdududa sa iyong pananampalataya, hindi mo na pasasalamatan ng Diyos kapag mayroon kang kinain sa iyong hapagkainan. Hindi mo na pasasalamatan Diyos na nakikita mong ang pamilya mo kumpleto, walang napapahamak, nakangiti pa, sama-sama kayo sa isang bubungan, nandun ang kagalakan. Hindi mo yan ipagpapasalamat because you started to doubt the faith God has given you. Amen. Amen. Pero ang kailangan mo, mga minamahal, sa mga bagay na yan, pag ikaw ay nagdudud at nararamdaman mo na ang sinasabi ng Biblia, Ephesians chapter 6, verse 13. Kindly, malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Amen. Dito sa mga sulat na po sa Pablo sa mga taga-Epeso, ang kabanata po 6 at ang talata po 13, ito po sinasabi, that, amen, praise the Lord. Dahil dito, magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y mga katagal sa araw na masama at kung magawa ang lahat ay magsitibay. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo yung English version yan, mga minamahal. Ephesians chapter 6, verse 13. Wherefore, palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung pinakamalakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Sabi diyan, wherefore, take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day. So mayroong evil day. Lahat magsabing amen. Mayroong evil day. Na ikaw ay magugutom, ikaw ay matatakot, nandun mga minamahal na talagang as expected, hindi dumarating. Sabi ng patutunan ng ating mga kapatid, bakit tagal-tagal namin, ang ganda-ganda ng booking sana namin, pero dumating yung pinakahuli, para bang na-stranded sila. Pala bandang dulo, kapag hindi sila na-stranded, kasama sila dun sa madidisgrasya dyan sa ECTEX. Amen? Amen? There is that evil day that will come. Pero mapalad tayo, bago pa dumating yon, pinag-iingatan na tayo ng ating mahal na Panginoon. Palabang po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung ating mga kapatid, nagpatotoo, nagsumakay sa may balintawak, van noon, mga minamahal. Nagmamadali sila dahil sa pagpunta sa banal na gawain. Nung sasakay na sila, mga minamahal, bigla silang siningitan ng tao, ibang tao, sumingit. Amen. Nung una, inis na inis. Amen. Katakot-takot na. Hallelujah, hallelujah. Ginaganon-ganon yung mga sa totoo lang inis na. Amen. Tapos sabi niya, bakit ganon? Nagmamadali ako dahil sa banal na gawain. Maganda, bakit nangyari yan? Maya-maya may dumating na van, nakasakay na sila. Pag nakita niya, nadaanan nila yung van pala na kanyang dating sasakyan, madidisgrasya pala, nadisgrasya. Amen? Amen. Even though I don't see it, God is working. Even though I don't feel it, God is working.
Hindi mo nararamdaman. Pero ang Diyos kumikilos para pag-ingatan ka, para bigay ang mga pag-iingat na ibibigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Bakit mga minamahal? Ang sabi diyan, there should be a withstanding power during evil day. Dapat makatagal ka. Kailangan mo tumagal, kapatid. Yung nandyan na nakaupo ngayon, mga minamahal, napakala mo, pinakamalamig na kaysa sa ilong ng pusa. Amen, kulang na lang. Bibigay na, ayaw na. Mainit pa, ginagano natin mga minamahal. Amen. Meron pa tayong naririnig na, ano ba yan? Amoy tayo ng baka. Bakit puro complain na nakikita natin? Hindi nakikita ang kabutihan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating malapay doon. Nung tayo may karamdaman, nung tayo may mga problema, ang daming mga bagay na pangit, pero hindi natin pinansin. Dahil may kailangan tayo sa Diyos. Ngayon pinagpala na tayo, may karapatan na tayo magsabi ng ganyan. These are the doubting Christians na kinakailangan gisingin, na kinakailangan malaman natin mga minamahal. Sometimes nagiging social na tayo. Dati bisikleta lang, okay na. Mga pinagpala ka ng tricycle, okay. Amen, dati nilalakad mo nga eh. Ang bisikleta lang, okay naman na Panginoon. Mabait ang Diyos. Binigyan ka ng motor, tricycle. Amen. Overnight, nakita mo yung tricycle mo, flat. Anong sinasabi ng Kristiyano? Ay, hindi kalooban dumalo sa gawain. Flat ang tricycle. Sinong di kalooban? Lahat ng gawain patungo sa pananakalooban ng Diyos. Lahat yung kalooban ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ano nangyari? Bakit gano'n inisip mo? You are a doubting Christian. Nakalimutan mo na dati-rati naglalakad ka dahil wala kang masakyan. Hinaharangan ka ng tatay mo ng itak, huwag ka lang mag-overnight. Pero pinipilit mo makapag-overnight. Nasaan ang pananampalataya na yon? Nasaan ang kainitan na yon, mga minamahal? Dati-rati mga minamahal, maski na huling-huli na ang oras, dahil bising-busy ka, pinipilit mo makarating pa rin, makahabol lang sa banal na gawain ng Diyos. Pero ngayon, busy. Sosyal na tayo, mga minamahal. Amen? Hindi ganoon ang nais ng Diyos. Pakibasa ang talatang ito, mga minamahal. Lucas, ang kabanata 18, talatang 35 hanggang 43. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 18, ang talata po ay 35 hanggang 43. Ganito mo sabi, at nangyari nang nalalapit na sila sa Jericho, isang bulag ay nakaupo sa tabi ng daan na nagpapalimos. At pagkarinig na nagdaraan ang maraming tao, ay tinanong niya kung ano ang ibig sabihin noon. At sinabi nila sa kanya na nagdaraan si Jesus na taga Nazaret. At siya ay nagsigaw na nagsasabi, Jesus, ikaw anak ni David, mahabag ka sa akin. At siya'y sinaway ng nasa unahan upang siya'y tumahimik. Dadapot siya'y lalong nagsisigaw, ikaw anak ni David, mahabag ka sa akin. Amen. Si Jesus ay tumigil at ipinag-utos na dalhin siya sa kanya. At nang mailapit siya, ay tinanong niya sa kanya, anong ibig mong sa iyo'y gawin ko? At sinabi niya, Panginoon, natanggapin ang aking paningin. At sinabi sa kanya ni Jesus, tanggapin mo ang iyong paningin, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Amen. Sa 43, at pagdakay tinanggap niya ang kanyang paningin at sumunod sa kanya na nilulhati ang Diyos at pagkakita nito ng buong bayan ay nangagpuri sa Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Anong sinasabi diyan mga minamahal? Mayroong isang bulag. Amen? Ang dami niyang problema sa buhay. Ang dami niyang evil day sa kanyang buhay. Bulag siya, mga minamahal. Mahirap ang buhay dahil beggar siya. Amen. Namumulubi. So, ibig sabihin, mga minamahal, kung ikaw ang nasa kalagayan niya, siguradong baka hindi patas ang Diyos. Ginaganon-ganon na natin, mga minamahal. Pero ito, mga minamahal, dahil may pangangailangan siya sa Diyos, hindi niya inalintana, mga minamahal, ang kung anong meron siyang kinalalagyan. Bagamat siya'y bulag, mga minamahal, at siya po, mga minamahal, mahirap ang kanyang buhay. Pero,
mayroon siyang pagpapala, nakakapakinig pa rin ang kanyang tainga. Narinig niya. Bakit nagkakagulo ang tao? Sabi ng mga tao, dumadaan si Jesus. Alam niya, si Jesus nagpapagaling. Alam niya, si Jesus makapangyarihan. Alam niya, mahabagin si Jesus. Kaya anong ginawa ng ating kapatid na ito na bulag, mga minamahal? Bagamat siya po, mga minamahal, ay walang paningin sa kanyang sarili, mayroon naman siyang boses para kanyang tawagin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Huwag kang mag-focus sa kung problema meron ka. Ang focus mo yung anong kaya mong magawa. Mahirap ang buhay mo, pero may buhay ka para pumuri pa sa Diyos. Amen? May problema ka, pero may pamilya ka. Pwede mo makasama at makatulong, hindi mo susuluhin yan. Amen? Nandun mga minamahal na talagang grabe, na talagang inuusig ka na ng maraming tao. Huwag kang mag-alala. Pumunta ka sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Marami kang kapatid, dumaan sa ganyan. Pero ngayon, pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong ginawa ng bulag mga minamahal? Jesus! Anak ni David, mahabag ka sa akin. Jesus! Anak ni David, mahabag ka sa akin. Sa isip ng bulag, hanggat ako'y may boses, hindi ako titigil sa tanging pag-asang meron ako. Ang tawagin ng Diyos na may kapangyarihan, magdilat ng aking mga mata. Amen? Ito na, mayroong mga difficulties in life. Sabi ng mga alagaan, huwag kang maingay, masyado ka maingay, turbo ka. Tumigil ba yung bulag? Lalo niyang tinasa ng buhay niya, Jesus! Mahabag ka sa akin, mahabag ka sa akin. Then, Jesus heard His voice. Tanong ng mahal na Panginoon, anong gusto mong gawin ko sa iyo? Sabi ng bulag, ako'y magkaroon ng paningin. Sabi ng mahal na Panginoon, sa mula ngayon, tanggapin mo ang iyong kagalingan. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Paano tutugon ng Diyos kung ang pananampalataya mo nagdududa? Paano ka tutugunin ng Diyos kung yung pananampalataya mo na dati, grabe, pero ngayon unti-unti nang nawawala? Sinabi ng mahal na Panginoon, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Amen? Amen? Kaya nga sabi ng Ephesians natin kanina, mama, sabi diyan, in order for you to withstand in evil days. Tapos pag ituloy yan, having done all, kapag naipasa mo na yan, nakadaan na yan, you stand. Tumayo kang muli. Basahin natin uli yun mga minamahal sa English. Ephesians chapter 6, verse 13, for us to know, mga minamahal. Sabi niyan, wherefore, take unto you all armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all, pag nangyari na lahat, to stand. Ano ibig sabihin? Tatayo ka uli. Gawin mo uli ang ginagawa mo. Magpakainit ka uli. Kapag napakahaba na yung kahirapan mo at buhay pa hanggang ngayon at nakikita mo mga minamahal na talagang hindi ka pinabayaan ng Diyos, tumayo kang muli. Have your faith in a firm status. Hindi dapat nagigiwang-giwang. At doon mo makikita kagaya ng bulag. Tinanggap niya ang kanyang kagalingan dahil pinagaling siya ng kanyang pananampalataya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Third, have hope in the grace of the Lord Jesus unto eternal life. Alam po niyo mga minamahal, magkaroon tayo ng pag-asa. Hindi po pwedeng wala ng pag-asa itong kapatid ko na to. Despite ano nang pa-share ko, lalamig talaga eh. Bibitawan na natin. Sabi ng Biblia, hindi tayo nagbibitawan magkakapatid. Amen? Amen? Huwag mong susukuan ang kapatid mo! Amen!
Despite pinapahiya ka, despite talagang sinasaktan ka, grabe na kung ano pinagsasabi sa'yo, huwag mong susukuan yan. Because napakahalaga siya sa mata ng Diyos. Sabi ng mga pastor, even 1 million would cost me a soul, I will do it. Ganun kahalaga ang isang kaluluwa sa mata ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang ilan sa atin mga minamahal, kapag matigas ang ulo niya, bahala siya sa buhay niya. Hindi dapat sinusukuan ng mahal na kapatid. Habang nakikita mo siya, at nakikita kayo mga minamahal, dapat parati mong sasabihin sa kanya gaano siya kamahal ng ating mahal na Panginoon. Kung hindi ka pansinin, no worries. Ang importante na sabi mo. In one video na nakita ko sa YouTube, American Christian, nandun sila sa train, sasalita patungkol sa pag-ibig ng Diyos sa lahat ng mga nandoon sa train. Jesus loves you! Jesus loves you! Jesus loves you! Nabingihan yung lalaki. Anong ginawa niya? Mga minamahal, I don't believe in you. Jesus loves you! Hindi tumitigil yung Kristiyano, mga minamahal. Anong ginawa? Sinapak yung Kristiyano. Tumba. I don't know kung nakita niyo yan. Anong ginawa nung Kristiyano, mga minamahal, na sinapak at natumba? Bumangon pa rin at sinabi niya, Jesus loves you. Jesus loves you. Jesus loves you. Hindi siya tumigil. Maski natasaktan na siya, pulang-pula mukha, patuloy pa rin ang pagsabi, Jesus loves you. In the end, bago ma-reach yung next station, yung lalaking sumapak sa kanya, inakap siya. Really? Totoo bang si Jesus mahal ako? Sabi niya, oo, mahal na mahal ka ng Diyos. Sabi niya, I don't know that. Sorry, nagsusuri siya mga minamahal dahil umiiyak siya. Grabe, despite sinaktan na kita, hindi mo ko binibitawan. Ganun daw dapat ang mga anak ng Diyos. Hindi nagbibitawan, hindi nagsusukuan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan po natin mga minamahal, at the end of the day, it is not because of us kung bakit ang Kristiyanong yan ay maglilingkod sa mahal na Panginoon, babalik. Pagkatandaan niyo itong huling talata, dito sa aklat ng Juan, ang kabanatay 10, talatay 27 hanggang 28. Beloved instrumentalist, please. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 10, versikulo 27 hanggang 28, ganito po ang pagkasabi, dinirinig ng aking mga tupa ang aking tinig at sila'y aking nakikilala at sila'y nagsisunod sa akin, sa 28, at sila'y binibigyan ko ng walang hanggang buhay, at kailan may hindi sila malilipol, at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking mga kamay. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, sometimes napapagod tayo because we thought it is because of us kung bakit ang ating mahal na kapatid naglingkod. Grabe na ang bersikulo binitawan ko. Wala pa rin. Ano ba yan? Amen? Hindi mo kailangan magkaroon ng maraming bersikulo at memoryado niyan. Kapag yan ay pinili ng Diyos, patutuuhan mo lang yan. Maglilingkod yan sa mahal na Panginoon. Bakit? Pinili siya ng ating mahal na Panginoon. Tinawag siya ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya ang sabi ng talata, ang mga minamahal, sabi diyan, my sheep hears my voice, and I know them, and they follow me. Kung yang kapatid natin na yan, na unti-unti mong sinusukuan, ay totoong tinawag at pinili ng Diyos, alam niya na yung ginagawa mo ay galing mismo sa mensahe ng mahal na Panginoon. Babalik yan. My sheep knows my voice. Sabi ng talata. At ang sabi niya mga minamahal, and they shall never perish. Hindi yan mapapahamak. Amen? Neither shall any man pluck them out of my hands. Walang sino mang makakaagaw sa kanila
mula sa kamay ng ating mahal na Panginoon. Bible said, ang kailangan mo lang, kapatid, magtiwala sa Diyos. In everything you do, trust everything to God. At doon mo makikita na yung ating mahal na kapatid, napakahalaga pala na kaluluwa sa mahal na Panginoon. Tayo natin tumayo. Awitan na natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. The Lord's my shepherd, I have everything I need. Mercy and love follow me. Though I walk through the dark valley of death, I will not be afraid, for He's here. Amen. Thank you, Lord. The Lord is my refuge, no evil can come near me, dwelling in His secret place. I put my trust in Him, He is my shield. I will let His peace rule in my heart. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to hear. My God will not forsake me. I am His child now, no enemy can defeat. I will not die but live. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ransom He gave me all authority, power, love, and sound mind. Strong in the Lord, and the power is mine. I will put on His armor and stand. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am my Father's child. I will not die but live to tell what He has done. We got lots of provisions. Napakaraming provision ang binigay ng Diyos sa iyo at sa akin, mga kapatid. Proving that our God is under control. Everything nasa Kanyang kapangyarihan lang. Dahilan kung bakit nagdududa ka ngayon, kapatid, hindi na ang mahal na Panginoon lang ang pinapakinggan mo. Nakikinig ka rin sa kalaban ng Diyos. At ang masama, mas marami ka pang oras makinig sa kalaban ng Diyos kaysa mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit yung kainitan mo nawawala. Yan ang dahilan. Your boldness in serving God unti-unting nawawala.
Dati-rati, maski na grabing baha, hindi ka nahadlangan sa paglilingkod mo. Giyera, lahar, bagyo, hindi yan nagpapatinag sa Kristiyanong punong-puno ng pananampalataya sa kanyang puso't isipan. Pero habang tumatagal, nawawala yan. Bakit? Hindi mo inaalagaan. Mas marami ka nang naririnig ng mga paksa galing sa kalaban ng Diyos. Pinapabayaan mo ang mga mensahe ng mahal na Panginoon. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, surely the angel of the Lord is around us. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am my Father's child. No enemy can touch me. I will not die, but live to tell what my Lord has done. Let us sing. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am my Father's child. No enemy can touch me. I will not die but live. Minsan yan pa mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am my Father's child. No enemy can touch me. I will not die but live to tell what He has done. Surely the angels, sing it from the bottom of your heart. Have no cause to fear. My God will not forsake me. I am my Father's child. No enemy can touch. Glory, hallelujah. I will not die but live to tell what He has. Minsan ano pa mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Surely the angel of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Cause to fear, my God will not forsake me. I am my Father's child. No enemy
Let us pray. One thing for sure, mga minamahal, kung hindi natin ipagtatrabaho yung ating kaligtasan, regret is coming in the end. Huwag mo kaya magsisi tayo sa dulo, mga minamahal. We have all the time. This very moment, may oras pa tayo para bumalik sa Diyos. Let our faith grow. Palaguin mo yung pananampalataya, kapatid. Huwag mong pakinggan ang sinasabi ng kaaway ng Diyos. Ang pakinggan mo ang sinasabi ng mahal na Panginoon. Remember, kung hindi ka nakinig sa mahal na Panginoon, tatanggapin mo ba ang mga himalang meron ka? But when God called us, even in a small voice, narinig mo kung paano tayo minahal ng Diyos. Nadamo mo sa iyong puso. Sa oras na ito, mga minamahal, let us pray. Manalangin tayo sa Diyos. Alam ko meron tayong mga kanya-kanyang pangailangan sa oras na ito. Alam din ng mahal na Panginoon yan. This is not a Christian na kung saan punong-puno tayo pero ayaw nating aminin ang katotohanan. Kung nanghihina ka ngayon, aminin mo sa Diyos. Kung malungkot ka ngayon, aminin mo sa mahal na Panginoon. Kung ikaw ay galit ngayon, aminin mo sa Diyos. Kung ikaw ay masamalog ngayon, aminin mo sa mahal na Panginoon. And then, ask His divine intervention. Higid mo. Tulungan ka nang ikaw ay makalaya. Let us pray, Heavenly Father. Maraming salamat sa iyong mga salita. Ay ko nalaman, unti-unti na pala kung nakakaroon ng duda sa aking pananampalataya. Tulungan mo akong bumalik ang pananampalatayang meron ako nung una kitang nakilala. Help me to stand again. Tulungan mo akong maling tumayo at muli kong ganapin ang iyong banal na kalooban. Panghawakan mo kami, mahal na Panginoon, hanggang sa iyong pagbabalik. Bigyan mo kami ng kalakasan sa bawat pagsubok ng aming buhay na aming kakarapin habang aming hinihintay ang iyong pagbabalik. Sa pandalangin ng aming ginagalang Minamalibang Lista, Waldestrada, Almeda, ay pumaminaman na mamanggagawa. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Sa ating pumaminaman ng mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-unay pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Pangalawa ay pagsisisi. Kailangan magsisi ang lahat ng tao. Lahat ng tao nagkasala sa harapan ng mahal na Panginoon. Pero kung tayo magsisisi, hindi sa pari, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Pangatlo, mga minamahal, magpabautismo tayo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Acts 2:38, be baptized in Jesus' name for the forgiveness of your sins, and you shall receive power of the Holy Spirit. At doon nakikita natin, gumagaling ang may karamdaman, lumalakas ang mahina, nakakaroon ng kagalakan ng nalulungkot, anumang pangailangan tinutugon ng ating mahal na Panginoon sa mahimalang kaparaanan. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Ito'y gampanin na naman na Panginoon sa ating pagpapatuloy. Huwag kang tumigil. Hindi ito unatuli lang ng paglilingkod. Simulan na ito at magpatuloy ka hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Kasama namin maghihintay sa muling pagbabalik ng ating Diyos na buhay. Tayo natin dumalangin, maminamahal sa ating pumaminamahal na bisita. Sumunod kayo sa aking panalangin. Pangungunahan ko kayo maminamahal. Sumunod kayo, lahat ng aking sabihin nyo rin. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po
sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Nagkaroon ako ng pag-asa. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Patawarin mo ko man na Panginoon. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo na ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lang po mga minamahal. Dakilang Diyos ang banal sa pangalan namin pinakamamahal na Jesus. Narito yung mga anak, ano man kanilang dahilan kung bakit lumapit sila sa iyo, mahal na Panginoon, ano man kanilang kalagayan sa oras, saan man sila naroroon, walang bagay na mahirap sa iyo. Lahat ng bagay, alam mo, talastas mo, mahal na Panginoon. Kami na ng palataya, pagagalingin mo sila, mahal na Panginoon. Sapat alam namin ikaw ay Diyos na mahabagin. Kailanman hindi mo tinataboy ang sinumang lumalapit sa iyo. Sa oras na ito, dalangin namin sa pandalangin na aming ginagamit ng mga Evangelist David Estrada, Almeida, ay pumaminama na manggagawa, patawarin sila sa kanyang managawa pagkasal. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 na kanilang mamahal sa buhay. Nawa hindi ito natuloy kanyang paglilingkod. Simula pa ng nawa tumala Panginoon. Makasama na sila ang kanyang pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po ituloy na po mga minamahal sa ating po mga personal na pangangailangan. Tayo dumalangin mga minamahal. Itaas ang ating mga kamay. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa ating mga parte ng ating karamdaman. Isang kamay sa taas. Kung tayo po may mga problema, mga minamahal, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal pa yung salita. Kapag kami maramdaman sa Espiritu, kami kapag-palasin at ng kaaway sa oras ito, sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelist David Estrada, Almeida, aming pumaminam na mga gagawa, sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyo na makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, I commit to out in the mighty name of Jesus. Ubo, lagnat, I commit to sipon, cast out, in Jesus' name, cast out, in Jesus' name, be healed, in Jesus' name, pagkababagin sa iglesia, mga panlulupaypay, mga gawa ng kaaway, we commit to out in the mighty name of Jesus, we bind the power of darkness, in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' name, in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At the top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro, mga minamahal. Marami na po nagpatuto. Ating mga kapatid, mga minamahal. Sabi niya, sigaw ko na sigaw, hallelujah, praise the Lord. Yung karamdaman ko, hindi ko nalaman na wala na pala. Pinagaling na naman na Panginoon. Amen. Because hallelujah is a heavenly language. It's a worship language in heaven. Kaya huwag mong bibiruin yan. Amen. At yan mga minamahal, kapag naging, instead na ikaw ay magmura, yan ang gawin mo. Pag hallelujah, praise the Lord ka, mawawala yung init ng ulo, mawawala yung galit. Dahil papalitan niya ng pag-ibig ng ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo tatalon 3 beses, lahat po muna pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, God. Amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos ang ating pagkakas salita ng Diyos. To God be the glory. Dahil ito ako mga minamahal sa ating pong Holy Supper. At ito po mga minamahal ay pauna po ng ating mga kapatid, beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jobin Ferrer. Habang ipinamamahagi po mga minamahal ang katas ng ubas at ang tinapay, awitan po natin ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon pa lamang mga minamahal, amen, magsisi na po tayo. Pagsisihan na po natin lahat ng ating nagawang kasalanan, amen, bago po tayo sumalo sa ating pong banal na hapunan. Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi ba maunawaan ang bigaya ko na darama sa panganais ko? Kalugdan mo ang aking ginagawa.
magawa. Sa kanila'y isinaisip ko ang dakilang pag-ibig mo na bagamat ikaw ay Diyos. Pinili mo maging tao, walang katulad na pagdurusa ang naranasan mo. Nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo, hindi mabilang ang mga latay at tungkol na tinanggap mo. Sa bawat sulat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Hindi ba inalipot at tinuraan ang iyong mukha? Tinako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bukog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Hindi ba pinalimutan ka, tinuraan ang iyong mukha? Tinako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Ibabat ng ikaw, Jesus, ay aking paglikuran. Kahit layuan naman ako ng buong sanlibutan, magdanas man ako pagpagutusin ang kahirapan. Ang dakilang pag-ibig mo ay hindi ko matalikdan. Hindi mabilang ang mga latay at bukog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilimang pinalimuran at dinuraan ang iyong mukha. Tinako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Di mabilang ang mga latay at bukog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo, tumaloy ang banal mong dugo. Hindi ba pinalimutan at dinuraan ang iyong mukha? Tinako mo lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Tayo po mga minamahal ay nagdaraos ng banal na hapunan upang alalahanin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, ang kanyang dakilang pag-ibig at dakilang sakripisyo doon sa krus ng Kalbaryo. Dito po sa aklat po ng Hebreo, mga minamahal, Kabanatay 12, talatay 2, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Lagi po nating alalahanin, huwag po nating kalimutan, mga binamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, siya'y Diyos. Siya'y nagkatawang tao, mga minamahal. Siya'y bumaba sa lupa, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, iniwanan niya sa langit.
Siya'y nag-anyong tao, ibinigay ang kanyang buhay. Siya'y nagpapako sa krus. Lahat ng ating mga kasalanan inako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tinanggap ng ating dakilang Diyos lahat ng kahihiyan. Ang ating mahal na Panginoon, siya'y nilibak. Dinuraan ang kanyang mukha. Siya'y nilibak, mga binamahal. Subalit, hindi man lang siya nagtanim ng sama ng loob. Bagkus, mga binamahal, lalo tayong inibig ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ang sabi po, mga binamahal, ng aklat ng unang Korinto, sa kabanata po ay 11, talatay 28. Datapwat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Banal, mga minamahal, sagrado yung ating pagsasalo-saluhan sa oras na ito. Kaya't siya sa atin po ng bawat isa ang kanilang mga sarili. Meron tayong mga kasalanan, ihingin natin ang tawad sa mahal na Panginoon. Meron tayong nagawa sa ating kapatid, mga minamahal, lapitan natin siya. Nagawa na hindi kaaya-aya, kalugod-lugod. Nasaktan natin ang kanilang damdamin. Lapitan po natin, humingi tayo ng tawad, mga minamahal. At matuto rin tayong magpatawad. Magpatawaran tayo sa isa't isa. Mag-ibigan tayo, mga minamahal. At kung hindi tayo marunong magpatawad, sinasabi ng banal na kasulatan, hindi tayo patatawarin ng ating Ama na nasa langit. Sa ating po mga minamahal na mga baguhan, mga minamahal mga bisita, kung hindi pa po kayo nakapagdesisyon na pagkatapos ng ating banal na gawain kayo magpabautismo, huwag po kayong sumalo. At tayo po sama-samang manalangin, mga minamahal. Humingi tayo ng tawad sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almena, kami sama-samang dumululog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi. Kami nagsusumamo, umalapin noon. Mahabag ka sa bawat isa sa amin. Kaabagan mo po kami. Patawarin mo po kami. Hugasan, linisin ang iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kami karapat dapat sumalo sa banal na hapunan, malapin noon. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almena. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Aklat po ng unang Korinto, kabanata 11, talata po ay 23 hanggang 24. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Kanin po natin ng sabay-sabay, mga minamahal. Aklat muli ng unang Korinto, kabanata 11, talata 25. At gayon din naman, hinawakan ang sarong pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siya'y bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisinom sa pag-aalaala sa akin. Sugat ng balapay noon, ang ating karamdamay nagsigaling, mga minamahal.
dahil sa sakripisyo ng mahal na Panginoon, lahat tayo nangaligtas sa todo ng mahal. Salamat mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ang kanilang pag-ibig sa bawat isa. Sa iyong walang hanggang pag-ibig, kahabagan, mahal na Panginoon, na aming nararanasan hanggang sa mga oras na ito. Hindi namin karapat-dapat kumahal ka, may inibig mo, mahal na Panginoon. Kahit once we are healed, kahit once we are healed, kahit once we are healed, kahit once we are Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Maraming pong salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa kanya walang hanggang biyaya na ipinagkakaloob sa bawat isa sa atin. Palakpakan po muna natin mga minamahal ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay kukuha mga minamahal ng ating pong monthly blood offerings. Amen. Ang monthly blood offerings, mga minamahal, ito po ay para po sa ating pong mga minamahal na manggagawa, mga minamahal. Amen. Sapagkat nasa banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Sinasabi po na aklat ng Mateo, kabanata 10, talatay 7 hanggang 10. At samantalang kayo'y nangaglalakad ay magsipangaral kayo na mangagsabi, ang kaharian ng langit ay malapit na. Mangagpagaling kayo ng mga may sakit, mangagpabangon kayo ng mga patay, mangaglinis kayo ng mga ketong, mangagpalabas kayo ng mga demonyo. Tinanggap ninyong walang bayad ay ibigay namang ninyong walang bayad. Huwag kayong mangagbaon ng ginto, kahit pilak, kahit tanso sa inyong mga supot. Kahit supot ng pagkain sa paglalakad, kahit 2 tunika, kahit mga pangyapak o tungkod, sapagkat ang manggagawa ay karapat-dapat sa kanyang pagkain. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang ating pong mga minamahal na mga beloved pastoral workers, mga minamahal. Amen? Grabing sakripisyo. Amen? Iniwanan ang kanilang mga tahanan. Iniwalan ang kanilang mga mahal sa buhay. Amen. Maganap lamang yung kanilang mga katawagan bilang isang manggagawa sa ubasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano po ba ang ginagawa ng mga minamahal, mga manggagawa? Grabe, mga minamahal. Amen. Kulang sa tulog, mga minamahal. Gigising ng alas 3 ng madaling araw. Magsisimula na magpuri hanggang alas 12 ng tanghali. Magpahinga lang ng konti, magsisimula na naman po ng alas 4 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi ang pagpupuri, mga minamahal. Amen? At walang humpay sa pananalangin at pag-aayuno. Sino po ang kanilang pinananalangin? Tayo, mga minamahal. Amen? Ipinapanalangin ang bawat isa sa atin na tayo po'y ingatan lagi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit sinasabi mga minamahal na aklat ng Mateo, muli mga minamahal, 10 sa 42. At sino mang magpainom sa isa sa maliliit na ito ng kahit isang sarong tubig na malamig dahil sa pangalang alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo,
na hindi mawawala ang ganti sa Kanya, mga minamahal. Amen. Lahat po ng nagmamahal sa ating pong mga beloved pastoral worker, lahat po ng sumusuporta, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, hindi mawawala ang ganti ng mahal na Panginoon. Hindi mawawala ang pagpapala, mga minamahal. Amen. Laging may ganti, laging may kapalit, mga minamahal. Amen. Sapagkat we cannot outgive God. Hindi natin mahihigitan ang mahal na Panginoon. Laging ibinabalik yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya't minsan tayo po, mga minamahal, nagtataka, hindi natin ipinanalangin, subalit dumarating, mga minamahal. Amen. Kaya't mga minamahal, amen, hindi po pala sayang, mga minamahal. Amen. Yung ating pong mga pagsuporta, yung ating pagmamahal na ibinibigay sa ating pong mga beloved pastoral worker. Sapagkat mismo ang mahal na Panginoon Jesus ang gaganti sa atin, mga minamahal. Amen. Huwag nating asahan, mga minamahal, na kapag tayo nagbigay, amen, gagantihan tayo ng mga minamahal manggagawa. Hindi po. Mas mainam, isipin po natin, ang mahal na Panginoong Jesus ang gaganti sa atin, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Tig 50, mga minamahal. Amen? 50 pesos sa mga magulang. 30 pesos sa mga anak, mga minamahal. Amen? Doon po sa dako ng Maynila, mga minamahal, 100 po doon. Dito binabaan na lang po, mga minamahal. Ginawa na lang po 50 pesos sa mga magulang. Amen? Nanay, tatay, 100, mga minamahal. Tig 50. Sa mga anak, 30 pesos, mga minamahal. Amen? At magmarcha na lamang po tayo, mga minamahal, dyan po sa ating pong sa gitna. Amen? Ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang ipanalangin yung ating pong mga ipagkakaloob, ating pong monthly blood offering. Amen? Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
At napidara ko po mga minamahal sa ating pong mga announcement. Amen. May general monthly meeting po mga minamahal. Amen. Pagkatapos po ng closing prayer. Amen. At after po mag-break mga minamahal. Amen. Pagkatapos po natin mag-break, diretso po agad dito po sa harapan mga minamahal. Amen. Upang hindi na po tayo matagalan o gabihin mga minamahal. Amen. At inaasahan po mga minamahal na 100% po ang attendance ng lahat. Amen. Wala pong uuwi, lahat po kasama mga minamahal, mga beloved pastoral workers, beloved elders, beloved choir members. Amen. At kasama na po ang mga beloved children's choir. Amen. At ang ating pong mga beloved musicians. Amen. Kindly lang po mga minamahal. Amen. Wala pong uuwi doon po sa mga nabanggit na mga sumusunod mga minamahal. Amen. At open na open po mga minamahal ang ating pong pastoral house. Amen. Sa mga lahat po na mga nais maki-join mga minamahal. Amen. Nasamahan po natin ang ating pong mga minamahal na manggagawa sa pagpupuri mga minamahal. Amen. O kaya pag-aayuno mga minamahal. Amen. Yung ating ginagawa mga minamahal. Amen. Para din po sa atin yan mga minamahal. Amen. Para din po sa ating mga sarili. Tayo din po ang makikinabang yan, mga minamahal. Amen? Sabi nga po ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, more praising, mga minamahal. Amen? More praising, more blessings, mga minamahal. Amen? At, mga minamahal, amen? Diretso na po tayo sa ating pong mga regular na announcement, mga minamahal. 3 times a week po, mga minamahal, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa 157 Barangay Baybay Mamarlao along Palaming Road. Amen. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Araw po ng Miyerkules 1:00 hanggang 5:30 ng hapon at sa tuwing araw po ng Biyernes ating pong Friday overnight worship. Kaya't magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po tayo ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, 9:00 ng umaga magsisimula at matatapos po tayo ng 3:00 o 4:00 ng hapon, mga minamahal. Amen? Ngayon po, mga minamahal, medyo talagang nag-consume tayo ng oras sapagkat ating pong Holy Supper, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, amen? Ating pong suportahan yung ating pong webcast, ating pong Facebook live streaming, mga minamahal, amen? Ating pong i-share. Ang ating pong Facebook page and YouTube channel ay JMCIM, San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Amen? 10 piso, 5 piso, ating pong idaan dyan po sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program. Sa mga nais magpalehans, manalangin na po dyan sa ating pong mga kinauupuan. Lumuhod na po tayo, mga minamahal, bago po tayo pumunta sa harapan. Amen? At handa po namin kayong paglingkuran. At sa mga nais magpa-counsel, mga minamahal, sa mga beloved brothers, diretso lamang po tayo dito po sa lura ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer. Amen? At sa ating pong mga beloved sisters, doon po sa information, sa ating pong beloved Ate Vineseer, mga minamahal. Amen? At manood po tayo, mga minamahal. Amen? Ang ating pong TV program. Amen? Ating pong TV program, PTV8, araw po yan ng Sabado, 10:30 ng gabi, hanggang 12:00 ng hating gabi po yan, mga minamahal. Amen? Manood po tayo, suportahan po natin ating pong dearly beloved parents in the Lord, ang nangangaral po, mga minamahal. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen? Maghayo po tayo. Hayuan po natin ating mga loved ones. Isama po natin sila sa gawain ng malapit noon. Ating kapitbahay, mga katrabaho, kaklase, mga kababayan, mga minamahal. Amen? Isama po natin sa gawain ng malapit noon. At ipalo po natin, mga minamahal, yung pong ating mga minamahal, mga kapatid, na hindi na po natin nakakasama, mga minamahal. Amen? Na hindi na po nakakadalo. Maging yung ating pong mga kapatid, mga minamahal. Amen? Yung mga na-save ng mga nakaraang mga krusada, mga minamahal. Amen? Kung alam natin yung address nila o kapitbahay lamang natin sila, mga minamahal, lapitan na po natin, punta na po natin sila, sabihan po natin sila na namimiss na po sila ng ating pong pinakamamahal na Pengsus, mga minamahal. Amen? At mga minamahal, amen? Para sa ating pong mga baguhan, amen? Upang lumago yung ating pong pananampalataya, madagdagan yung ating pananampalataya, lagi po tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang pananampalataya, ito po ay nakukuha, dumarating sa patuloy pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen? At ang kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, nais nating magmana. Gusto nating makatiyak
gusto nating makasigurado, mga minamahal, amen, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling na ating pong pinakamamalapayang Jesus. Mahigpit na ibinibilin, mga minamahal, amen, na wag tayong umabsent, mga minamahal, amen. Wag po tayong umabsent. Dumalo po tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo po, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po'y tumayo, mga minamahal, tayo na po'y magpasalamat sa ating pong pinakamamalapayang Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob sa bawat siya sa atin sa araw na ito. At narito po muli ang ating pong beloved elder, beloved brother Saldi Di Guzman, para po sa ating mag-iingat po tayo